ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga tao sa nakaraan na kahit gaano na katagal ay hindi pa rin natin sila magawang kalimutan. May mga taong nagturo sa atin kung paano sumaya at maging maligaya. Ikaw, kabarangay, kung babalikan mo ang nakaraan, sino ang madalas mong naaalala? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Bebeng, 35 years old at netong nakaraan lang ay umuwi kami ng pinsang kong si Alicia sa probinsya. Matagal na rin po nung huli kaming dumalaw sa probinsya. Palibas ay 30 na kami ni Alicia kaya puro kami career na lamang ang madalas na nasa isip namin. Nakalimutan na namin na minsan ay natuwa kami sa buhay probinsya. Kung hindi pa namatay ang lola namin ay hindi pa namin naisip na umuwi sa probinsya. At sa pag-uwi nga namin yon ay marami ang nabuksan sa aming nakaraan. Para kaming bumalik sa pagkabata, lalo na nung napadaan kami sa peryahan. Noong mga bata pa lamang kami ay tuwing kapistahan, lagi kaming tambay sa peryahan. Lahat ng laro at rides ay sinusubukan po namin. Makulay ang kabataan namin ni Alicia, Papa Dudut. At meron pang isang dahilan kung bakit mas naging extra makulay yon para sa akin. Hayaan ninyo na ipagpatuloy ko ang aking kwento. Malalaman ninyo kung bakit naging mas makulay ang mundo ko noong 15 anyos pa lamang ako. Lahat yon ay naaalala ko noong nagkaharap na kami ni Alicia sa peryahan. Bebeng! Buti na lang at dumaan tayo rito sa peryahan. Ay, nakahinga rin kahit papano sa burol ni Lola. Oo nga. Kapagod yung mga hingi ng biskwit at kape. Utos sila ng utos na ipagtimpla sila ng kape at abutan ng biskwit. Ano bang akala nila sa burol ni Lola? Coffee shop? Hayaan mo na. Nasanay lang din siguro ang mga yun na pinagsisilbihan sila ni Lola kapag dumadalaw sa bahay. Alam mo naman si Lola, masyadong mabait. Eh di magpatimpla sila kay Lola ng kape. Gisingin nila sa kabaong. Huwag sa atin ano. Ikaw talaga. Lagot ka kapag narinig ka ng kaluluwa ni Lola. Sige ka. Uy, Bebeng! Tingnan mo, may tsubibo. Tara, sakay tayo! Wala namang tsubibo ah. Ferris wheel lang meron. Eh di ba ang Tagalog ng Ferris wheel eh tsubibo? Loka, hindi ka na naman nakinig sa Filipino teacher mo. Ang Tagalog ng Ferris wheel, ruweda. Eh ano yung tsubibo? Merry-go-round. Teka nga, di ba ikaw nga itong nagsabi sa akin nung 15 pa lang tayo na tsubibo yung Ferris wheel? Ako naman pala itong minali mo noon. Eh, nagkamali lang din naman ako noon eh. Akala ko rin eh, tsubibo ang tawag kasi sabi ni... alam mo, bumili na lang tayo ng bibingka tapos umuwi na tayo. Baka hinahanap na tayo sa bahay eh. Parating na siguro yung mga matatandang byuda na magpapadasal para kay Lola. Tara na. Oh, eh bakit ka tumatawa dyan? Naalala ko na kung sino yung nagsabi sa'yo na tsubibo ang Tagalog ng Ferris wheel. Walang ganon. Ewan ko sa'yo. Kung hindi tayo bibili ng bibingka, umuwi na tayo. Tara na. Si Ronnie! Tama, si Ronnie! Ronnie? Sino yun? Uy, gano'n na ba kadaling kalimutan yung puppy love mo? Ay nako, Alicia. Namula ka bigla. Guilty ka ba kasi dininay mo na si Ronnie ang puppy love mo? Ang tagal na nun, Alicia. 15 anyos pa lang tayo nun. Alam ko namang matagal na yun. Pero gusto ko lang malaman kung naaalala mo pa rin siya hanggang ngayon. Ay, ngayon lang ulit. Ngayon ko lang ulit siya naalala. Hi, Ronnie. Kamusta na kaya siya, no?
Naalala ko pa dati, laging libre ang sakay mo sa Chubibo. Rueda. Di Rueda. Tapos, purgang-purga ka pa nun sa popcorn at sa malamig. Palibhasa, nanay ni Ronnie yung nagtitinda. Kaya lagi kang libre. Uy, naalala mo pa yung hilaw mong biyanan? Alam mo, ikaw? Ay, nako. Nakakamiss maging 15. Oo nga no? Kung hindi pa namatay si Lola, hindi pa natin maaalala ang puppy love mong si Ronnie. Ay, kumusta na kaya siya? Balikan natin ang nakaraan ko kabarangay. Noong mga bata pa lamang kami ni Alicia Papadudut ay palagi na kaming umuwi tuwing summer sa aming probinsya. Natataon yon ng buwan ng Abril at sakto pa sa piyesta sa aming lugar. Yun lagi ang nilulook forward ni Alicia. Marami kasing dayo tuwing piyesta sa amin. Maraming nakikilalang bagong mga kaibigan at crush. Marami ring mga tiyangge at meron ding peryahan. Hindi ako masyado sa mga ganito. Tanging si Alicia lang, mahiyain kasi ako at mas gusto kong kasama si Lola sa bahay habang nanonood ng TV o kaya ay nagpapakain ng mga manok at bibe sa bakuran namin. Pero noong summer vacation namin yon, may nangyaring kakaiba. Bigla kong nagustuhan ang mga dayo. Bigla akong natuwa sa mga tiyangge at lalong-lalo na sa peryahan. Noong summer vacation na yon ay nagkaroon ako ng crush na nauwi sa puppy love. Hindi ko makakalimutan yon, Papa Dudut. Tanda ko pa. Sa unang araw ng pag-uwi namin ng probinsya ay sinalubong kami ng lola namin. Ang lapad ng ngiti niya habang suot ang bagong biling duster niya. Ngayon kapag binabalikan ko ang ala-alang ito, naghahalo ang tamis at sakit. Bigla kong na-miss si Lola at ang mga ala-ala niya. Kumain pa kayo ng marami, ha? Niluto ko lahat yan para sa inyong magpinsan. Ang sarap po ng mga niluto niyo, Lola. Mukhang tataba na naman ako nito. Uy, huwag ka masyadong magpakabusog, bebe nga. Bakit naman hindi siya magpapakabusog, Alicia? Kasi Lola, marami pa kaming titikmang pagkain sa peryahan mamaya. Mamayang gabi pa naman magbubukas ang perya. Pero aagahan po namin pumunta ron ni Bebing. Kasi nakatambay na po ron mamaya yung mga kaibigan namin eh. Hindi ako sasama sa'yo, Alicia. Dito lang ako sa bahay. Sasamahan ko si Lola. Uy, di ba napag-usapan na natin kanina na pupunta tayo sa peryahan? Nagbago na kasi isip ko eh. Tutulungan ko na lang si Lola na magluto ng bilo-bilo mamaya. Bebeng, apo, sumama ka na lang mamaya kay Alicia sa peryahan. Oh, narinig mo yun, Bebeng? Inuutusan ka na ni Lola na sumama sa akin sa peryahan, oh. Kaya huwag ka na masyado kumain ng marami ngayon. Para makarami tayo ng barbecue tsaka cotton candy mamaya. Pero Lola, ayoko pong pumunta sa peryahan. Dito na lang po ko. Tutulungan ko na lang kayo sa bilo-bilo. Tutulong na rin akong magkulong ng mga manok tsaka bibe pag umabi na. Kaya kong magluto ng bilo-bilo ng mag-isa. At kaya ko ring habulin ng mga manok at bibe para ikulong mamaya. Kaya sumama ka na lang kay Alicia sa peryahan. Sayang naman ang bakasyon mo kung puro gawaing bahay lang ang atupagin mo. Ayoko po kasi sa peryahan eh. Ang daming tao. Nagsisiksikan pa. Ang ingay din, lalo na yung mga tugtog sa bingguhan. Pero masaya. Kung kaya lang ng tuhod ko, baka sumama pa ako sa inyo. Naku, huwag ka nang sumama, Lola. Baka pagalitan mo na naman yung mga kaibigan kong babae. Sisitahin mo na naman yung mga suot nilang shorts. Paano hindi ko sisitahin? Halos makita na ang singit sa iksi ng shorts nila. Hoy, Alicia, ikaw ha? Wag na wag kang magsusuot ng ganun kay-iksing shorts. Pero Lola, yung kasi ang uso ngayon eh. Wala akong pakialam kung uso yon. Hindi ako natutuwa sa ganung kasuotan. Gayahin mo tong si Bebeng. Maayos manamit. Paano maayos manamit parang manang? Kulang na nga lang, hiramin niya yung duster niyo, Loli. Sobra ka naman, Alicia. Kaya samahan mo na si Alicia mamaya sa peryahan, Bebeng. Ikaw na lang itong maaasahan kong magbabantay dyan sa pinsan mo.
baka bumili pa yan sa Tiangge ng may iksing shorts. Isumbong mo sa akin. Opo, Lola. Wow, isusumbong mo talaga ako, pinsan. Parang wala tayong pinagsamahan na. Ano ba talagang gusto mo? Eh di ba sabi mo, sumama ako sa'yo sa peryahan? Ito na oh, sasama na ako sa'yo mamaya. Pero babantayan kita kasi yun ang utos ng maganda nating Lola. Alam mo, sip-sip ka. Hindi ka iba-bless ni Lord sa ganyang ugali, ah. Uy, magsuot ka ng duster mamaya. Pahiramin ba kita? Lola, mas maganda ata kung tutulungan ka na lang ni Bebeng na gumawa ng bilo-bilo. Sama mo na rin siya sa prayer meeting niyo. Sasama siya sa'yo sa peryahan. Hayaan mong mag-enjoy din si Bebeng. Hindi ako mag-i-enjoy sa peryahan, Lola. Pupunta lang ako para bantayan si Alicia. Tapos, uuwi na rin kami. Huwag ka magsalita ng patapos. Mamaya, ikaw pa mas mag-enjoy kaysa sa akin. Baka may makilala ka sa peryahan. Ay, tama! Maraming poging dayo mamaya, Lola. Naku, magkakaroon na ng crush si Bebeng sa wakas. Alicia! Alicia, tumigil ka na. Namumula na ang mukha ni Bebeng, oh. Sige ka, baka talunin pa niya ang sundalo sa higpit ng pagbabantay sa'yo. Halos hindi nawala ang pagkapula ng mukha ko dahil sa panunukso ni Alicia sa akin. Ayaw na ayaw ko kasing tinutokso ako sa mga crush na yan. Sabi ko nga sa inyo ay mahihain ako at hindi masyadong nakikisalamuha sa mga tao. Si Alicia nga lang ang madalas kong nakakasama. Siya lang din ang tinuturing kong kaibigan. Lagi akong sinasabihan ni Lola noon na lumabas-labas ako ng bahay para makipaglaro at sumamang gumala sa mga bata sa aming probinsya pero ayaw ko talaga. Para akong matanda na gusto na lamang laging nasa bahay. Naglilinis o nanonood lang ng TV. Sabi nga ni Alicia, para na raw akong manang. Mas gusto ko pang araw magpakain ng mga manok kesa mag-enjoy sa plaza. Kaya naman para mapagbigyan siya at mapatunayan na hindi ako manang, sumama ako ng sapilitan sa kanya sa peryahan. At hindi ko inakala na magbabago ang buhay ko sa unang tungtong ko sa peryahan namin sa plaza. Hindi ko po inakala na sa peryahan ko makikilala ang puppy love ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pagkatapos naming mananghalian, tinulungan namin si Lola sa pagpapakain sa mga manok at bibe. Namiss ko yon. Kung pwede lang mag-cancel sa plano namin ni Alicia na pumunta sa peryahan para mas makasama ko ang mga manok at bibe ay ginawa ko na sana. Pero kasi si Lola ay gusto rin niyang masulit ko ang piyesta sa amin. Sa totoo lang ay lagi akong takot sumubok ng mga bago. Mas gusto ko yung nakasanayan ko na. Hindi ako sanay sa perya kaya lagi akong atrasado pagdating doon. Habang hinihintay nga naming gumabi ay panayang dasal ko na sana ay umulan. Para hindi na kami matuloy pa sa perya, papadudot. Kaya lang imposible yan noon dahil tagaraw at maganda ang kalangitan. Walang pagbabadya ng ulan kaya nung dumilim na, gumayak na kaming magpinsan para pumunta na sa perya. Sumabay kami sa mga dalagang kapitbahay namin. Pinasuyo kami ni Lola sa kanila. Sa kanila na lang din daw kami sasabay pa uwi. Hindi raw kami masusundo ni Lola sa peryahan dahil may inaabangan daw itong harana sa radyo. Babantayan at susundan mo ko. Di ba yun ang sabi mo kay Lola kaya ka sumama rito sa peryahan? Eh, bigla akong tinamad magbantay eh. Ang likot-likot mo masyado. Hindi ako makahabol sa'yo. Ang dami pa namang tao. Ay, nako. Talian mo na lang maglaro para makauwi na tayo. Gusto ko samahan si Lola na makinig ng harana sa radyo. Ikaw talaga? Mga trip mo pang matanda na. 15 anyos ka ba talaga o 65 years old na parang si Lola? Ang ganda kayang makinig ng harana sa AM. Para akong nasa panahon ni Jose Rizal.
Hindi mo kasi ma-appreciate yun. Kasi lagalag ka masyado. Ewan ko sa'yo. Sige na, magpaparami na lang ako ng panalo. Doon lang ako sa color game, ha? Puntahan mo na lang ako ron pag nainip ka rito. Pag wala na ako ron mamaya, baka lumipat na ako sa Tiangge. Bibili na ako ng mga shorts ko. Huy, huwag masyadong maiksi ang shorts na bibilhin mo ha. Dala ko ang medida ni Lola. Susukatin ko yung shorts na gusto mong bilhin. Opo, Lola Bebeng. Alis na ako, ha? Check mo ang tuhod mo. Baka sumakit sa kauupo mo rito sa bingguhan. Bye! Ano mang masama kung manang at isip, Lola ako? Ang ganda kayang makinig ng lumang mga kanta sa radyo. Tapos, sasabayan pa ng bibingkang may itlog na pula sa ibabaw. Tsaka tsaa. Ang sarap naman nun. Miss, may kausap ka o nagdadasal? Ano ba? Huwag kang makinig sa usapan namin ng sarili ko. Ay, ako nga pala si Ronnie. Ikaw? Ayokong magpakilala. Eh, kung hindi ka magpapakilala, susumbong kita sa announcer ng bingguan dito. Bawal kaya umupo rito kung hindi naman maglalaro. Kala mo naman, kaya mo akong isumbong. Bakit? Close ka ba sa announcer? Medyo. Tatay ko siya eh. Okay. Huwag mo na ako isumbong. Baka mamaya, i-announce pa niya na tumatambay lang ako rito eh. Kakahiya kaya yun. Mukhang mahihain ka pa naman. Mag-isa ka lang ba? Kasama ko yung pinsan ko. Oh, bakit hindi ka sumama sa kanya? Asan ba siya? Andun daw sa color game. Pinsan ko naman yung nagpapalaro dun. Lahat ba nang nandito sa peryahan kamag-anak mo? Medyo. Ito na kasi yung kabuhayan ng pamilya namin eh. Kasama kang nagtatrabaho rito? Oo, peryantes din ako. Minsan nakatoka ako sa color game. Pero madalas doon ako sa Chubibo. Chubibo? Oo, yun yung Tagalog ng Ferris wheel. Parang hindi naman Chubibo sa Tagalog ang Ferris wheel eh. Pinagloloko mo yata ako eh. Look, Chubibo talaga Tagalog ng Ferris wheel. Turo pa sa amin ng mga lola at lolo namin yun eh. Sila ang mga unang peryantes sa pamilya namin. Sumama masubukan sa Makay, libre ko na. Ay, ayoko. Nakakatakot. Paano kung mahulog ako mula sa tuktok? Sasaluhin kita. Kala mo naman kakayanin mo akong saluhin eh. Ang papayat ng braso mo. Sige, ganito na lang. Hindi nga kita masasalo kung mahuhulog ka, pero sisiguraduhin ko naman na ligtas ka pag nasa tuktok ka na. At paano mo naman yan mapapatunayan? Di sasamahan kita sumakay sa Chubibo. Papadudo, tiningnan ko mula sa malayo ang Ferris wheel. Kahit sa malayo ay rinig ko ang sigawan ng mga taong nakasakay doon. Sigawan na hindi naman takot pero nag-i-enjoy. Kaso'y kabado pa rin ako. Hindi naman ako sanay sa ganon. Saka may mga napapanood ako sa balita na mga nadisgrasya dahil sa pagsakay sa Ferris wheel. Kaya lang nang mapatingin ako kay Ronnie, ewan ko ba kung bakit bigla na lamang akong umoo. Hinawakan niya ang kamay ko papunta sa Ferris wheel. Sabay kaming sumakay. Kabado ako noon, lalo na noong umikot na paitaas ang Ferris wheel. Nakapikit lamang ako pero sabi ni Ronnie ay kailangan kong imulat ang mga mata ko. Dahil sinasayang ko ang pagkakataon na nasa area ko at nakikita ang mga ilaw sa ibaba ng peryahan. Tama nga siya, Papa Dudut. Pagmulat ko ay kitang-kita ko ang ganda ng peryahan mula sa itaas. Nakangiti ako kahit halos umikot na ang sikmura ko kada ikot ng Ferris wheel. Nakadalawang beses kaming nagpaikot sa Ferris wheel. Yun na rin ang chance ako para makilala si Ronnie. Kaedad ko lamang siya, nagkwento na rin ako sa kanya tungkol sa sarili ko. At hindi ko maiwasang mapangiti at mamula sa tuwing nakatitig siya sa akin. Kabado rin talaga, hindi lang dahil sa ikot ng Ferris wheel, kundi sa pakiramdam na nagkaka-crush na ako. Yun ang unang beses na nagkagusto ako. Mula noong nakilala ko si Ronnie, palagi na akong nasa peryahan, Papa Dudut.
piraso sa ruleta. Pa naman yan, Bebeng. Dami mo namang dala niyan pag uwi. Nagmumukha ng tiyanggi yung bahay natin ah. Puro na lang plato, mangkok, baso at pitsi lang napapanalunan mo. Nanalo rin ako sa color game ah. Tingnan mo, nanalo ako ng 50 pesos. May pangsakay na tayo sa Chubibo. Chubibo? Ferris wheel. Chubibo raw sa Tagalog yun. Huh? Parang di naman. Kanino mo naman nalaman yan? Basta, nadinig ko lang dyan sa tabi-tabi. O ano na, uupo ka lang ba rito sa bingguhan? Ayaw mo bang tumaya pa rin sa card game? Color game? Subukan mo kaya ulit sa ruleta. Baka manalo ka kahit extension cord lang. Yoko na. Kanina pa ako ikot ng ikot dito sa peryahan. Umuwi na tayo, baka hinahanap na tayo ni Loli. Biyernes naman ngayon eh. Tulog na si Lola, sigurado yun. Maaga pa siyang pupunta sa kapilya bukas eh. Kaya sulitin na natin ha. Tara na, maglaro pa tayo. Ano ba, Bebeng? Gabi-gabi na lang tayo andito sa peryahan. Sawa na ako. Pare-parehas lang naman yung mga laro tsaka naglalaro. Uy, pangit yata ng araw mo ngayon ah. Di mo siguro nakita crush mo si Philip, no? Ilang gabi na. Ay, nagkabulutong tubig daw siya sabi nung tropa niya. Nakakainis naman oh. Ilang gabi na ako nakalip gloss at shorts dito pero wala pa rin kwentang pagpapaganda ko kasi wala siya. Hayaan mo na yun. Kapag natuyo na yung bulutong niya, makikita mo na ulit siya. O, tara na. Gusto mong sumakay sa Chubibo? Libre ko. Alam mo, nagtataka na ako sa'yo ah. Dati naman takot na takot kang sumakay dyan sa Ferris wheel na yan. Ayaw mo nga kahit hawakan lang yung bakal eh. Sabi mo kasi puro kalawang, baka matetano ka. Kasi... Ay, Bebeng! Pinsan ko nga pala si Alicia. Alicia, si Ronnie. Siya yung tagabantay ng Chubibo. Hi Alicia! Kaya naman pala. Kaya naman pala ano? Wala naman. Sasakay na ba ako sa Chubibo ngayon? Oo! Gusto mo ba sumama? Libre ko. Ay, hindi na. Parang uuwi na nga ata ako eh. Kasi feeling ko magkakabulutong tubig ako ngayon. Kaya huwag na kayong dumikit sa akin ha. Baka mahawaan ko pa kayo. Enjoy, lovebirds! Handa ka mamaya pag uwi natin sa bahay. Kwento mo sa akin kung magkikis kayo sa tuktok ng Chubibo ha. Ronnie, ikaw nang bahala sa pinsan ko to ha. Huwag mo nga hayaang mahulog. O kaya, kung sakaling mahulog, saluhin mo na lang ha. Alis na ako! Alicia! Sure ka ba Alicia? Ayaw mo talaga sumama? Wag na. Baka makaistorbo pa ako sa inyo eh. Pakihatid mo na lang si Bebeng mamaya pagkatapos nyo ha. Ay, Ronnie, Ano yun? sana masalo mo si Bebeng kapag nahulog siya sa'yo. Ang ibig kong sabihin sa Chubibo. Hindi pa man din siya nahuhulog. Nakasalo na ako. Namula ang buong mukha ko sa pasimpleng panunukso ni Alicia sa amin ni Ronnie. Yun ang unang beses na nakilala nito si Ronnie. Pagkaalis ni Alicia ay tumakbo na kami sa Ferris wheel. Hindi na namin kailangang pumila kasi ang pinsan naman ni Ronnie ang nagbantay ng Ferris wheel ng mga oras na yon. Andun pa rin ang takot ko sa pagsakay sa Ferris wheel pero hindi ko yon pinaparamdam kay Ronnie. Saka kahit papaano kapag si Ronnie ang katabi ko sa Ferris wheel ay nababawasan ang takot. Pero andun ang kabog sa dibdib ko. Yung kabog ng dibdib na hindi dahil sa kaba kundi dahil masaya ka. Naranasan niyo na ba yon? Masaya talaga ako na kasama si Ronnie kahit saan niya gustong pumunta. Kahit ano pa man ang gusto niyang gawin, gusto ko siyang kasama. Game ako sa lahat. Pati ang pagkain nga ng adobong dagang bukid ay ginawa ko na rin. Takot ba naman ako sa daga? Pero dahil si Ronnie ang nag-alok, inisip ko na lang na manok yon. Ganon ba talaga ang nagagawa ng pag-ibig? Andun ang takot sa puso pero gagawin mo pa rin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa mga sumunod na araw ay nagpatuloy ako sa pagpunta sa perya para makasama si Ronnie. Pagkatapos ko pa nga lang kumain sa tanghali ay nagmamadali na ako mag-ayos para pumunta na sa perya. Lagi akong naka-lip gloss na napanalunan ko pa sa roleta. Nag-try na rin ako magsuot ng shorts na pinahiram sa akin ni Alicia. Hindi naman yon nakikita ni Lola dahil
Pinapatungan ko yon ng mahabang palda at saka na lamang huhubarin kapag nasa peryahan na ako. Pag nasa peryahan na ako bandang tanghali, madalas lamang kaming nakatambay at nagmemeryenda ng Betamax at isaw na benta ng hipag ni Ronnie. Kilala na ako ng pamilya ni Ronnie. Nakakasama ko na nga silang magmeryenda tuwing hapon bago magsimula ang pagbubukas ng peryahan. At habang nakasara ang perya ay sinusulit naman namin yon ni Ronnie para makapag-date. Madalas ay doon kami sa Ferris wheel. Pinapayagan kaming sumakay doon pero hindi iikot. Andun lang kami madalas sa tuktok habang tinatanaw mula sa itaas ang buong peryahan. Tanaw din namin ang kabukiran. Napakasaya ng moment na yon, Papa Dudut. Parang wala na akong hahanapin pa. Bebeng, Ano yun? alam mo naman na hanggang katapusan lang ng Mayo ang peryahan, di ba? Oo naman. Bakit? Alam mo rin siguro na kailangan naming umalis tapos lilipat naman kami sa ibang lugar na may piyesta. Bakit mo to sinasabi sa akin? Naalala mo pa ba nung isang araw? Nung tinanong tayo ng pinsan mong si Alicia kung mag-ano raw ba tayo? Kung nililigawan na ba kita? Kung sinasagot mo na ba ako? Hayaan mo na si Alicia. Mahilig lang talagang mang-intriga yun. Hindi mo man lang ba gustong alamin kung bakit hindi ako nakasagot nun? Kung bakit hindi kita maligawan ngayon? Hindi ko alam ang isasagot sa tanong mo. Di ako na lang ang magsasabi sa'yo para wala nang gulatan. Mahirap ang buhay peryantes, Bebeng. Palipat-lipat kami. Kung saan may piyesta, doon kami nakatira. Tapos, aalis na naman kapag may nag-imbita sa amin. Walang permanente sa buhay namin bilang mga peryantes. Bakit mo ba sinasabi yan? Para hindi ka na masaktan kung sakali man na balang araw, hindi na kami makabalik dito sa lugar nyo. Kapag ibang peryahan naman ang maimbitahan dito sa susunod na taon, hindi na kami yun. Pwede naman tayong mag-textan na lang eh. Sabi mo naman, makakabili ka na ng cellphone sa katapusan, di ba? Yun na nga. Hindi na matutuloy yung pagbili ko ng cellphone kasi hiniram ni tatay yung ipon ko eh. Malaki kasi yung nalugi dun sa bingguhan tsaka sa color game nung Sabado. Kaya yung ipon ko muna yung ginamit para pandagdag sa puhunan. Ganun ba? Sigurado namang makakabili ka pa rin ng cellphone kahit mumurahin lang, di ba? Ayaw lang kitang paasahin, Bebeng. Kasi wala talagang kasiguruhan to eh. Baka magkalabuan lang din tayo kapag hindi na tayo nakakapag-usap o kaya nakakapagkita. Bakit kasi ganyan agad ang iniisip mo? Bakit ayaw mong subukan munang sumugal? Para saan pat nagtatrabaho ka sa peryahan eh. Puro sugal dito. Natatakot lang ako. Natatakot? Baka nakakalimutan mo, Ronnie. Sa ating dalawa, ako lagi yung takot. Pero anong ginawa ko? Hinarap ko yung takot ko. Kumain ako ng adobong palaka. Sumakay ako ng Ferris wheel. Hindi ako nagsisi na ginawa ko yun. Kasi kung nagpadala ako sa takot, hindi ko makikita kung gaano kaganda ang paligid ngayong andito ako sa itaas kasama mo. Hindi kasi ganun kasimple, Bebeng. Simple lang naman talaga to. Nagiging komplikado lang. Kasi lagi kang takot. Gusto ko nang magpababa noon sa Ferris wheel pero wala sa paligid ang pinsan ni Ronnie para i-assist kami pababa. Kaya naman na-stuck kaming dalawa sa tuktok ni Ronnie. Nawala na ako ng gana na kainin pa ang Betamax. Ang makulay at magandang paligid sa isang iglap ay naging black and white para sa akin. Naiyak na ako noon sa sama ng loob pero pinipigilan ko. Tahimik din si Ronnie pero panay ang tingin niya sa akin. Galit ako sa kanya noon.
Gusto kong mag-walk out pero andun kaming magkatabi sa tuktok. Nang makabalik ang pinsan ni Ronnie, akala namin ay makakababa na kami pero nalaman namin na nagkaroon ng problema ang Ferris wheel. Nasta kami lalo sa tuktok. Hinawakan ni Ronnie ang kamay ko para i-assure ako na magiging okay din ang lahat. Akala niya natatakot ako sa pagkastak namin sa Ferris wheel. Ang hindi niya alam ay mas takot ako sa pwedeng mangyari sa aming dalawa oras na umalis na ang peryahan sa katapusan. Makalipas nga ang halos 1 oras ay nakababa na rin kami. Nagmadali na akong umalis pagkatapos. Mula noon ay hindi na ako bumalik sa peryahan. Nagkulong na lamang ako sa bahay at ginawa ko ang mga nakasanayan ko. Magpakain ng mga manok at bibe, tulungan si Lola sa mga gawaing bahay, makinig ng harana sa AM kasama si Lola at matulog ng maaga. Pero nahalata ni Alicia na merong maling nangyayari. Kaya to the rescue naman ang pinsan kong ito, Papa Dudut. Hindi ko siguro to nakwento sa'yo. Pero alam mo ba, nung 12 years old tayo, may dumayo rito na peryahan. Iba kina Ronnie. May nakilala ako na tagabot ng premyo sa bingguhan. Ayun, naging crush ko siya. Crush din daw niya ako, tapos niligawan niya ako. Kaya ka ba laging nasa peryahan noon? Oo, kasi dinadalaw ko siya. Uy, hindi to alam ni Lola kaya mo ko susumbong. E di, ayun, gustong gusto ko siya, bebeng. Alam mo, naubos lahat ng ipon ko para makatambay kasama siya sa peryahan. Kaya lang, isang araw, kailangan na nilang umalis. Nintay niya ako buong araw sa peryahan, sabi nung isang friend ko. Pero hindi ako sumipot. Ayoko kasing magpaalam sa kanya eh. Kasi kapag umalis siya, sigurado namang tapos na rin kami. Hindi ka nakipagkita sa kanya. Nung nahimasmasan ako, ayun, tumakbo ako agad sa peryahan. Pero wala na sila. Kahit tolda, wala nang naiwan. Iyak ako ng iyak nun kasi nagsisisi ako eh. Di man lang ako nakapagpaalam sa kanya. Di ko man lang nasabi yung feelings ko para sa kanya. Kaya sorry kung kinukulit kita lagi na umuwi tayo tuwing piyesta rito sa probinsya. Kasi umaasa ako na sila ulit yung hahawak ng peryahan. Kaya lang wala na eh. Hindi ko na siya nakita ulit. Hindi na siya bumalik. Kasi si Ronnie na ang pumalit. Kaya sana, huwag kang magaya sa akin. Gets ko naman na mga bata pa kayo at pwede rin hindi naman kayo ni Ronnie ang magkatuluyan. Pero sana masabi mo pa rin yung nararamdaman mo sa kanya. Para kapag dalaga ka na, kapag binalikan mo na tong alaala niyo ni Ronnie, hindi ka magsisisi. Kasi may ginawa ka hanggang sa huli. Wala naman talaga tayong pupuntahang lamay, no? Wala. Pero paglalamayan ng puso mo kapag umalis si Ronnie nang hindi ka nagpapaalam. Ay, ayun siya oh. Palapit na rito. Bebeng! Ronnie, may sasabihin daw sa'yo tong pinsan ko. Maiwan ko muna kayo Kailangan mo na magandang alaala ng puppy love. Hahanapin mo yun pag nagdalaga ka. Kaya mo yan. Alis na ako! Akala ko hindi ka na babalik dito sa peryahan. Pinilit lang ako ni Alicia. Kung hindi ka niya pinilit, hindi ka talaga pupunta? Hindi ko alam. Bebeng, namiss kita. Namiss din kita, Ronnie. Alam mo, Bebeng, nakapag-isip-isip na ako. Liligawan kita. Binalik na sa akin ni tatay yung hiniram niyang pera eh. Makakabili na ako ng cellphone para magtawagan tayo palagi. Paano kung sa susunod na taon, hindi na kayo yung peryahan na makuha? Paano tayo makakapagkita? Ipagdadasal ko na kami palagi yung kukunin ng lugar niyo. O kaya pipilitin ko si tatay na makipagkaibigan dyan sa mga taga-barangay hall para kami lagi yung kunin. Kahit dagdagan pa namin yung bayad sa kanila kada gabi. Hindi mo na kailangan gawin yun, Ronnie. Pero paano tayo? Mas practical na hanggang dito na lang tayo.
babalik ako sa Maynila para mag-aral. Ikaw naman, babiyahe na ulit para sa susunod na piyesta na dadayuhin nyo. Tulad pa rin tayo ng dati, nung hindi pa tayo magkakilala. Pero gusto kita, Bebeng. Gusto ko tayo. Gusto ko rin naman. Kaya lang bata pa tayo. Tsaka naisip ko, komplikado yung sitwasyon natin. Baka palagi lang tayong mag-away. Masira pa yung trabaho mo, tapos yung pag-aaral ko. Tapos mauwi lang tayo sa wala. Sayang naman kung ganun. Gusto kong maging masaya ang kwento natin, kahit hindi na matutuloy. Ano na lang gagawin natin? Aalis na kami mamaya. Sulitin natin tong araw na magkasama. Kakain tayo ng Betamax tsaka isaw. Dagdagan natin ng bibingka para panghimagas. Libre ko. Tsaka sasakay tayo ng Chubibo. Wow. Tinanggap mo ng Chubibo ang Tagalog ng Ferris wheel ah. Sabi mo Kaya maniniwala ako. Kaya lang, may nakausap akong teacher dito eh. Sabi niya, hindi daw Chubibo ang Tagalog ng Ferris wheel. Rueda daw pala. Sabi ko hindi talaga Chubibo yun. O di ba? Huling araw natin magkasama pero may natututunan pa rin tayong iba. Ang saya. Masaya talaga, masayang balikan ang alaala ng kabataan. Lalo na noong unang beses kang kinilig. Kahit sabihing hindi pa hinog na pag-ibig yon ay ayos lang. Inosente po ang puppy love. At sana lahat ng nakikinig sa inyo ngayon ay naaalala kung gaano katamis ang inosenteng pag-ibig. Sa huling mga oras na magkasama kami ay pinili naming manatili ulit sa tuktok habang sakay ng Ferris wheel. Hindi kami malungkot ni Ronnie dahil pinangako namin na masaya ang pagtatapos ng huling pagkikita namin. Nagkwentuhan kami tungkol sa mga pangarap namin, sa mga sekreto at sinabi namin sa isa't isa ang mga bagay na hindi namin magawang sabihin sa iba. Kaya naman napaka-espesyal ng kwento namin ni Ronnie. Bago kami ibaba mula sa Ferris wheel ay hinalikan ako ni Ronnie sa pisngi. Tumitig siya sa akin at sinabing ipagdadasal niya na sana ay hindi ko siya makalimutan. Mukhang umepekto ang dasal niya dahil ngayon pa lang ay naaalala ko ang bawat detalye ng mukha niya at bawat alaala na nabuo naming dalawa. Kumusta na kaya siya? Sana ayos lamang siya. At ako naman ang magdadasal. Sana ay maalala niya ako. Kahit sino pa ang kasama niya at kahit saan pa sila dalhin ng peryahan nila. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking kwento, ang inyong kapuso at kabarangay forever, Bebeng. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Barangay Love Stories. Love Stories. May mga taong kulang ang pagmamahal sa sarili. Kaya naman hinahanap nila ito sa ibang tao. At kadalasan ay wala silang pakialam kahit na may nasasaktan na sila. At may naaapakan. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na bang maging makasarili sa ngalan ng pag-ibig? Dear Papa Dudut, uunahan ko na po kayo. Alam ko na marami sa ating mga kabarangay ang magtataas ng kilay at magpapakuyom ng kamao sa kwentong nais kong ibahagi sa inyong programa. Pero naglakas loob pa rin po akong sumulat upang sa ganon ay maging halimbawa ako na kahit punong-puno na ng pagmamahal mula sa pamilya at mga kaibigan ng isang tao ay hindi pa rin po ito nakokontento. Bukod doon ay naging mas mapaghanap ako hanggang sa sapiting ko ang sitwasyon sa buhay ko na hindi ko na alam kung paano pa kumawala.
Isang magandang araw po sa inyo at sa inyong mga listeners. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Cara. 34 years old at may mataas na posisyon sa isang pribadong kumpanya dito sa Maynila. Kagalang-galang at respetado ako sa mata ng ibang tao. Pero may tinatago po akong sikreto. Sa kabila ng magandang estado ko sa buhay at trabaho at kahit na marami ang nagmamahal sa akin ay hindi ko pa rin maramdamang buo ako, Papa Dudut. Palagi ko pa rin hinahanap ang pag-ibig na ito sa ibang tao hanggang sa natagpuan ko nga ito kay Jeffrey. Isang waiter at sumasideline rin bilang hosto o call boy na minsan kong nakilala nang pumunta ako sa bar. Naging malagkit kaagad ang tinginan namin ni Jeffrey. Kahit na noon lamang kami nagkakilala. Parang gusto na naming sunggaban ng isa't isa. At nang mga sandaling yon ay hindi na rin siya nag-atubiling lumapit sa akin para kausapin ako, Papa Dudut. At hindi na rin naman ako nagpaligoy-ligoy pa. Hanggang sa nagkasundo kaming mag-check-in sa pinakamalapit na motel at nauwi nga sa pangyayari na alam nyo na, Papa Dudut. Malambing si Jeffrey Cuela at aaminin kong naging kahinaan ko yon. Kaya naman tuluyan na akong nahulog sa kanya. Simula noon ay nagkaroon kami ng kasunduan na nakahanda akong magbayad sa kanya kapalit ng pagiging magkasintahan namin. Nung una tumutupad naman siya sa kagustuhan pero habang lalo akong na-attach sa kanya ay mas lalo namang lumalayo ang loob niya sa akin. Dahilan para magalit ako ng husto, Papa Dudut. Jeffrey, pwede ba tayong mag-usap? Ikaw na naman? Ano bang ginagawa mo rito? At saka hindi mo ba nakikita may trabaho ko? Diyan pa kami ngayon. Huwag kang istorbo. Anong storbo? Hoy, wala akong pakialam kung may trabaho ka dito. Ang gusto ko, mag-usap tayo. Bad trip ka talagang babae ka. Ano bang gusto mong pag-usapan natin? Marami, Jeffrey. Bakit mo ba ako iniiwasan? Bakit hindi mo na sinasagot ang mga text, chat at tawag ko? May problema ba tayo? Nagkukulang na ba ako sa binabayad ko sa'yo? Sabihin mo, dadagdagan ko! Pwede ba, Cara? Wala na akong pakialam kung lakihan mo ang binabayad mo sa akin. Dahil ang gusto ko lang, lumayo na sa'yo. Naaalibad-bara na ako sa pagmumukha mo. Ayoko nang umaali-aligid ka at lumalapit sa akin. Tarantado ka pala eh! Ay! Ano ba? Itigil mo yan, gago ka! May kasunduan tayo, nakalimutan mo na ba? Wala na akong pakialam sa sinasabi mong kasunduan. Wala naman tayong pinirmahang kontrata, kasulatan o dokumento na nagpapatunay sa kasunduan sinasabi mo. Ang ibig sabihin, pwede mapawalang bisa yon kung kailan ko gustuhin. At ngayon na yon. Kaya please lang, lumayas ka sa harap ko. Hindi mo ako pwedeng itapon na lang basta-basta dahil malaki na ang puhunan ko sa'yo, hayop ka! Aba, kita mo tong baliw na to. Anong puhunan yung sinasabi mo? Yun bang mga material na bagay na iniregalo mo sa akin na tinutukoy mo? Hoy, para sabihin ko sa'yo, kusa mo yung binigay sa akin, di ba? Ano, bobo lang? Hulyanin ka na? Kahit kailan, hindi ko yun hiningi sa'yo. Kaya wala kang karapatang isumbat sa mukha ko ang tungkol sa mga bagay na yun. Ganyan ka na ba talaga kadesperada magpapansin sa akin? Ano magagawa ko? Yun ang naisip kong parang para kausapin mo ako. Jeffrey, kung hindi naman problema ang pera, bakit parang nagbago ng pakikitungo mo sa akin? Nasaan na yung dating Jeffrey na malambing? Pwede ba? Huwag mo nga akong dramahan. Nakakasuya ang pagmumukha mo. Para sabihin ko sa'yo, hindi talaga ako malambing. Ikaw lang naman ang gusto maglambing ako sa'yo, buwisit ka. Sige na, marami pa akong gagawin. Huwag mo akong talikuran, hindi pa tayo tapos mag-usap. Wala na tayong dapat pag-usapan pa. Hindi mo ba naiintindihan? Akala ko pa naman matalino ka, pero utak tingga ka rin pala. Ayoko na sa pera mo dahil ayoko na sa'yo. Hindi mo ako pwedeng itapon na lang ng parang basura matapos ang lahat ng namagitan sa atin.
Walang kahit na anong namamagitan sa atin. Ilusyon mo lang yun. Pero gusto na kita! Ano ka mo? Nahulog na ako sa'yo, Jeffrey! Gusto ko nang tutuhanin ang lahat ng meron tayo. Please, bigyan mo sana ako ng pagkakataon para patunayan sa'yo kung gaano kita kamahal. Parang awa mo na, Jeffrey. Alam mo, para ang tanga. Lumuwag na ba talaga yung tornilyo mo sa utak? Para maisip na mahuhulog din ako sa tulad mo? Sinasabi ko na sa'yo na hindi yun mangyayari. Kaya huwag ka nang umasa pa na magiging tayo. Ilusyonada! Ang gusto ko, umalis ka na sa buhay ko. Dahil kung hindi, baka may kalagyan kang lintik ka. Papadudot daig ko pa ang inapaka noon ang pagkatao ng 1,000 ulit matapos manggaling sa bibig mismo ni Jeffrey na hindi niya matatanggap ang pag-ibig ko sa kanya. Doon ako nakaramdam ng labis na pagka-insecure lalo pat hindi yun ang unang beses na merong tumanggi sa akin, Papadudot. Hindi naman po sa pagbubuhat ng sariling bangko pero may ibubuga naman ako kung ganda lamang din ang labanan. Kaya bakit sawi pa rin ako at iniiwan? Akala ko dahil napapaligaya ko si Jeffrey sa kama ay mas madali na sa kanya na mahalin ako katulad ng nararamdaman ko noon pero nagkamali pala ako. Dahil sa nangyari ay nagsimula na akong iwasan at layuan ni Jeffrey. At kahit na isampal ko pa sa mukha niya, ang perang kaya kong ibayad sa serbisyo niya ay wala na rin yung epekto sa kanya. Dahil mas nanaig kay Jeffrey ang pagkairita niya sa akin. Kung ituring nga niya ako ay parang meron akong nakakahawang sakit, Papadudot. Akala ko kaya ko nang tuluyang kalimutan ang katulad ni Jeffrey, Papadudot. Kaso kapag nakikita ko kung gaano siya kasaya sa mga bago niyang kliyente, ay hindi ko mapigilan ang sarili ko na magselos at masuklam. Sa huli ay wala rin naman ako nagawa. Ayoko nang kawawain na sa kanya ang sarili ko dahil kung ayaw niya sa akin ay kawalan niya yon. Kaya nga kahit masakit at malungkot ay tiniis ko yung pakiramdam at umarting hindi nasasaktan. Nang mga panahon na yon ay nagbalik sa alaala ko ang kauna-unahang lalaki na minahal ko ng gusto. Ngunit tulad ni Jeffrey ay hindi rin napa sa akin. Hello? Sino to? Hi, Mond. Kara? Oh, napatawag ka. Nagpalit ka na pala ng number. Paano hindi ako magpapalit? Binlock mo na yata ako dun sa dati. Pero mabuti na lang dahil may paraan pa rin ako para makontak ka. Ay, ilang beses ko bang dapat sabihin sa'yo na wag mo na akong tatawagan? Paano kung malaman ng ate mo na nag-uusap tayo? Ano na lang ang iisipin nun? Huwag mo masyadong alalahanin si Ate Tanya. Hindi naman madaling maghinala yun. Tingnan mo, hanggang ngayon wala pa rin siyang kaalam-alam na dati tayong magkarelasyon bago siya umiksena sa buhay natin. Matagal na yun, Kara. At tapos na rin naman tayo. Ang ate Tanya mo na ang mahal ko. May anak na nga kami, di ba? Ganon-ganon na lang ba yun? Porke nabuntis mo ang ate ko, basta mo na lang ako iiwanan sa ere o itatapo na parang basura? Sobrang sama mo naman, Raymond. Akala ko ba ayos lang sa'yo? Di ba nga, sabi mo sa akin nun, hindi mo na ako mahal? Madalas na tayo nag-aaway. Nasusuya na ako. Kaya ka ba naghanap ng iba? At ang galing mo naman dahil ate ko pa talaga ang napili mo, no? Ganyan ka na ba talaga kasamang tao? Alam mo, hindi kita maintindihan. Kung umasta ka, akala mo may nagawa akong malaking kasalanan sa'yo. Samantalang kung iisipin, sukang-suka na tayo nun sa isa't isa. Anong magagawa ko kung si Tanya ang nandyan para damayan ako? Sige nga, sabihin mo nga. Di sana umiwas ka na lang, kaso hindi eh. Nagawa mo pang patulan ng ate ko at ang masahol doon, binuntis mo pa siya. Napakawalang niya mo rin ano? Gusto mo pa talagang ipamukha sa akin kung gaano ka kasaya samantalang ako nagdurusa? Ikaw ang pumili ng pagdurusang yan, Kara. Wag na wag mong isisi sa akin kung bakit hanggang ngayon
miserable ka pa rin. Saka kasalanan mo rin yan. Masyado kasi mataas ang tingin mo sa sarili mo. Kaya palagi ka na lang iniiwan ng mga lalaking nakakarelasyon mo. Ano bang gusto mong palabasin? Na ikaw na lang palaging magaling? Kung inaakala mo na susunod sa lahat ng gusto mo ang magiging karelasyon mo, pues, diyan ka nagkakamali. Ayaw na ayaw naming mga lalaki yung may nagdidikta sa amin. Kaya siguro hindi nag-workout yung relasyon natin nun. Dahil sa pagkakontrolling mo. Huwag mong isisi sa akin kung ganito ako. Ano magagawa ko kung ganyan lang kayo? Sa lagay, gusto mong igaya ko sa inyo ang sarili ko? Samantalang alam na alam mo naman na hindi ako ipinanganak sa mundong to para tratuhing pangalawa lang sa lahat ng bagay, lalong-lalo na sa relasyon. Hindi ako katulad ng ate ko, Raymond. Hindi ako sunod-sunuran sa lahat ng gusto mo. Tandaan mo yan. At tandaan mo rin na ayoko sa mga babaeng katulad mo. Kaya bago pa magkandaletse-letse ang lahat, ibababa ko na tong phone. Malapit nang matapos maligo ang ate mo. Mamaya mahuli pa ako nung kausap ka. Baka kung ano pang isipin nun. Napakasama mo talaga. Wala kang konsensya. Tigilan mo na kasi ako. Ewan ko ba naman sa'yo, ba't ka pa rin habol ng habol sa akin? Kung hindi ka pinanganak para maging mahina, bakit hinahayaan mo ang sarili mo na maging miserable? Mag-isip-isip ka nga. Matalino ka naman. Pero bakit parang hindi mo ginagamit ang utak mo? Sige na. Napakawalang yamo, Raymond! Hayop ka! Papadudot karelasyon ko noon si Raymond bago sila nagkakilala ng ate Tanya ko. Nakilala ko siya pagka-graduate ko ng college at may sa ilang taon na rin ang relasyon namin nang nag-umpisa kaming magkalabuan. Nang mga panahon na yon ay nasa kasagsagan ako ng paghahabol ng promotion sa kumpanyang pinagtatrabahuhan ko, kaya naman aminado ako na naisantabi ko si Raymond at mas pinagtuunan ko ng pansin ang mga pangarap ko. Nang maghiwalay kami ay doon naman niya nakilala ang ate ko. Nalaman ko na lamang yon nang ipakilala siya sa akin ni Ate Tanya bilang tatay ng ipinagbubuntis niya. Nakakatawa na pareho nga kami noong nagkagulatan ni Raymond pagkakita namin sa isa't isa. Siyempre hindi ko naman kasi sa kanya noon kinikwento ang tungkol sa pamilya ko. Ang alam lang ni Raymond ay may kapatid ako. Pero never naman niya itong nakita kahit na sa picture man lang. Kaya nga nang mabuntis niya si Ate Tanya ay doon ako nakaramdam ng hustong selos at galit sa kanilang dalawa, Papa Dudut. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Papa Dudut, pinangatawanan na lang po namin ni Raymond na hindi kami naging magkarelasyon at hinayaan ko siyang gampanan ang papel niya bilang asawa ni ate at ama sa anak nila. Mas nag-focus naman ako sa trabaho at doon ko na rin po nagsimulang maghanap ng pansamantalang pagmamahal sa ibang lalaki. Bagaman may pagkakataon na minsan ay nahuhulog po talaga ako ng husto sa kanila, katulad na lamang ng nangyari sa amin ni Jeffrey. Siyempre, sinusubukan ko naman na mag-move on sa dati naming relasyon ni Raymond. Pero kahit na anong gawin ko ay hindi ko pa rin talaga siya makalimutan. Tinatagang ko na lamang talaga ang loob ko na ipakitang masaya ako sa harap ng kapatid ko para sa pamilyang bubuin niya kasama ang lalaking mahal ko, pero deep inside, durog na talaga ako, Papa Dudut. Akala ko kasi wala na akong pagmamahal noon kay Raymond. Kaya naman binitawang ko na siya. Pero masakit palang makita na sinalo siya ng ibang tao at si Ate Tanya pa talaga. Lumaki po kaming close ng ate ko bagaman hindi kami tunay na magkapatid. Oo, Papa Dudut. Ampon lamang po ako. At nalaman ko lamang yon noong nasa high school na ako. Kaya kahit pinalaki kaming dalawa sa pagmamahal ng mga magulang namin ay hindi ko pa rin napigilang magtanim ng sama ng loob at inggit kay Ate Tanya dahil kahit na sinasabi ng mga magulang namin na pantay ang pagtingin nila sa amin bilang mga anak nila, alam ko at nararamdaman ko na mas mahal pa rin nila si ate.
Kaya nga nang makagraduate ako sa college ay umalis na ako sa amin at namuhay na mag-isa. Pero paminsan-minsan ay dinadalaw ko pa rin si ate at ang pamangking ko sa bahay nila. Oh, dahan-dahan. Grabe ate, namiss ko talaga tong bulalo mo. Walang katulad to, promise. Tignan mo to ng bola pa. Balita ko mas masarap ang mga pagkain doon sa Maynila. Iba pa rin yung luto mo, the best. Pero seryoso ha, namiss ko talaga ang mga lutong bahay mo ate. Tingnan mo, ganado-ganado talaga akong kumain. Tsaka na muna ako magda-diet, susulitin ko muna tong bakasyon ko rito. Anong diet? Hindi ka naman mataba para mag-diet ah. Si ate talaga, hindi lang naman para sa mga matataba ang pagda-diet. Siyempre, nagkakaedad na tayo. Dapat mas maging maingat na tayo sa mga kinakain natin. Alam ko naman yon, kaso sa itsura mo, mukhang hindi ka naman nakakakain ng maayos. Tsaka tingnan mo, ang itim na ng eye bags mo. Pambihira, natutulog ka pa ba ng maayos? Oo naman. Stress lang siguro ako sa work kasi alam mo na, ang daming ginagawa. Minsan nga hindi na rin ako nakakakain sa tamang oras kasi uunahin ko pa ba yun? Ay nako, mali pa rin yon. Paano na lang kung bigla kang mahimatay habang nagmi-meeting kayo dahil nalipasan ka ng gutom? Paano kung magkasakit ka o magkaroon ng ulcer? Sino na lang ang iintindi sa'yo doon nandito ako sa Bulacan? Ate naman, 29 years old na ako, kaya ko ng sarili ko, no? Sus, palagi naman ganyan ang sinasabi mo. Pero sigurado ka ba talaga na tungkol lang sa trabaho ang dahilan kaya ka nai-stress? Baka naman may hindi ka sinasabi kay ate. Uy, ano ba yon? Ay, ate Tanya naman eh. Ay sus, tigil-tigilan mo ako sa kakaganyan mo ha. Kilalang kilala kita. Ako na ang nag-alaga sa'yo simula nung bata ka pa kaya alam na alam ko kung may hindi ka sinasabi sa akin. Hindi naman kita pipiliting magsabi kasi alam ko personal mo pa ring buhay yan. Malaki ka na. Pero kung kailangan mo ng maiiyakan o makakausap sa kung anumang niyang pinagdadaanan mo, nandito lang naman ang ate. Oh, hala. Kasasabi ko lang, ano bang problema kasi? Tungkol ba to sa lalaki? Ganun na nga ate. Iniwang ka na naman katulad ng dati. Oo. At hindi ko pa rin maintindihan kung bakit paulit-ulit nila akong sinasaktan. Maganda naman ako, mabait, matalino, mapera din naman. Kaya ano pa bang hinahanap nila na hindi nila makita sa akin? Ay, alam mo, hindi naman kasi ganun ang pag-ibig. Hindi porke gusto mo ang isang tao, magugustuhan ka na rin niya. May prosesong pinagdaraanan ng bawat relasyon. At kung sa huli hindi pa rin kayo pareho ng nararamdaman, hindi mo pwedeng ipilit na maging kayo. Kahit nag-aano mo pa kamahal ang isang tao, kailangan mo siyang palayain para hindi na kayo parehong masaktan. Nasasabi mo lang yan kasi successful ang relationship niyo ni Kuya Raymond. At meron kang maayos na pamilya. Samantalang ako, kahit halos nasa akin na lahat, wala pa rin nagmamahal. Uy, ano bang sinasabi mong wala nagmamahal sa'yo samantalang nandito kaming pamilya mo? Kara, mahal ka namin. Tsaka yung sa amin ng Kuya Raymond mo, hindi rin naman perpekto yun. Marami rin pinagdadaanan ng relasyon namin. May mga pagkakataon na nag-aaway rin kami pero sinisiguro namin nagkakabati rin kami kaagad. Kahit na, naiinggit pa rin ako sa inyo ni Kuya Raymond kasi masaya na kayo sa buhay ninyo. Alam mo, hindi ka dapat mainggit sa amin dahil darating din yung lalaking magmamahal sa'yo ng totoo. Yun bang hindi ka naiiwan, sasaktan o pagmumukhaing tanga? Aray naman, sakit naman nun. Makatanga ka naman ate, grabe. On point ba? Sorry na. Pero seryoso, huwag ka lang mawala ng pag-asa. Sa ngayon, enjoyin mo na muna yung pagiging single mo katulad ng pag-e-enjoy mo sa mga putahing luto ko. Mabuti pa nga. Palagi sa akin sinasabi ng ate ko na masaya siya dahil naging kapatid niya ako.
na maswerte raw siya dahil hindi siya naging mag-isa habang lumalaki. Noong una akala ko ay totoo ang mga sinasabi niya hanggang sa isang beses ay narinig ko ang pag-uusap nila ng mga kaibigan niya sa phone tungkol sa akin at kung paano siya naiinis sa mga magulang namin dahil inampon pa nila ako. Na kung paano siya naiirita sa tuwing nagkukunwari siyang mabait at mabuting kapatid sa harapan ko kahit na ang totoo ay ayaw naman talaga niya sa akin. Simula ng araw na yon ay kinamuhian ko na siya pero hindi ko yon pinapahalata lalo na kapag nasa harap kami ng mga magulang namin. Pinangangatawanan ko ang pagpapanggap na masaya pa rin ako sa pamilyang umampon sa akin hanggang sa nakagraduate na ako sa college. Simula noon ay pilit ko na silang kinalimutan. Tawagin niyo na po kung walang utang na loob pero mahirap sabihin na meron kang pamilya kung hindi naman pala totoo ang pagmamahal na ipinapakita nila sa iyo. Tanya, mahal! Kara, anong ginagawa mo rito? Bakit? Nagulat ka ba? Hindi mo inaasahan ang pagbisita ko? Alam ba to ng ate mo? Siyempre. Sa katunayan, siya pa nga nag-imbita sa akin. Namimiss na raw kasi ako ng anak niyo, kaya ayun. Siya nga pala, nandito rin ako nung isang araw kaso ikaw naman yung wala. Sayang, hindi tayo nagkita. Halika nga rito. Huwag mo akong hawakan! Buwisit ka! Ikaw ang buwisit! Gusto mo ba talaga makita tayo ng ate mo na may ginagawang kung ano? Huwag kang nga parang tanga dyan. Wala si ate. May biniling rekado dun sa tindahan. Tsaka ano naman ang gagawin natin na kinatatakutan mong makita ng kapatid ko? Ay, buwisit ka talagang babae ka! Itiwan mo ako! Aray, ano ba? Makatulak naman. Parang hindi ka nasarapan ah. Aminin mo, hindi mo namiss ang halik ko? Ano bang pinagsasabi mo? Kunwari ka pa pero halata naman sa'yo na nasarapan ka. Sigurado ka bang nasasatisfy ka ng kapatid ko sa kama? O baka naman binibitin ka niya? Kilala ko yun eh. Mahina ang resistensya nun. Hindi nga nakakatakbo ng malayo yun tuwing may palaro sa school namin dati. Bakit mo ba ginagawa to? Bakit mo ba kami ginugulo? Hindi ka ba masaya para sa amin ng ate mo? At gusto mo pa talagang sirain ang pamilya namin? Ganyan ka na ba talaga kadesperada? Kilabutan ka nga. Ako? Kikilabutan? Hoy, sandali nga ah. Ako ba talagang dapat kilabutan dito? Samantalang sa ating dalawa, ikaw tong mukhang nakukulangan sa ate ko. San mo na naman nakuha yung hinala mo na yan? Nakita ko yung cellphone mo. Naiwan mo raw, sabi ni Ate Tanya. Kaya ayun, pinakialaman ko muna pag alis niya. Hindi mo naman sinabi. Hindi ka pa pala nagpapalit ng password? Nabuksan ko tuloy yung cellphone mo. At ang dami kong nakita. Kung sino-sinong babayang chinachat mo at puro kalaswaan ang pinag-uusapan ninyo. Swerte mo lang hindi makalikot si Ate Tanya kaya hindi nabubuking ang kagaguhan mo. Pero mukhang malapit na niyang malaman dahil sasabihin ko... Wag mo akong susumbong sa ate mo na tumitingin sa iba ha. Dahil lagot talaga ako sa kanya. Sige, basta bahalikan mo lang ako. Grabe, hindi ko akalain na namiss ko ang mga halik mo, Kara. Sabi ko naman sa'yo eh. Nang mga panahon na yon ay tuluyan na nga akong naging makasarili at hinayaan ang pagnanasa ko para kay Raymond na magtagumpay kahit na nga asawa siya ng kapatid ko, Papa Dudut. Hindi ko na inisip kung kasalanan ba ang ginagawa namin dahil pareho naman po namin yung gusto. May sa ilang minuto rin noon ang nagdaan bago nakabalik sa bahay si Ate Tanya kaya nagkaroon pa kami ng pagkakataon ni Raymond na umarting walang nangyari. Simula noon hanggang sa bago ko umalis sa bahay nila ay naging malagkit na po ang tingin na namin sa isa't isa.
Hindi nga nagtagal ay nagsimula na kaming magpalitan ng text messages. Tulad nga ng sinasabi ko noon ay hindi makalikot at hindi mapanghinala si Ate Tanya. Tiwalang tiwala kasi siya na tapat sa kanyang asawa niya. Kontraktor po si Raymond Papadudut at may pagkakataon na nadidestino siya sa iba't ibang lugar sa ilang araw at syempre kapag nasa Maynila siya. Nagpupunta siya sa apartment ko at doon ay may nangyayari sa amin. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Tinigilan ni Raymond ang pagkikita namin ng lihim. At kahit lantarang pagtataksil na ang ginagawa namin ay wala kaming pakialam. Nang mga panahon na yon ay tiwalang-tiwala sa kanya ang Ate Tanya ko kaya kahit na anong gawin niyang palusot o dahilan ay pinaniniwalaan siya nito. Aaminin ko na nakukonsensya rin po ako dahil trinataydor ko ang kapatid ko pero kapag naaalala ko na hindi naman niya talaga ako noon totoong tinuring na kadugo, katulad ng madalas niyang sabihin sa akin ay mabilis ko ring nasasaway ang sarili ko. Pinipigilan ko po ang sarili ko na mahulog pang lalo kay Raymond dahil alam ko naman sa sarili ko na hindi na niya ako magugustuhan. Ako lang naman po itong nagpupumilit na magkabalikan kami at sa sobrang pagkadesperada ko ay nagawa ko siyang akitin. Akala ko ay sapat na yon para iwanan niya ang mag-ina niya at mag-umpisa ng panibagong buhay na kasama ko. Katulad ng dati. Kaso nagkamali po ako, Papa Dudut. At mukhang sa hindi ko na mabilang na pagkakataon ay nasaktan na naman ako, mga kapuso. Sandali nga, Raymond. Saan ka pupunta? Hating gabi na. Tinawagan ako ni Tanya. Iyak siya ng iyak dahil sinugod daw sa ospital ang anak namin. Kailangan ko umuwi, Kara. Uuwi ka? Teka nga, gabi na. Wala ka na masasakyan. Wala akong pakialam. Kung kailangan ko mag-abang sa terminal, gagawin ko. Kailangan ako ng anak ko. Hindi mo ba naiintindihan yun? Naiintindihan ko. Kaso paano na lang ako kapag umalis ka? Magkikita pa ba tayo ulit? Yan pa talaga ang naisip mo samantalang nasa ospital ang anak ko, Kara? Nag-iisip ka ba talaga? Saka anong paano ka? Bakit? May tayo ba? Wala naman, di ba? Sino ka ba? Pero may nangyayari sa atin Akala ko kasi. Akala mo lang yun. Bakit? Nag-assume ka ba talaga na magugustuhan ulit kita tulad nung dati? Sex lang ang habol ko sa'yo, Kara. Yun lang. Wala nang iba. Kaya pwede ba tigilan mo ako sa ganyan mo? Walang iya ka pala talaga eh! Aray ko, ano ba? Sira ulo ka na talagang babae ka! Ikaw ang siraulo! Ang kapal naman ang mukha mo! Paano mo naatim na sabihin sa akin ang tungkol sa bagay na yan pagkatapos mo magpakasarap kasama ako? Tapos ano? Magkukunwari kang responsableng tatay dyan sa anak nyo ni ate? Kahit na hindi mo nga siya maalala nung may nangyayari sa atin! Napakagago mo! Lalaki ako! May pangangailangan! Nagkataon lang na sa'yo ako nasasarapan kaya binabalik-balikan kita. Pero kung papipiliin ako sa inyo ng anak ko, mas pipiliin ko ang anak namin ni Tanya. Saka sinabi ko naman na sa'yo noon na hindi na kita mahal. Ilang beses ko bang dapat ulitin sa'yo para maintindihan ang mapurol mong utak? Nakakabwisit kang babae ka. Napaka-ambisyosa mo na nga, mapalakit ka pa. Ikaw ang buwisa dahil ginamit mo lang pala ako! Napakasama mong tao! Anong ginamit? Wala akong ginagamit, Kara. Dahil pareho nating ginusto na may mangyari sa atin. Tuwang-tuwa ka pa nga, ha? Buwisit ka talagang babae ka. Bakit mo ginawa yun? Napakakapal na mukha mo! Lumayas ka sa harapan ko! At huwag ka na magpapakita sa akin dahil sa gana sa buto yung galit ko sa'yo! Aalis talaga ako. Hindi mo na ako kailangang ipagtabuyan, no? Iiwan talaga kitang baliw ka.
Papadudot, alam ko na kagagawan ko rin kung bakit ako nasasaktan ng gusto ng mga panahon na yon. Kung sana noong una pa lamang ay pinili ko ng wag makisangkot sa relasyon ni Raymond at ng ate ko. Hindi ko sana pagdadaanan pa yung matinding sakit na kulang na lamang ay pumatay sa akin. Nagalit po ako lalo na kay Raymond. At naisip ko na kung hindi rin siya magiging sa akin ay dapat ay hindi rin siya magkaroon ng maligayang araw kasama ang mag-ina niya. Aaminin ko na pumasok talaga sa isipan ko na sirain ang pamilya nila sa pamamagitan ng pagsusumbong sa ate ko ng mga nangyari sa amin ng asawa niya. Pero sa huli, hindi ko na lamang po tinuloy ang plano kong yon, Papa Dudut. Alam kong huli na ang lahat dahil may nangyari na sa amin ni Raymond, pero nang panahon na yon ay pumasok sa isipan ko ang anak nila, Papa Dudut. Bigla ko kasing nakita sa kanya ang sarili ko. At kung sakali na lumaki man siyang walang magulang dahil sa akin ay hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Pero syempre, hindi lahat ng lihim ay maitatago habang buhay. Totoo po ang kasabihan na walang lihim na hindi mabubunyag. Yun po ang eksaktong nangyari matapos biglang kalikutin ni Ate Tanya ang phone ni Raymond at malaman niya ang affair namin ng asawa niya. At para po siyang bombang bigla na lamang sumabog matapos ko noong pumunta sa bahay nila para bisitahin ang pamangkin ko. Napakawalang yamang babae ka! Alam mo ka mo na magpakita sa amin! Ate, bakit mo ako sinasabunutan? Tinatanong mo pa talaga? Eh kung tutuusin, kulang pa nga yung pananabunot ko sa'yo, malantiga! Ate, ano ba? Ako! Ano ba pinagsasasabi mo? Nagpunta ako rito para bisitahin yung anak mo. Talaga lang ha? Ano ko ba talaga? O ang asawa ko? Ano bang ingay yan? Natutulog ang bata! Kara, anong ginagawa mo rito? Nakalimutan mo na ba na pamangkin ko ang anak mo? Siyempre, nagpunta ako rito para dalawin siya. Ano ba namang klaseng tanong yan, Raymond? Wala akong pakialam kung anong rason mo. Hindi ka na sana nagpunta pa rito. O tapos na ba kayo mag-reunion? Pwede na ba ako magsalita? Kasi sa pagkakaalam ko, tayong dalawa karang nag-uusap dito. Ate, hindi mo ako kinakausap. Sinasaktan mo ako! At anong gusto mong gawin ko? Yakapin ka? Maging masaya sa pagdating mo katulad nung dati? Aba, sira ulo na ako nung kusakali kasi ano ka? Sinaswerte? Hoy, babae! Alam ko nang ginagago niyo ako ni Raymond! Hindi ka makapagsalita kasi totoo! Parang niya ka talaga? Huh? Aray! Uy, ano ba? Ate, Tumigil na kayo! Tawag ka lang, nasasaktan ako. Ano ba? Dapat lang yan sa'yo! Kasi napakalanti mo! Tama na Huwag mo sabi! akong hawakan ng didiri ako sa'yo! Hinintay ko lang talaga na pumunta si Kara dito bago ako pamutok ng ganito, Raymond! Hindi porke inamin mo sa akin na wala kang nararamdaman sa kapatid ko at ako at ang anak natin ang mahal mo, ligtas ka na sa kasalanan yung dalawa! Napakasama nyo! Bakit nyo ito nagawa sa akin? Wala akong kasalanan dito, Tanya! Inakit ako ni Kara! Siya ang unang umalik sa akin! Binlockmail niya ako na magsusumbong sa'yo! Natakot lang naman ako na masira ang pamilya natin! Kaya kahit labag sa loob ko, pumayag ako sa gusto niyang mangyari! Hindi ko naman alam na magtutuloy-tuloy yun eh! Aray! Hoy Kara! Namumuro ka ng hayop ka ha! Wala akong pakialam! Ang kapal ng pagbumuka mong indiin ako sa kasalanan, pareho naman nating ginawa! Napakagago mo, Raymond! Di ba? Sinabi ko na sa'yo na lubayin mo kami ng mag-ina ko. Pinagtabuyan na nga kita sa buhay namin, pero balik ka pa rin ng balik. Para kang kabute, sulpot ka ng sulpot. Bakit ba hindi ka na lang mawala? Ate Tanya, huwag ka maniwala sa hudas na yan! Ako ang paniwalaan mo dahil kapatid mo ko, di ba? Hindi kita kapatid! Wala akong kapatid ng ahas at mang-aagaw! Papadudot, pareho po kami ni Raymond na pinalayas ni Ate Tanya sa bahay niya.
May punto na kulang na lamang ay pagsusuntukin ko na ang walang hiyang lalaking yon dahil sa kasinungalingan niya. Pero sa huli ay pinili ko na lamang po na umalis na lamang. Sobra-sobra po ang pagsisisi ko dahil hinayaan ko pang umabot sa puntong yon ang lahat. Lalo na kung sa una pa lamang ay iniwasan ko nang tumikim ng kasalanan. Papadudot at mga kabarangay, alam ko na marami sa atin na mga nakikinig ngayon na magsasabi na deserve ko ang nangyari sa akin ito. At oo, yun din po ang nasa isipan ko ng mga panahon na yon. Kaya nga labis-labis ang paghingi ko noon ng tawad sa kapatid ko kahit na puro mura at pangiinsulto lamang ang inabot ko sa kanya. Bukod doon ay lumuhod din ako at nagmakaawa sa mga magulang namin dahil nga sa mga nangyari. Sa kasalukuyan ay hindi pa rin po kami nag-uusap ni Ate Tanya, Papa Dudut. At ang huling natatandaan ko ay naghiwalay na rin sila ni Raymond. Kinakausap pa rin naman na po ako ng mga magulang namin at nagpapasalamat ako sa kanila ng husto dahil kahit na nakagawa po ako ng pagkakamali ay hindi nila ako kinamuhian. Pare-pareho na lamang po kaming umaasa na sana isang araw ay tuluyan na akong mapatawad ni Ate Tanya. Napakalaking aral po ang itinuro sa akin ang karanasan kong ito, Papa Dudut. Dahil doon ay nagkaroon po ako ng lakas ng loob upang magbago. Mas pinapahalagahan ko na po ang sarili ko at hindi na rin po ako naghahabol sa iba. Bagaman nasasaktan dahil sa sarili ko rin namang kagagawa ay mas naging desidido po ako na itama ang mga kamalian ko sa mga nakaraan. Kaya bago ko po tapusin ang sulat ko ay payo ko lamang po sa ating mga kabarangay hanggat kaya po nating kontrolin ang ating sarili, huwag po tayong tumikim ng kasalanan. Dahil baka huli na ang lahat bago po natin mapagtanto na nasisira na natin ang ating sarili at ang relasyon ng iba. Maraming salamat po. Sakaling mapili po ninyong i-ere ang kwento ng buhay ko. Malaking bagay po ito para sa akin at sana'y kinapunutan po ito ng aral at inspirasyon ng ating mga tagapakinig. More power po sa Barangay Love Stories. Maraming salamat sa iyo, Papa Dudut, ng inyong forever kapuso at kabarangay, Kara. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay sapat ang pagmamahal para maging masaya ang dalawang puso. Darating ang oras na pipiliin mong maging totoo sa sarili. Kahit may kailangang masaktan. Ikaw, kabarangay, kaya mo bang ipaglaban ang pag-ibig kahit salungat sa mundo? Dear Papa Dudut, hindi ko na maalala kung kailan ako naging avid listener ng inyong programang Barangay Love Stories. Ang alam ko lang po ay nakukumpleto ang araw ko kapag nakakapakinig ako ng kwentong binabasa ninyo. Mga kwento na puno ng aral para sa mga simpleng tao na kagaya ko. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Berta, 35 years old, nakatira dito sa Maynila at isa akong babae na nakulong sa katawan ng isang lalaki. Ang sabi nga nila ay bading, juding, binabae o kung ano pa man ang tawag sa amin. Nasa 20 anyos ako nang makipagsapalaran po ako dito sa Maynila. Tubong Bicol kasi ako na itinakwil ng mga magulang ko nang malaman nila na meron akong tinatagong lihim tungkol sa kasarian ko. Hindi nila ako matanggap at tinawag pa akong salot sa pamilya. Hindi naging madali ang buhay ko sa Maynila noon. Napakadami ko ring pinagdaanan.
Nagtrabaho ako sa kung saan saang tindahan, palengke, parlor hanggang sa nakaipon ako at nagkaroon ng sarili kong salon na naging bahay ko na rin. Masasabi ko na maayos naman ang buhay ko hanggang sa makilala ko si Ramon Papadudot. Ramon, pasok ka muna at maupo ka dito. Kukuha lang ako ng yelo para dyan sa pasamo sa muka. Sige, salamat. Ang luwag pala dito sa loob ng salon mo, no? Oo, kasi ito na rin yung bahay ko. Kaya may maliit na rin akong kwarto at kusina dito. Pero alam mo, mabuti na lang talaga at nahabol mo yung bag ko. Hindi naman masyadong malaki ang perang laman nito, pero may dala akong mga importanteng papeles para sa salon ko eh. Ay, mabuti na lang at malakas ka ring sumigaw kaya nakuha mo kaagad yung atensyon ko. Nagulat kasi ako sa biglaan niyang paghablot ng bag ko eh. Kalalabas ko lang ng simbahan kanina. Ito na nga pala yung ice bag para dyan sa pasa sa pisngi mo. Salamat. Grabe, ang lakas talaga ng loob nila, no? Sa labas pa talaga ng simbahan nila ginagawa ang masasamang bagay na yun. Sayang lang at hindi ko siya nadala dun sa presinto. Ang bilis din kasi tumakbo nung magnanakaw na yun. Ay, salamat talaga. Kung hindi dahil sa'yo, nawala na yung bag ko sa akin. Ikaw lang ang naglakas loob na habulin at pigilan yung magnanakaw na yun. Paano? May dala rin kasi siyang balisong kaya siguro natakot yung ibang tao na habulin siya. Nagalala nga ako nung lapitan kita habang nakaupo ka sa gilid ng kalsada eh. Akala ko talaga nasaksakan na niya. Nako, pabilis akong umilag sa mga ganyan. Kaya lang, nang makuha ko sa kamay niya yung bag mo, natsyempohan niya naman ang pangako bago siya kumaripas ng takbo. Kaya nga eh, natakot talaga ako na baka masugatan ka niya. Mabuti na lang at pasalangan nakuha mo sa kanya. Ano nga palang pangalan mo? Pasensya na, nakalimutan ko ah. Ramon. Ako si Ramon. Ikaw, Berta ang pangalan mo, di ba? Ano mo nalaman ang pangalan ko? Kapit-bahay mo lang kasi ako. Hindi mo ba alam? Ay, talaga ba? Oo, dyan lang ako nakatira malapit sa katapat nitong salon mo. At narinig ko nung isang beses na tinawagan nilang Berta kaya nalaman ko yung pangalan mo. Madalas nga kitang nakikita na nagkakape sa umaga habang nakasandal sa may gate eh. Tapos napansin ko na nakatulala ka na parang ang lalim ng iniisip mo habang nagkakape. Ang dami mo naman napansin sa akin. Pasensya ka na ha. Mapagmasid lang talaga ako sa mga tao sa paligid ko. Halata nga eh. Kaya nagulat ako nakilala mo na pala ako. Ilang buwan pa lang ako dito sa lugar natin pero marami na rin akong kakilala. Mukhang ikaw nga yung tipo na palakaibigan sa tao eh. Naku, hindi naman masyado. Palakaibigan lang din ako tsaka matandain sa mukha at tsaka sa pangalan. Kaya nung malingunan kong ikaw yung sumisigaw kanina, mas lalo akong naglakas loob habulin yung magnanakaw para mabawi yung bag mo. Naalala ko na naman yung paghabol na ginawa mo sa kanya. Ang mabuti pa, ipagtitimpla muna kita ng kape ha at ilalabas ko na rin yung binili kong pandesal kanina. Oy naku, huwag na. Maabahala pa kita. Ikaw nga ito na abala ko kaya hayaan mo na. Ipaghanda kita ng almusal mo. Galing ako sa simbahan noon at naglalakad pauwi nang biglang may humablot sa bag ko, Papadudot. Mabuti na lang talaga at nandun si Ramon at siya ang humabol sa snatcher. Nagawa niyang bawiin ang bag ko pero nasuntok siya sa mukha ng snatcher bago ito tumakbo papalayo. Hindi naman kalakihan ang perang nasa bag ko na yon pero may dala akong papeles. Dahil na may kinalaman sa salon ko. Kaya malaki talaga ang naging pasasalamat ko kay Ramon noon. Mula din ang araw na yon ay naging madalas ang pagbabatian namin ni Ramon. Simpleng tanguan kapag nakakasalubong kami sa labas o batian kapag nagkikita kami sa may simbahan.
Magkalapit lang pala kasi kami ng tinitirhan noon. Kaya madalas na nagkikita kami upang lumabas ako na sa sakto namang pauwi siya sa kanila. O kaya ay papasok ng trabaho niya, Papa Dudut. Grabe, Berta. Sarap talaga nitong biko na ginawa mo. Mabuti naman at nagustuhan mo. Sobra. Naubos ko na nga itong nilabas mo na biko eh. Pasensya ka na, ang sarap kasi talaga. Ayos lang. Konti lang naman din yung ginawa ko kagabi. Uy, alam mo, dapat talaga nagbebenta ka na rin ng biko at ng iba pang kakanin na ginagawa mo. Sigurado ako na maraming bibili sa'yo. Naku, imposible yan, Ramon. Oh, bakit mo naman nasabi yan? Ang sarap kaya ng mga ginagawa mong kakanin. Lalo na yung sapin-sapin na natikman ko nung nakaraan, the best din yun, Berta. Kaya simulan mo nang magbenta para may dagdag negosyo ka. Naku, huwag kang mag-alala. Tutulungan kita sa pagbebenta. Basta ba palagi akong may libreng kakanin mula sa'yo? Kaya naman pala gusto mo magbenta ako ng kakanin eh. Kasi may ganyang agenda ka. Pero salamat nga pala sa pag-ayos ng lababo ko, Ramon ah. Ilang araw ko na rin pinoproblema yan dito sa salon eh. Kaya nga nagsarado muna ako ngayong araw. Nakaka-istorbo rin kasi sa mga customer ko yung basang sahig gawa ng sirang lababo na yun. Ngayon, maayos na pati yung tulo ng tubig ng gripo sa banyo. Ay, wala yun. Sabi ko naman sa'yo, kapag may kailangan kang ipaayos, sabihin mo lang agad sa akin. Magaling akong magkumpuni ng mga bagay-bagay sa loob ng bahay. Halata nga. Ay naku! Nakainit sa labas! Kasira sa magandang balat ko, ang taas ng sikat ng araw. Oh, kala ko sarado tayo ngayon, ba't may customer dito? Hindi customer si Ramon, Lolit. Pumunta siya dito para ayusin yung lababo natin. Kasi ilang araw nang tumatagas yung tubig doon, di ba? Ayaw nga pala, pero naayos naman ba? Ang bilis nga lang naayos ni Ramon eh. Berta, kailangan ko na rin palang umalis. May trabaho pa kasi ako sa factory mamaya. Ay, ganun ba? Sige, ito pala yung bayad ko. Ano yan? Bayad? Para saan? Sa pag-ayos ng lababo ko. Sino nung may sabi na kailangan mo magbayad sa akin? Pinagmerienda mo na nga ako ng masarap na biko tapos tatanggapin ko pa yung pera mo? Ay, ang mabuti pa, Berta. Pag-isipan mo na lang mabuti yung sinabi kong negosyo sa'yo. Tutulungan talaga kitang maubos yung mga ibebenta mong kakanin. Bahala na. Sasabihan na lang kita kapag nakapag-desisyon na ako tungkol sa bagay na yan. Sige. Ikaw bahala. O siya, alis na ako ha. Ingat ka. Salamat ulit sa pag-ayos ng lababo namin ha. Wala yon, Berta. Tawagin mo na lang ulit ako kapag may ipapaayos ka dito sa salon ninyo. Sige, bye! Hindi ko alam na close pala kayo ng poging kapitbahay natin ha. At talagang hindi pa niya tinanggap yung bayad para sa pag-ayos niya sa lababo mo? Mabait lang talaga si Ramon. Okay, mabait lang. Baklang to, sabi mo eh. Lolit, kung ano man yan nasa isip mo, hindi ganyan tao si Ramon. Sana nga, kasi nung huling beses na narinig ko yan, ilang linggo ka lang naman naglupase at nagsara nitong salon natin, di ba? Dahil niloko ka ng lalaking minahal mo. At sana hindi na maulit yon, Berta, ha? Siyempre naman, char. Papa Dudut, nagkaroon ako ng kasintahan noon bago ko makilala si Ramon. Manuel ang pangalan niya at kagaya ni Ramon ay mas bata siya ng halos 7 taon sa akin. Gwapo, maskulado at nagtatrabaho sa construction. Nang mga panahon na yon ay halos doon na siya tumira sa salon ko. Humihingi ng pamasahe kahit may sarili siyang pera. Kumakain sa bahay ko kahit na wala siyang ambag sa mga ginagastos ko doon. Nangihiram ng pera pero hindi niya naman binabalik o binabayaran sa akin. Ayos lang. Kasi na mga panahon na yon ay mahal na mahal ko siya. Hanggang sa bigla na lamang siyang umalis ng bahay. Kasabay ng paglaho niya ay ang pagkawala ng malaking pera na naipon ko na nakatago sa kwarto na kaming dalawa lamang ang nakakaalam.
Nabalitaan ko na lang na umuwi na pala siya ng probinsya niya sa Palawan at may kinakasama ng babae doon. Sobra ko nasaktan kasi akala ko ay minamahal niya ako ng totoo. Pero sa huli ay napagtanto ko na ginagamit niya lang pala ang pagmamahal ko para sa sarili niyang kapakanan noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, alam ko naman na nag-aalala lang sa akin ang kaibigan kong si Lolit. Kasi nasaksihan niya kung paano halos mawasak ang mundo ko nang dahil kay Manuel. At ayaw niya lamang na maulit yon. Pero nang mga panahon na yon ay ramdam ko na iba si Manuel. Mabuti siyang tao lalo na nang maging mas malapit pa kami sa isa't isa. Naging regular customer ko na rin siya, Papa Dudut. Madalas siyang dumadaan sa salon na may dalang mga pagkain mula sa factory nila ng biskwit. Madalas din siyang tumatambay sa salon kapag wala siyang pasok sa trabaho. Nagkakape at nakikipagkwentuhan kapag wala akong customer. Doon namin mas nakilala ang isa't isa. Nalaman ko na taga Bacolod pala siya at wala na siyang tatay at nagtatrabaho siya para sa nanay niya at 5 kapatid niya sa probinsya. Mahigit sa kalahati daw ng sweldo niya ang palagi niyang pinapadala sa nanay niya. Nalaman ko ang hirap ng buhay niya kaya naawa din ako sa kanya. Hanggang isang araw ay nanghiram siya sa akin ng pera. Medyo malaking halaga dahil may sakit daw ang nanay niya at kailangan niyang umuwi ng probinsya. Pinahiram ko naman siya kaya lang ay pagkatapos noon, halos 2 buwan na akong walang naging balita sa kanya. Papa Dudut. Mabuti naman pumayag ka magsara tayo na maaga nitong salon mo. Wala naman masyadong customer kapag ganitong hapon na. Tapos, biyernes pa. Tsaka Lolit, gusto ko na rin makapagpahinga ng maaga eh. Bakla ka kasi. Sabi ko naman kasi sa'yo, huwag ka na magbukas ng salon ngayong araw. Di sana buong araw ka nakakapagpahinga. Sayang din kasi yung kikitain natin. Tapos, ang dami pang customer kanina, di ba? Iba pa rin yung nakakapagpahinga ka ng maayos. Bakla ka. Maiba ko ha. Ano palang balita doon sa poging kapitbahay natin? Anong ibig mo sabihin? Para kasing ang tagal ko na siyang hindi nakikita dito sa lugar natin. Umuwi kasi si Ramon ng probinsya nila sa Bacolod. may sakit daw yung nanay niya kaya kailangan niyang puntahan doon. Oh. Nakakaawa nga eh kaya nanghiram muna siya ng pera sa akin. Pinahiram ko na kaagad. Ano? Pinautang mo si Ramon? Oo, para naman sa nanay niya yun. Paano ka naman nakakasigurado na para sa nanay niya yun? Mamaya may inuwian lang yung naasawa at mga anak sa probinsya nila. Hoy, binata si Ramon at hindi siya gagawa ng kwento para lang makahiram na sa akin ng pera, no? Iwan ko ba sa'yo bakla kung bakit napakabilis mong maniwala? Magkano ba inutang sa'yo ng lalaking yun? 5,000. 5,000? Oo, pero ibabalik niya rin naman daw kagad kapag nakabalik na siya dito sa Manila. Tapos hindi man lang siya nagpapadala sa'yo ng kahit anong sulat. Hindi, kasi hindi niya naman kailangan gawin yun. Ay naku, bakla ka ng taon. Hindi na talaga ako magugulat kung hindi na yung bumalik dito sa lugar natin. Berta? Gising ka pa ba? Berta? Tao po? Berta? Sino ba yung kumakatok sa pinto ng ganitong oras? Berta? Tao po? Berta? Sandali lang. Kumakatok naman, parang gusto lang gibain yung pinto ko. Ano bang kailangan mo ng ganitong oras? Ramon? Ay, Berta, sa wakas. Akala ko hindi mo na ako pagbubuksan ng pinto eh. Anong ginagawa mo dito? Eto, dinadalaw ka kasi
Ang tagal nating hindi nagkita. Dala ko na nga pala yung pambayad ko sa hinaram kong pera sa'yo. Ganun ba? Pwede mo naman bukas na lang ibigay yan Kasi gusto ko lang din na makita ka ngayon. Pahawak nga ako ng mga kamay mo. Alam mo, Berta, na-miss kita. Pasensya ka na kung ang tagal kong nawala. Ang dami ko kasing inayos dun sa probinsya. Na-ospital si nanay dahil sa tuberculosis tapos na-dengue pa yung isa kong kapatid. Kaya nung naging maayos na sila, bumalik na ako ng Maynila at ikaw ang kauna-unahan kong pinuntahan. Dala ko pa nga itong mga bagahe ko. Ayos lang. Hindi mo naman kailangan humingi ng pasensya, no? Kasi hindi mo naman obligasyon na ipaalam sa akin yung mga ginagawa mo sa buhay mo. Gusto ko pa rin ipaalam sa'yo ang nangyayari sa buhay ko. Kasi alam mo, sa totoo lang, sa ilang buwan na nalayo ako sa'yo, mas naramdaman ko kung gaano ka ka-espesyal para sa akin. Papadudot na tulala na lamang ako noon sa sinabi ni Ramon. Hanggang sa inimbitahang ko na lamang siyang pumasok sa loob ng salon at pinagtimpla ko siya ng kape. May dala siyang mga pasalubong para sa akin na galing pa ng Bacolod. May baon din siyang walang katapusang kwento tungkol sa nanay at mga kapatid niya. Natuwa din ako nang marinig kong sinabi niyang kinukwento niya na rin ako sa nanay niya. Kung paano kami nagkakilala at naging malapit sa isa't isa. Nang gabi na yon, alam kong iba na yung nararamdaman ko para sa kanya, Papa Dudut. Espesyal na at nagsisimula na rin akong umasa na sana'y ganun din ang nararamdaman niya para sa akin. Ito na ang kape mo, Lolit. Ay nako, namiss ko talaga yung mapait na kape mo. Amoy palang gising na kagad ang dugo ko. Ay, aba, syempre. Galing pa yung Cavite, no? Yung kapeng barako na yan. Taray kaya gusto ko na nag-aalmusal dito sa salon Kaya pala napapadalas ang punta mo dito ng ganito kaaga, no? Dati lang palaging tanghali ka na pumupunta dito. Minsan nga, kapag malapit na mag-closing time, saka ka lang dumarating. Naging busy lang naman ako noon kasi nga di ba nagpapagawa ako ng bahay sa Batangas para doon sa tatay ko. Yung pagpapagawa ba talaga ng bahay ang inaasikaso mo at hindi yung mga lalaki mo? Hoy! Matagal ko nang tinigilan yung mga lalaki na yan na walang ibang ginawa kundi perahan lang tayo. Tsaka, totoo yung sinabi ko na inaasikaso ko talaga yung bahay ni tatay doon sa Batangas. Para naman matuwa-tuwa siya kahit may anak siyang bading. Mabuti nga at nagkaayos na rin kayo ng tatay mo. Maiba tayo, ikaw ba? Anong balita sa inyo ng pamilya mo sa Bicol? Ayun, mukhang galit pa rin sila sa akin hanggang ngayon. Hoy, paano mo naman nasabi yan? Kasi ni isa sa mga sulat ko wala pa silang sinasagot o pinapadala sa akin. Pero ayos lang naman yun kasi tanggap ko naman na kahit kailan di nila ako mabebetaan. Hi Berta, magandang umaga. Hi, good morning din sa'yo, Ramon. Pasensya na kung pumasok na ako kahit may closed sign dun sa pinto Nakita ko kasi na bukas yun kaya hindi na ako kumatok. Ayos lang. Ano bang ate na tangaga bang napadaan dito sa salon ko? Ano kasi, pangumaga kasi ako ngayon sa trabaho at bumili ako ng pandesal na babaunin ko. Naisip ko na bilhan ka na rin kasi alam kong ganitong oras ka nag-aalmusal. Eto. Salamat, Ramon. Tamang-tama, mag-aalmusal pa lang din kami ni Lolit. Sumabay ka na sa amin kumain bago ka pumasok sa trabaho mo. Hindi na, Berta. Dinaan ko lang talaga yung pandesal para sa'yo. Ay, sakto. Gusto ko rin ng pandesal pero para lang pala sa iyan, Berta. Dinagdagan ko yan kaya pwede niyong pagsaluhan. Yun naman pala madami naman pala yan kaya sige na, kumuha ka na dyan ng pandesal mo, Lolit. Sige, Berta. Alis na rin ako Baka malate pa ako sa trabaho Pero maaga naman akong makaka-out mamaya. Hintayin mo na lang din ako para sabay na tayo maghapunan. Sige, ingat ka. Salamat ulit. Hoy, bakla. Boyfriend mo na ba yung si Ramon? Ay, wait. Hindi, no? Ba't pa na yung punta niya dito sa salon mo?
Ha? Hindi naman siya nagpapagupit o kahit magpapapedicure man lang. Pero halos araw-araw na yata siyang dumadaan dito. Ay, hindi ba? Sabi ko nga sa'yo, mag-isa lang siya dun sa may apartment niya. Kaya nalulungkot siyang kumain mag-isa. Kaya pinupuntaan niya ako dito para may kasabay siyang kumain. Sana ngayon lang ang dahilan. Oy, papaalala ko lang sa'yo ha, Berta. Ako kasi matagal ko nang talagang tinigilan yung mga lalaki na yan. Kasi bukod sa hindi ako naniniwalang kaya nila magmahal ng kagaya natin, namulat na rin kasi yung mata ko na ang babae nilikha lang para sa lalaki at ang lalaki naman para lang din sa mga babae. Papadudot nung mangutang sa akin si Ramon at ilang buwan siyang hindi nagparamdam nang umuwi siya sa probinsya, akala ko talaga ay kagaya siya ni Manuel. Ayoko mang aminin kay Lolit noon, alam ko na nararamdaman niyang nasasaktan na ako ng mga oras na yon. Sinisiksik ko kasi talaga sa utak ko na iba siya sa mga naunang lalaki na minahal ko, na pinirahan at sinaktan lamang ako sa huli. At hindi nga ako nagkamali dahil mula nang bumalik siya galing sa probinsya, nag-iba ang estado ng pagiging malapit namin sa isa't isa. Mas naging madalas ang pagdaan o pagpunta niya sa salon. Mas naging madalas ang pagdadala niya ng pagkain sa akin at mas nakilala ko siya dahil sa mga kwento ng buhay niya. At na mga panahon na yon, kahit alam ko ang bagay na pinupunto ng kaibigan kong si Lolit ay hindi ko pa rin napigilan ang sarili ko na mahulog ang loob kay Ramon, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, dahil sa madalas na pagpunta ni Ramon sa salon ay naging paksa na kami ng mga tsismisan sa aming lugar. Ang daming iba't ibang bersyon ng nakarating sa akin. Na magkasintahan na daw kami ni Ramon, na kaya raw siya pumupunta sa salon dahil may nangyayari sa aming dalawa, Papadudot. At sa kanya daw napupunta lahat ng perang kinikita ko sa salon. Minsan naming napag-usapan ni Ramon yon at sinabi niya na wala siyang pakialam sa mga chismis na yon dahil wala namang kaming ginagawang masama. Wala kaming sinasaktan o inaapakan ng ibang tao. Papadudot, sinabi sa akin noon ni Ramon na pupunta ng Maynila ang nanay niya. Ang gusto niyang makilala at gusto niyang makilala ko ito. Kinabahan agad ako nang sabihin niya yon kahit na alam ko na walang dahilan kasi magkaibigan lamang kaming dalawa. Nang dumating ito sa Maynila ay tumira ito sa apartment ni Ramon. Sa ilang beses na pag-anyaya ni Ramon sa akin sa apartment niya para makilala ko ang nanay niya, ay may ilang beses din akong gumagawa ng dahilan para hindi pumunta. Hanggang sa tuluyan ko na ngang hindi natanggihan ang pag-anyaya sa akin ni Ramon para makilala ang nanay niya, Papadudot. Magandang hapon, Ramon. Berta! Mabuti naman at nakapunta ka ngayon. Oo, kasi nagsarado muna ako ng salon ko. Wala rin naman masyadong customer kapag gantong undas. May dala nga pala akong biko. Uy, salamat ha. Tara, pasok ka. Sige. Nay, nandito na po si Berta, yung madalas kong kinikwento sa inyo. Ikaw pala si Berta? Opo, ako nga po. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon din naman. Oh, Berta, maupo ka muna. Ay, Dali. salamat. Nay, may dala nga po palang biko si Berta. Sa wakas, matitikman nyo na rin kung gaano kasarap tong ginagawa niyang biko. Sabi ko nga sa kanya, magbenta na siya kasi sigurado ako na maraming bibili. Hindi lang kasi biko ang ginagawa niya, pati sapin-sapin, suman. Hindi mo naman sinabi na lalaki pala si Berta at hindi babae, Ramon. Nay, hindi rin naman po kayo nagtanong eh. Saka, importante pa ba yun? Oo, kasi ang buong akala ko sa tuwing babanggitin mo ang pangalan niya, babae ang tinutukoy mong Berta. Nay, wala naman pong pagkakaiba kung babae man siya o lalaki eh. Dahil totoo naman po lahat ng kinikwento ko sa inyo na tungkol sa kanya.
didiretsuhin na kita ng tanong, Berta, ha? Wala ka naman sigurong gusto sa anak ko, ano? Nay! Hindi naman sigurong masamang magtanong ako, Ramon. Hindi kita pinanganak para lang pumatol sa isang bakla. Kaya naninigurado lang ako na hindi ka magdadala ng kahihiyan sa pamilya natin. Pero Nay naman, huwag niyo naman po Ay, sana. magkaibigan lang po kami ni Ramon. Huwag po kayong mag-alala, tita. Wala pong kahit anong namamagitan sa aming dalawa. Matino pang tao ang anak nyo. Napalaki nyo nga po siya ng maayos, kaya sigurado ako hindi niya susuwayin lahat ng sasabihin nyo sa kanya. Mabuti naman kung ganon. Gusto ko lang na nagkakalinawan tayo dito. Salamat sa paghatid sa akin, Ramon. Sabi ko naman sa'yo hindi mo na kailangan gawin to. Berta, pasensya ka na dun sa mga sinabi ni nanay kanina. Uy, ano ka ba? Hindi mo kailangan humingi ng pasensya. Naiintindihan ko yung nanay mo. Pero, hindi ka niya dapat binastos ng ganun eh. Hindi ako binastos ng nanay mo. Nagtanong lang siya at sinagot ko naman yung tanong niya. Tsaka, may punto naman yung mga sinabi niya eh. Iniiwasan niya lang na bigyan mo ng kaihiyan yung pamilya niyo nang dahil lang sa akin. Uy, ano bang sinasabi mong kahihiyan, Berta? Walang nakakahiya sa kung ano man ang namamagitan sa ating dalawa. Kahit ano pa man ang sabihin ng ibang tao, wala akong pakialam. Kasi kahit kailan, hindi kita ikakahiya. Hindi ko ikakahiya kung ano man ang nararamdaman ko para sa'yo. Ramon, anong ibig mo sabihin? Berta, alam mo kung anong ibig kong sabihin. Hindi ka manhid para hindi mo maramdaman kung bakit palagi akong pumupunta dun sa salon mo. Kung bakit gusto kong makilala ka ni nanay. At kung bakit gusto kong palagi kang kasama. Berta, gusto kita. Matagal na. At humahanap lang ako ng tiyempo na... Umuwi ka na. Umuwi ka na. Berta. Gusto ko nang magpahinga kaya sige na, umuwi ka na. Pero hindi man lang ba natin pag-uusapan yung tungkol sa ating dalawa? Hindi na. Kasi wala tayong dapat na pag-usapan, Ramon. Sige na, umuwi ka na sa bahay niyo. Naghihintay sa'yo nanay mo. Gusto ko na talaga magpahinga kaya please, umuwi ka na. Papadudod, sa totoo lang ay gustong lumundag ng puso ko sa tuwa at kilig noong unang beses na marinig ko mula kay Ramon na gusto niya ako. Hindi talaga ako makapaniwala noon at gusto kong sabihin kung gaano ko rin siya kagusto. Na matagal nang nahulog ang loob ko sa kanya pero hindi ko yon ginawa. Kasi ayokong maging makasarili. Ayokong masira kung anuman ang magandang samahan nila ng nanay niya. Nagsimula na rin akong iwasan si Ramon noon. Kapag pumupunta siya sa salon ay hindi ko siya kinakausap at palagi kong inaasikaso ang mga customers kahit na may ibang staff na pwedeng gumawa noon. Kapag naman sarado na ang salon ay nilalako ang pintuan o kaya ay hindi ako lumalabas kapag kumakatok siya. Minsan din ay kinausap ako ng nanay niya at sinabing layuan ko si Ramon. Huwag ko raw sanang sirain ang buhay ng anak niya at hindi daw isang bakla na kagaya ko si Ramon. Ilang buwan kong pilit na iniwasan si Ramon, Papadudot. Ilang buwan din akong tahimik na umiiyak noon. Madalas kong nakikita si Ramon na umuuwi na lasing sa apartment nila. At sa tuwing magtatangka siya na kausapin ako, pag-iwas lang ang sinasagot ko sa kanya. Hanggang sa tuluyan na siyang napagod. Sa paglipas pa ng ilang buwan ay nagulat na lamang ako sa nabalitaan ko, Papadudot. Ano? Nakabuntis si Ramon? Ha? Oo, Berta. Sabi ko na nga ba, hindi yung paalam. Ako lang to. Nung isang araw ko lang din nabalitaan na ikakasal na si Ramon kasi nga buntis na raw yung babae. Sumugod daw kasi yung tatay ng babae sa inuupahan ng bahay ni Ramon.
Nagkausap sila ni Ramon pati na nung nanay niya. Ayun, nagkasundo sila na... Oy, Berto, umiyak ka ba? Oy, Berta! Sabi na tama ako eh. Hindi talaga totoo yung mga sinabi niya sa akin noon. Hindi totoo. Hindi totoo na gusto niya ako. Hindi totoo yun. Hindi totoo yung mga sinabi niya sa akin, Lolit. Kagaya lang din siya ng ibang mga lalaki. Bakit ba ayaw mo maniwala sa akin? Dahil lalaki ka at bakla ako. Walang kagaya mo na kayang magmahal sa isang kagaya ko. Pero mahal nga kita, Berta. Berta, matagal na kitang minamahal. Ramon, nakikiusap ako. Itigil mo na yung mga sinasabi mo. Bakit mahirap na hirap kang paniwalaan ako? Alam mo, Ramon, gusto na kitang paniwalaan eh. Gustong-gusto ko nang panghawakan lahat ng mga sinasabi mo. Pero, paano ko gagawin yun? Ngayon, alam ko nang ikakasal ka na. At magkakaroon ka na ng anak na kahit kailan hindi ko mabibigay sa'yo. Pero Berta, hindi ko mahal si Trisha. Isang beses lang may nangyari sa amin. Lasing lang ako noon. Lasing na lasing pagkatapos kong magpakalunod sa alak dahil sa pag-iwas sa ginagawa mo sa akin. Dahil ayaw mong maniwala na mahal kita. Berta, mahal mo rin naman ako, di ba? Sabihin mo sa akin na mahal mo ako. Ngayon din, aalis tayo sa lugar na to. Magpapakalayo tayo. Gagawa tayo ng sarili nating buhay. Yung buhay na malayo sa mga taong inuhusgahan tayo. Mabubuhay tayo ng tayong dalawa lang. Tayong dalawa lang ang magkasama, Berta. Basta sabihin mo lang sa akin. Sabihin mo lang na mahal mo ako. Mahal kita, Ramon. Pero hindi ko kayang umalis kasama ka. Bakit? Akala ko ba mahal mo ako, Berta? Pero bakit ayaw mo ako makasama? Kasi ayoko masira ang buhay mo nang dahil sa akin. Ayokong itakwil ka ng pamilya mo at ayokong mawalan ng tatay yung magiging anak mo. Kaya nakikiusap ako, Ramon. Kung talagang mahal mo ko, lalayuan mo na ako. At pananagutan mo ang magiging anak mo. Papadudod, sobrang hirap para sa akin na bitawan ang mga salitang yon. Yun ang unang pagkakataon na may lalaking umiyak sa harapan ko. At paulit-ulit na sinasabing, mahal na mahal niya ako. Yung lalaking handang talikuran ang lahat para sa akin. Yung lalaking handa akong ipaglaban hanggang sa dulo. Yung lalaki na hindi ko nagawang piliin at ipaglaban. Natapos ang pag-uusap namin ng gabing yon sa isang mahigpit na iyakapan. At yun din ang huling beses na nagkita at nagkausap kami ni Ramon. Dahil pagkalipas ng 2 araw ay nabalitaan ko na lamang na pumunta sila sa Davao kung saan ay nakatira ang pamilya ng babaeng nabuntis niya. Doon din sila nagpakasal at pagkatapos ay wala na akong naging balita pa sa kanya. Si Ramon ang huling lalaking minahal ko, Papa Dudo. At nandito pa rin sa dibdib ang pait at sakit hanggang ngayon. Nandito pa rin yung malaking panghihinayang na paano kaya kung sinubukan namin. Paano kung naging matapang ako? Paano kung nilaban ko rin siya hanggang sa dulo?
Papadudot, dito ko na rin po tinatapos ang sulat ko at sana po ay makapag-iwan ito ng aral kahit papaano sa mga kabarangay natin na nakikinig ngayon. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Berta. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mayroong tinatawag na pantay na pagtingin. Ibig sabihin ay pare-pareho ang trato sa lahat. Pero meron namang tinatawag na bantay na pagtingin. Nang ibig namang sabihin ay nakasentro sa isang bagay o tao ang atensyon. Ikaw kabarangay, ilang tao na ang nagkaroon ka ng bantay na pagtingin. Dear Papa Dudut, isang mapagpalang araw at masaganang araw sa lahat ng mga radio listeners ng Barangay Love Stories. Gusto ko lang pong sabihin na ang taray ng Barangay LS 97.1 dahil sa pagiging undisputed overall number 1 radio station, nakaka-proud po talaga na isa akong solid kabarangay mula ulo hanggang paa. Nga po pala, ganito palang kaaga ay hihingi na po ako ng dispensa. Na sana'y mapagpasensyahan mo itong sulat ko kung may mga kaartehang salita na napasama rito. Noong nakaraang taon, nangyari ang bahaging ito ng buhay ko, Papa Dudut. Pero bago ko ituloy ang kwento ko, first, let me introduce myself. My name is Desiree, a proud member of the LGBTQ community for 52 years now. That's right, Papa Dudut. Not left. Charot. 56 na po kasi ako ngayon. Ibig pong sabihin ay 4 years old. Malamang ako ay alam ko na kung sino ako at ano ang kasarian ko. Sa pagtakbo ng kwento ay mailalahad din ang katotohanan sa likod ng aking pangalan. Sa ngayon po ay tawagin niyo na muna ako sa pangalang nakasanayan. First year high school ako noon. Nung tawagin ako ng isa sa mga kaklase kong Becky na Desiree. Unang dinig ko pa lamang sa itinawag niyang pangalan sa akin ay parang lumiwanag na ang paligid ko. Dama ko na bagay sa akin ang pangalang Desiree. Kaya mula noon ay gamit ko na ito. Nakatapos po ako ng high school pero hindi na nakapagkolehiyo dahil sa kakulangan ng pera. Nung una ay kung ano-anong trabaho ang pinasok ko hanggang sa nakilala ko po sina Ma'am Lana at Sir Mel. Napakabait na mag-asawa. Kinuha nila akong katulong nila sa pag-aayos ng bahay hanggang sa na-promote akong mayordoma. Pero ako lang po ang nagbigay ng pangalan sa posisyon ko. Sa totoo po ay ako ang caretaker ng buong bahay nila. Palagi po kasi silang umaalis papunta ng ibang bansa, kaya madalas ay ako ang nagbabantay ng bahay kasama ang ilang mga kasambahay. Mababait po ang mga amo ko at wala po silang diskriminasyon at sa katunayan, kahit ang mga basurero, mga ngalakal, mga kasambahay at lahat ng security guard, kahit sa mga private na bahay ay kilala nila sa pangalan. Ang bahay po namin ay nasa dulo, isa siyang dead end street ng village. Bali 3 bahay lang kami sa block 15. Yun po ang numero ng block namin. Pasok sa kalye namin ay may 2 malalaking bahay sa gilid na magkaharap. At yun nga po sa dulong gitna ay ang bahay na binabantayan ko. Sa 2 bahay na ka-block namin ay parehong may 2 security guard na nagpapalitan ng shift. Madalas kong makakachika ang parehong shift pero mas kaut-utang dila ko yung pang-umaga. Ang lady guard na si Guard Dina, 30 years old na siya at 5 taon ng guard sa bahay na binabantayan niya. At yung sa kabilang bahay naman na si Guard Doming na 33 years old na at 8 taon ng guard doon. Madalas magtalo ang dalawa kahit na sa maliliit na bagay.
Hindi naman sila nag-aaway ng pisikal, barduganan lang sa salita. Dinig na dinig ko ang sagutan nila lalo na sa umaga tuwing nagdidilig ako ng mga tanim kong bulaklak sa tapat. Kaya madalas ako ang nagiging referee nila, Papa Dudut. Daig ko pa ang barangay chairwoman sa pag-aayos ng problema nila. Palagi po akong pumapagitna, mapaayos ko lamang ang gulo ng dalawang ito, Papa Dudut. Ayan, nakita nyo na ang pagkakapareho natin. Pare-pareho na tayong magaganda. Kaya mas lumago pa kayo ha, at nandito ang inyong Mi para alagaan kayo at diligan. Hindi ako bulaklak, pero para akong bulaklak. Hindi kayo tao, pero para kayong ako. Ano na naman to? Malay ko, lugar mo yan, di ba? Anay, may away na naman? Alisin mo to. Bakit ako? Nakita mo may kalye sa pagitan natin. Kaya malayo na sa pwesto ko yan. Hello, ano na naman ang problema? Yang doming na yan eh. Nananahimik ako tapos ako'y tuturo mo? Oh, yun naman pala eh. Nananahimik siya. Alam namang sarili ko ang ituro ko. Bakit hindi? Nananahimik nga ako dito. Oh, for the second time, nananahimik daw siya. Huwag kang magpapaniwala sa sinungaling na yan. Ako pa talaga ang sinungaling. Sino kaya gumagawa ng kwento? Gumagawa ka ng kwento, Dina? Balak mo ba maglathala ng libro? Ewan ko dyan sa sinungaling na yan kung ano-anong sinasabi. Sino ba ang madaldal? Nananahimik nga ako. Oh, pangatlong beses niya nang sinasabi. Nananahimik siya. Konti na lang patatahimikin ko na talaga yan. Oh, nadinig mo ha? Pinagbabantaan ako. Gusto niya ako ipatumba. Oo nga, Dina. Masamang magbanta. Anong ipatumba? Ititape ko lang yung bunganga mo para manahimik ka. Mas kailangan mo yata. Sandali. Wala na namang mangyayari kung magpapataasan na naman kayo. Simulan natin sa umpisa. May basura sa tapat namin. At ako daw ang naglagay. Bakit niya naman ilalagay yun? Kasi nga masama ang ugali niya. Sino mas masama ugali? Yung pinagbibintangan o yung nagbibintang ng walang pruweba? Correct. Ano wala? Ayan nga oh. Nakita mo ba nga ako naglagay? Oo nga. Hindi. O, kita mo? Hindi mo naman pala nakita eh. Desiree, kung nakita ko, sa palagay mo ba ilalagay pa niya yan dyan? Syempre hindi na kasi aawayin ko na siya agad-agad. May point ka. Ayan o, may CCTV kayo. Bakit hindi mo muna i-preview? Ay, oo nga. Si Ryan. Sira! Huwag ka maingay. Sige, pagsigawan mo pa sa mga magnanakaw. Maglalagay kayo ng CCTV tapos sira. Mabuti nga kami meron kahit sira kayo, wala. Sigurado ka? Bakit? Meron ba kayong CCTV? Meron. Nasaan? Maniwala ka dyan. Ayun, nakikita nyo ba yung itim na yon na parang ilaw? CCTV yon. Talaga? O kung may CCTV pala kayo, bakit hindi mo pa ipakita para malaman natin kung inilagay mo talaga yung basura sa tapat namin? Noong nagsimula ka na magbunga nga, sinilip ko na at alam ko na kung sino naglagay. Sino? Wala. Wala? Sinaulo ka pala eh. Ayan nga eh. Tapos sasabihin mo wala. Walang naglagay pero may nakahulog. Yung karelyebo mo, gamit niya yan. Kaya kung ako sa'yo, pulutin mo na bago pang makuha ng iba. Nakakaloka? Hindi basura yan? Hindi. Sira ka pala talaga eh. Bakit hindi mo agad sinabi? Paano ko sasabihin? Nagbunga nga ka na kagad dyan. O ayan, nasolve na ang misteryo. So bati na kayo. Kadiri. Wow! Parang ang ganda mo ah! Sa totoo lang, maganda naman talaga si Gardina. At gwapo ka din naman, Gardomeng. Anong ibig sabihin nun? Baka alis na nga dito. Papa Dudut, ganun pala ang ginawa ko. Siyempre, wala akong kinakampihan pero pareho ko silang sinang-ayunan. Patas ako sa kanilang dalawa, pag nagsisimula na ang bangayan ay pipilitin kong huminahon sila. Pero kapag tumaas na ang tensyon ay saka ko sinisimula na tuksuhin sila sa isa't isa. At mabilis pa sa 4:00 ay tumitigil sila.
Sa totoo lang, maski ako ay nagtataka sa away nung dalawa. Parang ang dating sa akin ay magkakilala na sila nung unang buhay nila. Tapos ay magkaaway na sila noon pa. Feeling ko lang naman po yun, Papa Dudut, kasi kasimple-simpleng bagay na madadaan naman sa tanungan sinisimula na kaagad sa galit. Yung mga karelyebo nila sa gabi maayos naman. May mga pagkakataon na naglalabas kami ng mesa na ipopwesto namin sa gitna ng kalsada na tapat na mga bahay na binabantayan namin, tapos ay nagkakape kami. Magkwekwentuhan hanggang sa antukin ako. Take note, Papa Dudut, nagkape kami pero inaantok ako. Pero ang point ko lang ay napaka-harmonious ng samahan ng night shift na guards na sina Ferdy at Ana. Bale, babae rin po ang karelyebo ni Dina, si Ana. Mas gusto kasi ng mga amo nila na babae ang bantay nila, mas kampante raw sila. Babalik naman tayo, Papa Dudut, sa kung gaano ka-harmonious ang turingan ni na Ferdy at Ana. Sa mga pagkakataon na magbabanyo ang isa sa kanila ay binibigyan nila ng pabor ang isa't isa. Nagbabantayan sila ng pwesto. Nakabantay ang isa habang nagbabanyo yung isa. Ganon ang gabi sa block namin. Pero iba na ang usapan kapag umaga. Kaya naisip ko na bakit hindi ko gawin yon sa umaga. Maglabas ako sa gitna ng mesa at imbes na magkape ay kakain kami, Papa Dudut. La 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 la. Ang sarap ng Fudams. Ano yan? Obvious ba? Fudams nga. Desiree, anong meron? Hali kayo nang malaman nyo. Okay lang. Anong okay lang? Tara na. Masarap ang niluto ko. Busog pa ako. Anong busog? Mag-aalas 12 na, tanghalian na. Domeng, tara na. Sige, salamat na lang. Anong salamat na lang? Madami akong niluto. Oo nga pero okay lang ako. Ano to? Ako lang ang kakain ng hinanda ko. Birthday ko tapos ayaw niyo akong samahan. Birthday mo ba? Happy birthday! Hindi lang pagbati ang kailangan ko. Kasalo. Wala kasi magbabantay dito Paanong wala? Pag kumakain naman kayo, iniiwan niyo yung poste niyo. Isinasara at kumakain kayo. Pero sa loob naman ako kumakain. Anong diferensya kung nasa loob o nasa labas? Ang importante, kita nyo pa rin at hindi iniiwan ang mga binabantayan nyo. Isasara nyo naman ang mga pinto Mahirap na kasi. Sige, kung ganyan ang gusto nyo, bahala kayo. Kung ito na ang huling birthday ko, babaunin ko ang sakit ng nararamdaman ko ngayon. Uy, huwag ka namang magsalita ng ganyan, Desiree. Bakit ayaw nyong lumabas? Bakit ayaw nyo akong saluhan? Dahil ba ayaw nyong umalis dyan? O ayaw nyong maglapit? Isa yun sa dahilan. Baka naman pwedeng kalimutan nyo na muna ang alitan. Birthday ko naman Lalamig na itong mga niluto ko. Pero kung ayaw nyo, hayaan nyo na lang ako mamatay. Uy, ano ba naman? Lalabas na ako. Sandali, sasara ko lang yung gate. Ayan, buo na ang birthday ko. Maupo kayo. Sakto to, magpalit kayo ng pwesto. Para ikaw, Dina, nakaharap sa bahay na binabantayan mo. At ikaw, Domeng, nakaharap naman sa inyo. O dissolve. Ang dami naman ito. Marami talaga akong niluto. Kasi syempre, pinakain ko ang mga kasama ko sa bahay. Nagpadala na rin ako sa mga kasambahay sa inyo. Yun ba yung bitbit ni Kokoy kanina? Sana doon na lang pala ako sumalo sa kanila. Sakto lang sa kanila yon. Kaya nga dito kayo kakain Kung hindi mo naman mamasamain, ilang taon ka na? Kumbaga sa bingo, ang edad ko ay 2 buntis. Hindi ko makuha. Ngayong araw na to ay pinagdiriwang ko ang numero 2 buntis, ang aking 55th birthday. 55 ka na? Hindi halata, di ba? Ay teka, siguro naman ay aaminin mo na sa amin ang tunay mong pangalan. Kailangan ba? Oo no, ikaw nga alam mong Valdivina ang tunay kong pangalan. Alam mo din na Dominico ang tunay kong pangalan. O siya, 3 lang naman tayo
Hindi naman nalalayo sa Desiree ang tunay kong pangalan. Disero? Ang bantot ha? Darius. Hindi no? Ano? Diosdado. Ang layo! Anong ang layo? Diosdado alias Desiree. Sige na nga, birthday mo naman eh. Very good. Kailan mo naman nalaman na ganyan ka? Na Becky, bakit hindi mo masabi? Oh well, ever since the world began, sa sinapupunan pa lang ata ng nanay ko, pag sinasabi nila na sumisipa ako, hindi nila alam, bewang ko yun. Paano ka nag-out sa magulang mo? Well, binalot ko muna ng kuko ng sarili ko. Tapos, bigla akong lumabas at sinabing, charot! Pero puwera biro, ang hirap. Si nanay, alam ko na alam niya, kahit hindi ko pa sinasabi. Kaya madali na lang nung aminin ko sa kanya. Pero kay tatay ako nahihirapan. Anong ginawa mo? Una sabi ko, magpapatato ako. Tapos sabi ni tatay, ayaw niya daw sana. Kaso kung gusto ko, wala raw siyang magagawa. Tinanong ako ni tatay kung ano raw ba ang gusto kong tato. Agila daw ba? Lawin? Ahas? Ano sabi mo? Sabi ko, Tay, magpapatato ako ng kilay. Papadudot sa unang pagkakataon ay napagkasundo ko ang dalawa para silang mga talk show host at ako ang guest. Ang dami nilang tanong at syempre sinagot ko ng bonggang-bongga. Totoo ang mga sinagot ko pero hinahaluan ko ng joke para magaan naman ang usapan. Sa lakas at dami ng tawanan namin ay ramdam na ramdam ko na napakagaan ng kwentuhan. Walang tensyon at lalong walang girian. Matatawag kong success ang mission ko at successful ang masayang birthday celebration ko. Wala na akong pamilya, papadudot kaya lahat ng napaligid ko ay tinuturing kong kamag-anak. Kaya ayaw ko nang nagkakaalitan sila. Kahit ang mga kasama ko sa bahay, pag nalalaman ko na may tampuhan ay syokbo agad si Mama Desiree para ayusin ang kanilang mga warla. Nakakalungkot nga lang din. At wala sila Mama at Sir at nasa Amerika pa sila ng mga panahong yon. Pero nagpadala sila ng pera para ng araw maghanda ako. Siyempre gora agad ako sa palengke. Napakabait talaga nila Mom at Sir. Bukod sa ingranding handa na pinaghirapan kong lutuin, sulit ang pagod ko dahil masaya ang lahat. Nagluto pa ako ng ginataang halo-halo para mas happy ang everybody. Siyempre nagtira ako para sa 2 night shift ng guards at masaya rin kaming kumain ng hapunan. Pero ang highlight talaga ng birthday ko ay yung pagkakasundo ni Dina at Domeng. Natulog ako ng masaya at nagising ng masaya. Siyempre sa umaga ay chika ko kaagad ang mga nagagandahan kong bulaklak. Masaya ang usapan namin ng mga bulaklak ko nang may biglang umalingaw-ngaw sa block number 15. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudo Truth Salad ang hinala ninyong lahat. Nag-aaway na naman sina Dina at Domeng. Agad kong nilapitan at hindi ko muna inalamang dahilan ng alitan. Tinanong ko muna kung bakit nag-aaway na naman sila. Samantalang ang saya-saya na namin nung tanghali the day before. Inamin nila na nagtinginan pala sila at nagkasundo sa pamamagitan ng senyasan na magsi-ceasefire muna sila para lang sa birthday ko. Muntik akong mahilo sa mga nalaman ko. Wala na akong maisip na panakot sa kanila kasi tapos na nga ang birthday ko. Hindi ko na sila makokonsensya. Napakababaw na naman ang pinagmula ng alitan ng dalawa. Si Domeng pala ay hindi aware na tapos na ang ceasefire kaya nagtanong ito kay Dina kung bakit hindi pa ito nag-aasawa. Isang topic pala yon na kinakasuklaman ni Dina. Dahil ilang beses siyang natatanong at kinukulit sa mga reunion ng pamilya tungkol sa topic na yon. Kaya ayon, biglang uminit ang ulo ni Dina at nabungangaan agad si Domeng. Dahil nga sa galit ay walang preno na ang bunganga ni Dina, kaya ang dami na namang masasakit na salitang nasabi kay Domeng na siyempre kinagalit din noong tao. Nagpatuloy nga ang gyera, hirap na hirap akong umawat at walang nagpapatalo.
Kaya ang ginawa ko, kay Dina na ako nag-concentrate. Binilungan ko na lamang siya at sinabihang mag-usap kami ng masinsinan. May respeto pa rin sa akin si Dina kasi nakinig siya. At nag-usap kami sa tapat ng bahay na binabantayan niya, Papa Dudut. Dina, ano ka ba? Napakabastos naman talaga ng pasikat na yun eh. Bakit ka ba nagagalit? Ayoko nung tanong na yun. Palagi ako natatanong sa mga reunion ng tanong na yun at naaasar ako. Naaasar ka ba dahil lagi kang natatanong nun o may ibang dahilan? Anong ibang dahilan? Wala. Dina, mag-usap tayo, babae sa babae. Dapat magsanib tayo bilang mga babae. Kampihan mo ko. Tama naman yan. Pero ang pagkampi sa isang babae, dapat nasa tamang dahilan. Hindi pwedeng kampihan ng mali. Wala akong mali. Hindi ko sinasabing mali ka. Pero kailangan ko munang malaman kung ano ang dahilan. Saka ako magdedesisyon kung tama nga na magkampihan tayo. Huwag na lang. Kalimutan na lang natin. Hindi pwedeng ganyan. Kaya siguro ang bigat-bigat ng loob mo. Kasi may itinatago ka na ayaw mong pakawalan. Wala. Dina, yes, birthday ko kahapon. Pero hindi ako pinanganak kahapon. Kalimutan na lang natin. Iba pa ba ako sa'yo? Hindi. Oh, bakit parang wala kang tiwala sa akin? Hindi naman sa ganun. Isipin mo magkapatid tayo. Teka, masyadong malayo ang agwat ng edad natin. Isipin mo na lang mag-ina tayo. O ngayon, sabihin mo sa akin ang lahat bilang nanay mo. Nahihiya ako. Sa akin talaga? Di na ako to oh. Desiree. Nakikinig ako. May naging boyfriend ako noon. Kaso nagkahiwalay kami. Yun lang, dinamdam mo na? Natural lang naman ang hindi nagkatuluyan. Nabuntis niya ako. Yun lang? Ay teka, nasan ang anak nyo? Nawala din siya. Nakunan ako nun. Yun ang naging dahilan kaya niya ako hiniwalayan. Dahil nakunan ka? Kasalanan ko daw kung bakit nawala ang anak namin. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Kilala kita. Alam kong iingatan mo ang anak mo. Kaso hindi siya ganun mag-isip. Kung ano-anong ibinintang niya sa akin. Sobra-sobra yung paninisi niya sa akin. Sorry, pero wala kang kasalanan. Kaya wag mo din sisihin ang sarili mo. Kapag naaalala ko, naiisip ko na kasalanan ko nga yata. Pabaya nga yata ako. Ginawa mo ba? Nagpabaya ka ba? Di ko alam. Pwes hindi. Hindi ka pabaya at hindi mo kasalanan. Kalimutan mo na ang lalaking yon. Hindi ko nga alam kung bakit ganun ang nararamdaman ko. Sa tuwing maiisip ko siya, sinisisi ko ang sarili ko. At kasabay nun, nagagalit ako sa kanya kaya nagagalit din ako sa mga lalaki. Sa lahat ng lalaki? Oo. Buti pala talaga babae ako. Anyway, hindi lahat ng lalaki gaya nung lalaking yon. Tanggalin mo na siya sa isip mo. Hindi ko magawa eh. Bakit? Kahawig ni Doming yung sinasabi ko. So, bukod tanging kay Doming ka lang galit? Hindi. Basta na lang pumapasok ang galit ko kapag may nakita ako na halos pareho niya. Ugali, pagsasalita, itsura, pagkilos at kung ano-ano pa. Baka naman psychological lang. Ayan, turo sa akin niya ni Sir. Baka daw nasa isip ko lang na akala ko totoo. Pero hindi naman talaga. Dapat daw paglabanan yun. Paano? Ayan si Domeng. Pag nakarap mo, paglabanan mo ang galit mo sa kanya. Hanapin mo yung kabutihan niya. Susubukan ko. Gawin mo. Pero hindi naman siguro ganun kabilis. Simulan mo sa wala kang sasabing masama sa kanya. Sige. Promise? Promise. Good. Dahil dyan, may aaminin ako. Ha? Ano? Hindi ba nangako ako na ako ang bahala sa lunch nyo? Oo. Aaminin ko na. Ininit ko lang yung kahapon. Nakakainis naman to. Akala ko kung ano na. Okay lang yun. Papa Dudut, madali naman palang kausap si Dina. Kinabukasan ay gumising ako ng maaga bago ang palitan ng gwardya.
Maaga pa lang ay kinausap ko na ang mga tanim kong bulaklak para ma-witness ko ang mga magaganap kung sakasakali. Nakita ko na tahimik si Dina at hindi siya nagsimula ng anumang pwedeng pagsimula ng away. Naghintay pa ako ng konti, wala talaga, tahimik lang ang peg niya. Napakasaya ko noong makita kong payapa silang dalawa ni Domeng. Isip-isip ko at least ay kahit na hindi pa sila close, ay hindi naman sila magkaaway. Pinalakpakan ko ng mahina ang sarili ko. Pero ang hindi ko alam ay ang tumatakbo naman sa isipan ni Domeng. Papadudot dahil sa sobrang tahimik ni Dina ay nagdududa na pala si Domeng na may gagawing mas kahindig-hindig si Dina. Ganon daw kasi pag tahimik ang kalaban, may pinaplanong mas bonggang mga pasabog. Kaya sa gitna ng mga ngiti ko ay bigla kong nadinig si Domeng na sinabihan si Dina na hindi raw siya maluloko. Radar daw kasi agad ni Domeng na may maitim na balak si Dina sa kanya. Una ay hindi po pumapatol si Dina pero kita mo ang unti-unti niyang pamumula hanggang sa sumabog na nga siya. Ayon, gyera di patani na naman ang dalawa. Maloka-loka ako sa kinakatayuan ko. Pati yata mga bulaklak na meron ako ay nagsakitan din ang ulo. Natural po ay change character na naman ako bilang referee. Inawat ko na naman ang dalawa. Ang hirap nilang awatin. Pero sa pagkakataon na yon ay si Domeng naman ang kinausap ko sa pwesto niya. Si Domeng naman ang kailangan kong makausap ng masinsinan, Papa Dudut. Domeng, huminahon ka nga. Paano ka naman hihinahon sa babaeng yun? Wala naman siyang ginagawa. Tahimik nga siya. Kasi nga may maitim na balak na naman. Sinisetap lang ako nun. Hindi totoo yan. Naku Desiree, kilala mo naman yung si Dina. Oo, pero nag-usap na kami. Ano na naman ang masasamang sinabi nun tukol sa akin? Praning ka naman masyado. Wala siyang sinasabi. We! Oo, meron siyang sinabi. Pero hindi naman masama. We! O sige, may sinabi siyang masama pero hindi naman ganun kasama. Kita mo na? Kasi magkaaway pa kayo noon. Hanggang ngayon pa din naman eh. Oo, kasi sinimulan mo na naman. Bakit ako? Bakit parang ako mali dito? Domeng, kahit ipagtanong mo pa sa ibang witnesses, sasabihin nilang ikaw ang nagsimula ng gulo. Sino witnesses? Ang mga bulaklak ko. Desiree naman eh, puro kalokohan eh. Hoy, hindi kalokohan yon no? Nakakausap ko talaga ang mga bulaklak ko. Ikaw yun, pero hindi kami. Ano bang sinasabi mo? May sarili akong mundo. Hindi. Ang sinasabi ko, may tama ka. Ay, sobra siya. Biro lang. Kasi naman seryoso ko. Tapos ang witness mo, bulaklak. O siya, kung ayaw mong maniwala sa mga bulaklak ko, nakita ko pa din ang lahat. At sa pagkakataon na ito, kahit walang ginagawa si Dina, ikaw ang nagsimula ng gulo. Kasi nga… Hindi matatapos to kung gagawa ka ng gagawa ng lusot. Ngayon, paki-explain please kung bakit gano'n na lang ang galit mo kay Dina. Mahabang kwento. Kahit simulan mo sa 1885, makikinig ako. Mahirap ipaliwanag eh. Pwede ba yun? Ikwento mo ng buo at siguradong hindi mahirap intindihin yun. Hindi naman ako galit kay Dina. Ano? Patola ka lang. Anong patola? Palapatol. Hindi naman. Nag-iingat lang ako. Tulad mo, mabait din naman si Dina. Ilang taon na kayong nagtatrabaho dito. Halos sabay kayo napasok sa trabaho dito, hindi ba? Sa tinagal-tagal na magkasama kayo, hindi kayo nagkasundo. Maliit na bagay lumalaki. Konting gusot pinaparami nyo. Ganun ba kami? Kita mo, hindi nyo na namamalaya na ganun kayo. So kung hindi ka galit kay Dina, bakit hindi kayo magkasundo? Hindi ako galit kay Dina. Galit ako sa mga babae. OML, mas malawak ang hugot. Kung malalaman mo, maiintindihan mo. Hindi ko maiintindihan. Kita mo na? Hindi ko maiintindihan hanggat hindi mo ikinikwento. Tama na ang pasakalye. Bakit nga ba? May babae dati na nambubuli sa akin. Pero dahil babae siya,
Hindi ko nalang pinansin. Natatawa na nga lang ako kasi wala namang naniniwala sa mga paninira niya. Dahil lang doon? Hindi pa ako tapos. Ay sorry, sige, continue. Minsan niloko ako ng babaeng yun. Sinabi niya na may trabaho daw siyang may aalok. Akala ko nakikipag-ayos na siya kaya tutulong. Pero seta pala ang ginawa niya. Nung nandun na ako, wala palang trabaho. Nagulat ako, bigla niyang ginulo ang buhok niya at pinunit ang damit niya at sumigaw ng rape. Oh my! Tapos may mga tanod nang dumating hanggang sa pinadala ako sa presinto. Mabuti na lang at may CCTV dun sa lugar at nakita ng lahat na walang nangyaring rape. Ayun, siya ang hinuli, kinulong at pinagmulta para sa danyo sa akin. Ay, salamat at nagkaganon. Pero teka, nahuli naman pala yung babae. Bakit nagtuloy ang galit mo sa lahat ng babae? Ewan, parang kapag may mga kakaibang kilos sila, naiisip ko na may balak silang masama. Domeng, hindi lahat ng babae ganun. Pakawalan mo na yung bit-bit mong yan para gumaan na ang loob mo. Simulan mo sa pakikipag-ayos kay Dina. Hindi pa siguro ngayon. Kukuha na lang ako ng tamang pagkakataon. Salamat, Desiree. Ano ba? Pamilya na tayo dito. Kaya gusto ko magkakasundo tayong lahat. Oo, salamat. Papadudot, madali din kausap si Domeng. Kasi sinunod niya ang pakiusap ko sa kanya na huwag na lamang pansinin si Dina. Umasa ako na sana'y walang pangit na kasunod ang hindi nila pagpapansinan. Pero sa totoo lang, ang tahimik na mga tapat namin kasi walang away. Kaso nga'y parang mga multo ang turing nila sa isa't isa. Pakiramdam ko ay parang akong isang makapangyarihang engkantada kasi nga dahil hindi nila pinapansin ang isa't isa. Ako lang ang nakikita nila pag kinakausap ko sila. Pero para sa akin, mas maayos na talaga ang ganon. Paminsan-minsan ay sinusumbong ako ng pagkapilya ko kaya tinutokso ko sila na bagay silang dalawa na maging magjowa. Bakit po hindi, di ba? Dalaga itong si Dina at binata naman itong si Domeng. At tuwing tinititigan ko sila ay para sa mga mata ko ay bagay talaga silang dalawa. Hindi ko alam kung anong dahilan pero yon ang tingin ko. Kapag tinutokso ko sila ay hindi sila nagkikibuan pero nakikita ko ang mga tagungiti sa mga labi nila. Para bang may konting kilig silang nararamdaman. Dahil sa mga naobserbahan ko ay nabuo ang isang napakagandang ideya. Papadudot. Kaya naman nakapag-decide ako ng mga oras na yon na subukang maging matchmaker. Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, kahit busy ako ay talagang nag-extra effort ako para maging malinis ang aking pinaplano. Unang plano ko ay ang mapagaan ng damdamin nila sa isa't isa. Kaya bumibili ako ng bulaklak at pasimpleng ibinibigay kay Dina. Sinabi ko na pinabibigay yon ni Domeng, hindi siya nagagalit pero hindi rin nagsasalita. Tinatanggap niya lamang. Ganon din kay Domeng, minsan ay bibili ako ng kape para ibigay sa kanya na kunwari ipinabibigay ni Dina. Ganon din, tinatanggap niya pero walang sinasabi. Ang ikalawang plano ko ay ang kuntsabahin ng mga night shift na gwardya. Para isang gabi ay mapigilan nila sandali sina Dina at Domeng na huwag agad umalis sa binabantayang mga bahay. Pinakausap ko sa mga night shift ang dalawa para may time ako na maghanda sa labas, sa gitna ng kalye, sa tapat ng mga bahay na binabantayan namin. Mabuti na lang at meron kami sa bahay ng kandila na di kuryente. Hinaram ko muna sa altar namin. Ibinalik ko rin naman ng maayos pagkatapos magamit. Malakas kasi ang hangin, mamamatay ang apoy pag totoong kandila ang ginamit ko. Yun nga lang ang haba ng extension na kinailangang gamitin. Pero ang ganda naman ang kinalabasan. Siyempre, ang special attraction sa ganap na yon ay ang mga luto ko. Nung i-chat ko ang mga night shift guard na handa na ang lahat ay sa kanila tinapos ang kunwaring pakikipagkwentuhan para lumabas na ng bahay sina Dina at Domeng. Papadudot, ang galing ng timing kasi sabay na sabay silang lumabas ng bahay. Siyempre na-shock sila. Bukod sa nagliwanag ang ganda ko ay na-shock sila sa mesa sa gitna ng block namin. Saka ko sila tinawag. Nahiya na siguro ang dalawa kaya lumapit na lamang at kumain. Kailangan nilang kumain kasi pinaghirapan ko yon
At isa pa ay ako din ang nagsiserve. Para akong waitress ng sosyal na restaurant. Kasi naman ang ganda ng setup, may pa-candlelight pa. Ng mga oras na yon, Papa Dudut. Welcome to Block 15 Restaurant. I'm Desiree and I will serve you tonight. Wow, Inglesera. Inaral kong mabuti yon mula kahapon. Please have a seat. Sandali, bakit kami uupo? Oo nga, nasan yung kadate mo? Kaloka, wala akong kadate. Huwag niyo na ngang ipaalala na sasaktan lang ako. Ay, sorry. Para kanino tong setup? Obvious ba? Para sa inyong dalawa. Sa amin? Plangak! Domeng, pakihila ang upuan ni Dina. Ha? Saan ko dadalhin? Kaloka talaga. Ibig kong sabihin, paupuin mo na si Dina. Alalayan mo ang Silya. Wag na. Kaya ko naman. Shh! Ako ang server, kaya makinig kayo. Go, Domeng! Salamat. Walang anuman. Wala pong champagne, kaya white wine na lang. Naku, sandali. Bawal yan. Ano bang bawal? Tapos na ang duty nyo. Saka hindi naman tayo magpapakalasing. Kung sa bagay. O sige, pahingi. Salamat. Eto po ang dinner nyo. Doon lang po ako sa gilid. Tawagin nyo lang po ako pag may kailangan. Salamat. Ang ganda naman itong ginawa ni Desiree. Ngayon lang ako nakaranas ng ganito. Ako din eh. Salamat ha. Naku, wala akong alam dito. Si Desiree lang ang may gawa nito lahat. Ganun ba? Akala ko nga din may alam ka dito eh. Oh, wala akong ibang ibig sabihin ha. Akala ko lang naman. Okay lang. Pareho lang naman tayo ng akala. Kain na tayo. Gutom na ako eh. Oo nga, ako din eh. Ano ba to? Tanggalin ko na nga tong takip. Wow! May soup, may liempo, may gulay. Baka makailang rice ako ah. Ako din. Woo! Kabog! Si Desiree pumapalakpak pa. Oo nga eh, baka may kalapate. Salamat pala ha. Bakit ikaw ang nagpapasalamat? Dapat ako. Saan ka naman nagpapasalamat? Sa mga bulaklak na binibigay mo. Bulaklak? Oo. Sandali. Ikaw ba nagpapadala ng mga kape sa akin? Anong kape? Kung ganun, hindi ikaw nagpapadala ng kape. Teka, ibig sabihin hindi din ikaw ang nagbibigay ng bulaklak? Hindi. Bakit naman ako magpapadala ng bulaklak sa'yo? Bakit din ako magbibigay ng kape? Ano ako, nasisiraan ng ulo? Ano din ako? Nababaliw? Talaga? Ay! Ano nangyari? Kanino galing yung mga bulaklak na inaabot mo sa akin? Yung mga kape, sino bumibili? Ha? Ako? Nakakainis ka! Makauwi na nga! Uuwi na din ako. Sandali! Papa Dudut, pumalpak ang plano ko at pati ako ay nadamay na po sa away nung dalawa. Kasi kinabukasan ay nagbalik sila sa dati. Yung talagang dati na konting kibot, may nasasabi sila sa isa't isa. Siyempre, ang sitahan nila ay sa away lagi napupunta. Kaso tuwing referee mode na sana ako para umawat, palapit pa lamang ako ay sinasabihan na nila akong huwag makialam sa away nila. Napapahiya ako sa sarili ko tuwing nangyayari yon. Umuuwi na lamang ako sa bahay pagkatapos nila akong itaboy. Isang umaga nag-away na naman ang dalawa. As usual, itinaboy na naman nila ako at pag uwi ko sa bahay, pakaramdam ko ay wala akong makausap. Since umaga pa noon, sa gabi pa darating ang mga karelyebo nilang night shift na mga gwardya. Sakto naman na day off nung mga kasama ko sa bahay ng araw na yon, kaya umalis silang lahat at ako lamang ang naiwan sa bahay. Ayoko naman pong kausapin ang sarili ko, yung mga bulaklak ko naman ay nasa labas ng bahay. Ayoko namang lumabas ulit at kausapin ang mga bulaklak ko, makikita ko kasi sina Dina at sina Domeng.
Masama pa ang loob ko sa pagtataboy nila sa akin. Kaya ayoko talagang lumabas at ayoko na muna silang makita. Pero kahit nasa loob na ako ng bahay ay dinig ko pa rin ang pagtatalo nilang dalawa. Hindi nila namalayan habang nagbabangayan sila ay may dumating na 3 lalaki at pumasok sa bahay namin. Natigil lang ang away ng dalawa nang makarinig sila ng putok ng baril. Agad na pinuntahan ni Dina at Domeng ang bahay namin at nilabas na nila ang mga baril nila at alerto na pumasok sa loob. Habang papasok sila ay nakasalubong nila ang 3 lalaki na tinangkang magnakaw sa loob ng bahay. Isa lang sa 3 magnanakaw ang may hawak na baril. Sina Dina at Domeng naman ay may kanya-kanyang hawak na baril kaya natakot ang 3 lalaki at mabilis na sumuko. May tig-isang poses din sina Dina at Domeng kaya pinosas nila sa isang poste ang 3 lalaki. Habang nakaposas ang mga ito ay tatawag ng pulis si Domeng. Nagsabi naman si Dina na papasok sa bahay namin. Ilang sandali lang mula sa loob ng bahay ay narinig ni Domeng ang malakas na pagsigaw ni Dina Papadudot. Uy, Dina. Handa ka na ba? Oo. Ngayon ko lang uli nakitang ganyang kaliwanag ang bahay nila, Desiree. Oo nga. Nung huling beses na maliwanag ang bahay na yan, nung Pasko, sa dami ng palamuti. Liwanag na masaya. Pero ngayon, iba na. Ngayon, maliwanag siya dahil sa ibang dahilan. At ang mga palamuti, mga bulaklak. Napakadaming nakikiramay. Napakabait na tao kasi niya eh. Kaya lahat apektado sa pagkawala niya. Isipin na lang natin na nasa magandang lugar na siya. Pero mamimiss ko siya. Yung mga kabutihan niya. Laksan mo ang loob mo. Oo. Ipagdasal na lang natin siya. Ano bang pinagsitsikahan nyo? Uy! Desiree! Ano ka ba naman? Nakakagulat ka naman. Ayan, kakakape nyo, nervyoso at nervyosa na kayo. Saan ka ba galing? Bakit wala ka sa loob? Bumili ako ng kape. Tara, magkape tayo. Ikaw kakasabi mo lang na nagiging nervyoso na kami kakakape. Tapos magpapakape ka? Ito naman, may juice din akong binili. Tara na, hinihintay na kayo ni Sir. Huwag ka nga manakot. Biro lang. Siyempre, isa kayo sa mga sobrang ka-close ni Sir. Nakakalungkot talaga. At sa Amerika pa siya binawian ng buhay. Buti pala, naiuwi siya dito. 3 linggo din bago naiuwi ang katawan niya. Yan kasi ang hiling niya, na dito siya maiburol at mailibing. Teka, ikaw naman, kumusta yung tama ng baril sa'yo? Hindi naman niya naapektuhan ang ganda ko. Nakakainis ka, puro ka biro. Muntik mo nang ikamatay ang tama ng baril sa'yo. Oo nga, buti na lang hindi maluba ang tama kung hindi. Kundi ano, ako sana yung pinaglalamayan. Hoy! Ayokong isipin yan. Alam mo, noong mahina ka pa, ayaw ko din tanungin baka makasama sa'yo. Pero ngayong medyo okay ka na, siguro pwede na mag-usisa. Bakit ka ba kasi nanlaban pa dun sa mga magnanakaw? Nakakaloka, na-misinterpret nila ako. Hindi naman ako manlalaban. Tatakbo sana ako papasok ng bahay para isara yung pinto. Napalakas lang ang tili ko, kaya ayun, nagulat yung magnanakaw kaya nakalabit ang baril. Ibig mong sabihin nagulat lang sa'yo yung magnanakaw? Mismo. Kaya nga naawa rin ako. Pero nagtangka pa rin silang magnakaw. Kaya kailangan pa rin nilang maparusahan. Oo no, bunti ka na nga. Ano? Alam mo pa Juliet yan? Wait ako machuchugi basta-basta. Masamang damo akyes. Tigilan nyo na nga yung ganyang usapan? Pero ito, walang biro. Masaya ako. Grabe ka, namatay na si Sir, masaya ka pa. Luka-luka, hindi dahil doon. Eh anong dahilan? Ayan. Alin? Ayan. Ano nga? Ginit ulo, high blood. Ang sinasabi ko, kayong dalawa. Napakasaya ko at okay na kayo. Kung di pa ako muntik mamatay, hindi pa kayo magbabate. Kaya may silbi din yung pagkakabaril sa akin. Hoy, huwag ka nga magbiro ng ganyan. Muntik mo nang ikamatayan. O siya, basta yung pangako nyo sa akin ha, na hindi na kayo mag-aaway uli.
Ako naman, wala na sa akin yun. Ako din naman. Oh, bakit parang galit ka? Kasi yung sinabi mo parang hindi ako marunong tumupad sa pangako eh. Ikaw lang nag-iisip niyan. Ano, masama akong tao? Sinabi ko ba? Nakakaloka, kakasabi ko lang. Ayun na naman, papunta na naman sa away. I-upstage nyo pa ang burol ni Sir, ha? Joke lang. Sinusubukan ka lang namin. Nakakaloka kayo. Basta ha, kahit anong mangyari, ang pangako ay pangako. Oo, hindi ko nakakalimutan yon. Di na. Oo naman, pangako yun eh. O siya, tara na. At nang masilip nyo na si Sir. Papa Dudut, syempre napatunayan ko po na hindi ako yung pinaglalamayan. Kasi eto po ako at nagkukwento pa. Inatake po sa puso ang amo kong lalaki sa Amerika po siya binawian ng buhay. Inuwi po rito sa Pilipinas ang katawan niya sa kahilingan niyang sa bahay niya iburol. Ako naman po kahit may benda at iika-ika ay punong abala pa rin para asikasuhin ang mga bisita. Matanda na rin po kasi si ma'am kaya hindi na masyadong makapag-estima ng mga nakikiramay. Dahil nga po sa mabait ang mga abo ko ay nakiramay ang buong village mula Block 1 hanggang sa amin sa Block 15. Kaya pagod the Philippines ang ganda ko sa pag-aasikaso. Siyempre kilala ko bilang machika kaya pinangatawanan ko po ang aking reputasyon. Kaya si Nadina at Doming na pinakitaan ng kabutihan ni Sir ay apektado rin sa pagkawala niya. Tumulong din ang dalawa sa pag-iistima ng mga bisita. Malungkot man ang eksena ay masaya pa rin ako. Masaya ako hindi lang dahil sa hindi na nag-aaway si Nadina at Doming kundi napaka-sweet nila. Papa Dudut dahil sa magandang turingan ni Nadina at Doming sa isa't isa noong lamay. Feeling ko ay may suot akong korona habang rumarampa. Bit-bit ang mga kape at mga chichirya. Ramdam ko po na ako ang nagwagi dahil sa pagkakaayos nilang dalawa. Hindi ko lang sila basta na pagkasundo kundi na pagkaisa ko pa sila. Isa lang ang nasabi ko noon, bongga! At hanggang ngayon ay bongga pa rin kasi mag-iisang taon nang magkarelasyon ang dalawa. Ang first anniversary nila ay kasabay ng babang luksa ni Sir. At ako naman, ganun pa rin. Wala pa rin love life pero okay lang. Itutuloy ko na lang ang pagiging ina sa mga kasama ko sa bahay at sa mga security guard na kapitbahay. Salamat po Papa Dudut sa ibinigay ninyong oras para maiparinig ang kwento ko sa Barangay Love Stories. Kayo talaga ang official number 1, ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Desiree. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga bagay sa sarili natin na hindi natin kayang tanggapin at aminin. Kaya bago pa tayo questionin at husgahan ng iba ay pinipilit po nating ibaon sa pinakamalalim na parte natin ang sikretong ito. Ikaw kabarangay, kaya mo bang ipagsigawan sa mundo ang sekreto mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si David, 35 years old, dating OFW at nagbalik na ako sa Pilipinas ngayong taon lamang. Hindi madali ang buhay OFW. Totoong mas malaki ang perang pwede kong kitain doon. Pero may ibang hila ang Pilipinas na hindi ko ipagpapalit kahit saang bansa man ako mapunta. Kaya nga after 10 years ng pakikipagsapalaran sa ibang bansa ay nagdesisyon akong umuwi na sa Pinas. Hindi lang para magbakasyon kundi para permanente nang tumira dito. Umuwi ako sa bahay ng nanay ko, siya at ang bunso kong kapatid na si Brian ang kasama ko sa bahay. Mas bata ng 10 taon si Brian sa akin. Pero kung pagiging mature lang at matalino ay alam kong mas lamang siya kesa sa akin. Wala na kaming tatay. Noong kasagsagan ng COVID ay binawian siya ng buhay. Hindi ako umuwi noon at maraming dahilan kung bakit.
At habang pinagpapatuloy kong ilahad ang buhay ko rito sa Barangay Love Stories, maintindihan ninyo kung bakit ako lumayo noon, Papa Dudut. Ang tagal kang hinintay ng kwarto mo na makabalik, David! Welcome back, anak! Salamat, Nay. Parang walang pinagbago ang kwarto ko ah. Oh, naka-display pa rin sa dingding ang picture ko nung high school graduation ko. Pansinin mo rin ang bedsheet mo. Iyan ang paborito mong bedsheet, hindi ba? Ito nga yun. Ito yung pinagtagpi-tagpi ni Lola Inday ng mga retasong tela para makagawa ng bedsheet. Di ba yan yung project mo sa, home economics class ba yun? Nako, Nay. Ako ang pinakamataas na grade noon sa home economics. Dahil dito sa bedsheet na tinahin ni Lola Inday. Samantalang ang ambag ko lang naman noon abutan siya ng gunting at karayom. Hindi ko ipinagamit kahit kanino ang bedsheet na to. Nainggit nga si Brian nung nakita niya tong bedsheet. Bakit daw hindi siya ipinagtahi ni Lola Inday ng ganito? Ang bilis na talaga magselos no ni Brian, no? Sinubukan naman siyang tahian ng Lola Inday niyo noon. Kaya lang... Kaya lang, hindi natapos ni Lola Inday na tahiin kasi namatay na siya agad. Huwag na nga nating pag-usapan yun. Naluluha na naman ako Dapat masaya lang tayo ngayon. Kasi nagbalik ka na. Ay, gusto mo bang imbitahan mamaya yung mga kaibigan mo para maghapunan kasama natin? Magluluto ako ng pritong tilapia at laing. Ay, baka umorder na rin ako ng cake panghimagas natin. Nay, kahit wag na muna natin silang imbitahin, may ibang araw pa naman para makasama ko sila Sa ngayon wala akong ibang gustong makasama kundi kayo ni Brian. Nasa na nga pala si Brian, Nay? Ewan ko ba ron sa kapatid mo? Palagi na lang umaalis. Di naman nagsasabi kung saan pupunta. Baka nasa trabaho lang. Dito sa bahay nagtatrabaho ang kapatid mo. Computer lang ang kaharap nun palagi pag andito sa bahay. Ayun, nakakulong lagi sa kwarto. Bihira ko na nga makasabay yun sa pagkain. Kapag day off naman niya, laging umaalis. Uuwi na lang kapag alam niyang tulog na ako. Mukhang pinaghandaan niyo ang isusumbong niyo sa akin tungkol kay Brian, ha? At ano naman ang isusumbong ni nanay sa akin, ha? Kuya David? Ohoy! Brian! Wow! Maskulado ka na! Naku, parang hindi na ikaw yung patpating binatilyo na iniwan ko nun, Lahat ng tao nagbabago. Pambihirang to, ang seryoso mo naman masyado. Dala ba yan ng inflation dito sa Pinas? Wala naman kasing dapat pagtawanan sa sitwasyon na to. Meron ba? Brian, huwag ka na munang umalis mamaya, ha? Sabay-sabay na tayo ng Kuya David mo na maghapunan dito sa bahay. Gusto ko maghapunan sa labas Lagi ka namang naghahapunan sa labas. Pumirmi ka naman kahit isang hapunan lang dito sa bahay. Kauuwi lang ng Kuya David mo, Dapat lang naman na magkakasalo tayo mamaya. Para saan pa, Nay? Nasanay naman na tayong wala siya. Bakit kailangan pa nating i-adjust o baguhin yung mga nakasanayan natin dito sa bahay? Bakit hindi na lang siya yung mag-adjust sa nakasanayan natin? Brian, anak. Hindi. Wala namang problema kung gusto mong mag-dinner sa labas Kahit kami na lang muna ni nanay ang magkasama. Nauna naman siguro ang plano mong mag-dinner sa labas di ba? Hindi rin. Ngayon ko lang naisip na sa labas na ako maghahapunan. As in, ngayon lang. Hindi naman ako tanga at ramdam ko ang pagiging cold at distant ni Brian sa akin. May hula naman ako kung bakit. Dahil siguro'y hindi na ako umuwi pa ng Pilipinas mula nung nag-ibang bansa ako ng biglaan. Hindi rin ako nagpaalam sa kanya noon.
Walang nakakaalam ng plano ko kahit ang nanay ko mismo. Kaya siguro dinamdam ni Brian ang pag-alis ko, lalo't ako lang ang kakampi niya noon kapag pinagtutulungan siyang pagalitan ng mga magulang namin. Close po kaming dalawa ni Brian noong mga bata pa lamang kami. Naging parang mag-best friend pa nga kami noon. Lagi akong nasasangkot sa gulo kapag may nang titrip sa kanya. Naging dependent sa akin si Brian. Kaya naiintindihan ko siya kung nasaktan siya sa pag-alis ko. Lalo teenager pa lamang siya noon at may mga inaalam pang mga pagbabago sa sarili niya. At sa loob ng 10 taon ay hindi niya ako nakita o nakasama. Hindi rin kami nakapag-usap kahit sa tawag lang, at ang pinaka masakit pa na ginawa ko sa kanya ay hindi ako umuwi ng Pinas. Noong namatay ang tatay namin dahil sa COVID. Pinayagan naman ako ng trabaho kung umuwi pero mas pinili kong hindi, Papa Dudut. Nasaan na ba yung si Brian? Wow! Laki! Ayun lang pala. Brian, pwede ba kitang makausap? Anong kailangan mo? Busy ako. Wala naman. Naisip ko lang makipagkwentuhan sa'yo. Para kasing ilang araw mo na akong iniiwasan eh. Lahat ng tao iniiwasan ko. Talaga ba? Dati naman gustong-gusto mong napapaligiran ng mga tao. Hanggang ngayon ba iniisip mo pa rin na bata ako? Nakatulad pa rin ako ng dati? Tagal mong nawala, kuya. Hindi imposible ang pagbabago sa akin. Nagtatanong lang ako hindi kita inaatake. Para kasing walang karapatan ng ibang tao na magbago eh. Uy, hindi naman ganun ang ibig kong sabihin. Medyo nagulat lang ako na... di bale. Basta gusto lang naman kitang kumustahin talaga eh. Okay lang ako. Lumabas ka na, may ginagawa pa ako. Nagpalit na pala kayo ng kwarto ni nanay, no? Matagal na. Pagkalibing ni tatay, nakipagpalit na si nanay ng kwarto sa akin. Masyado na raw tong malaki para sa kanya. Baka ayaw niya lang maalala masyado si tatay. Ikaw ba? Naalala mo pa rin si tatay? Ano ba yung pinagkakaabalahan mo ngayon? Tumatakbo ka pa rin ba tulad ng nauuso ngayon? Basketball? Anong mga movie pinapanood mo? Hindi ako tumatakbo at mas lalong hindi ako nagbabasketball. Pelikula? Wala akong hilig dyan. Alam mo naman yun, di ba? Alam ko namang wala kang hilig manood ng pelikula noon. Pero naisip ko lang, sabi mo nga lahat nagbabago. Baka ngayon mahilig ka ng manood ng pelikula. Ayain ko sana kayo ni nanay na manood ng sine sa Sabado eh. Hindi ako pwede sa Sabado. Kung hindi Sabado, sa Linggo o kahit kailan ka pwede. Wala pa naman akong balak maghanap ng trabaho ngayon kaya free ako kahit anong oras. Mas mabuti pa ako maghanap ka na lang ng trabaho para hindi ako lagi kinakausap mo. Kung ayaw mo manood ng sine, siguro naman, mahilig ka pa rin magbasa ng mga magazine? Hindi Hindi ako nagbabasa ng mga magazine. Sinungaling pa to Ano tong magazine na binabasa mo kanina ha? Ito. Ano ba Kuya David? Huwag mo kang pakialaman yung magazine ko. Akin na. Hindi ako nakikipagbiroan ha. Teka. Brian. Hoy, ba't ka nagbabasa ng malalaswang magazine ha? Akin na nga yan. Huwag pakialam mo. Ano ba masama rito ha? Wala namang masama. Nasa tamang edad ka na para magbasa ng ganitong adult magazine. Yun naman pala Lumabas ka na nga. May gagawin pa ako. Teka. Bakit mga lalaking nakahubad daw meron dyan sa magazine na yan? Brian, bakla ka ba? Di ako bakla no. Nakalimutan ng kakilala ko yan sa coffee shop nung nagkita kami kanina. Babalik ko bukas. Pero bakit titig na titig ka kanina habang binabasa mo yung magazine na yan? Na-curious lang ako. Tsaka may matitino namang articles dito sa magazine na hindi puro kalaswaan ang ino-offer. Masyado ka lang mapanghusga. Ang tagal mo tumira sa ibang bansa pero di ka pa rin open-minded. Ay, alam mo Brian, wala namang masama kung bakla ka eh. Alam mo kung ano yung masama? Yung nangingialam ka sa buhay ng iba. Pero bakla ka. Hindi nga ako bakla. Pwede nga.
Di ka bakla? Sinabi na hindi ako bakla! Nagulat ako sa pagsigaw ni Brian. Nagalit siya sa akin at lumabas na ako ng kwarto niya para magpababa na siya ng emosyon niya. Alam kong mali na dineretsa ko siya ng ganon. Akala ko kasi ay open na siya sa kasarian niya kahit na hindi niya aminin. Ramdam kong bakla si Brian. Wala namang straight na lalaki ang titingin sa mga gay magazine, hindi ba? Ang mga straight na lalaki ay naiilang kapag nakakakita ng hubad na katawan ng ibang lalaki. Nakita ko pa si Brian na nakatitig sa laman ng magazine habang nagpapakawala ng pilyong ngiti. Hindi naman sana ganito kalala ang pagdududa ko sa kasarian ni Brian. Pero noong mga bata pa lamang kami ay laging sumasama si Brian sa mga kalaro niya para magbahay-bahayan. Imbes na siya ang ama o anak na lalaki ay siya madalasang magpresenta bilang isang nanay. Kahit naman may mga babae silang kasama sa larong yon. Isang beses din sa pakikipaglaro niya ng kasal-kasalan, siya rin ang naging bride. At nahuli ko nga siya, Papa Dudut, na hinahalikan ang kanyang groom nang walang pag-aalinlangan ng mga oras na yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At kahit sinabi na ni Brian na hindi siya bakla ay ayaw ko pa rin yung paniwalaan. Inobserbahan ko siya sa bawat galaw niya at dahil doon ay mas lumakas ang kutob kong bakla nga siya. Gusto ko siyang paaminin pero hindi ko magawa. Problema ko na siguro ito. Gusto kong pinapatunayan na tama mga hinala ko. Sorry na lang sa kapatid kong si Brian kung siya ang pinuntirya ko. Kaya naman gumawa po ako ng mga paraan para mapaamin ang kapatid ko sa totoong kasarian niya. May nakilala akong babae sa bar, itago na lang natin sa pangalang Lily, kaedad ni Brian. Naisip ko magagamit ko si Lily para mapaamin ang kapatid ko. Kinaibigan ko si Lily at napapayag na kitain ito si Brian sa bahay namin. Importanteng malaman ko ang katotohanan sa kapatid ko. Kaya naman dinala ko si Lily sa bahay at ipinakilala na kay David, kay Brian at doon ay nagkaroon ng gulo, Papa Dudut. Sigurado ka, magugustuhan ko kapatid mo, ha? Ay, oo. Di hamak na mas gwapo yun kaysa sa akin. Bakit kasi hindi na lang ikaw? Okay naman na ako sa'yo, Ayan na siya. Pababa na ng hagdan. Nasaan si nanay? Nagsimba. Sinundo ng kaibigan niya kanina. Okay. Alis na ako. Uy, teka lang muna. May ipapakilala kasi ako sa'yo. Hi, Brian. Sino ka? Bakit mo ako kilala? Ako si Lily. Friend ako ng kuya mo. Nakilala ko siya sa Bible study. Oo, tama yun. Inaral namin yung Biblia sa tamang paraan. Ang galing nga nitong si Lily kasi kilala niya lahat ng main karakter sa Bible. Oo, pati supporting characters. Oo. Okay, sige. May Bible dun sa sala. Baka gusto nyo ulit aralin. Kailangan ko na kasing umalis. Oy, Brian. Kasi ikaw talaga tong pinunta ni Lily rito Gusto ka niyang makilala. Ako? Bakit ako? Kasi sa mga kwento pa lang ni David sa'yo, naintriga na ako. Parang, alam mo yun, parang may something sa'yo na gusto kong malaman. Pakidiretso na nga kung ano bang kailangan mo. Di ako manghuhula, tsaka nagmamadali ako. Sungit naman ito. Alam mo, bet na bet ko pa naman yung mga lalaking suplado. Nakakagigil. Alam mo, Brian, feeling ko magkakasundo kayo na ito ni Lily. Magkakasundo kami. Hindi ko nga maintindihan kung anong pinagsasasabi niyan Dahan-dahan naman sa pananalita, Brian. Babae pa rin si Lily. Respetuhin mo naman. Ay, nako. Kahit hindi mo na ako respetuhin, bastusin mo na lang ako. Mas ready ako dyan. Ganyan ka ba talagang klase ng babae? Hirap mo palang biruin at harutin. Kasi wala akong oras para dyan. Wala ka bang oras o hindi ka lang talaga interesado sa akin? Ay, salamat at ikaw na mismo nagsabi. Tama ka. Di talaga ako interesado sa'yo.
Sa mga katulad mo. Excuse me, sa mga katulad ko? Pakilinaw mo nga kasi parang mas matalino ka kaysa sa akin eh. Di mo ba nakikita sarili mo? Kailangan ako pa magdikta ng mga mali sa'yo, ha? Excuse me, ano bang mali sa akin? Yung dibdib ko? Balakang ko? Yung mahaba kong buhok? Yung mukha akong plakado sa makeup? O dahil babae ako? Ibig mo sabihin? Lahat ng lalaking nakakita sa akin halos maglaway na at magmakaawa para lang pansinin ko sila. Pero ikaw, kahit siguro ako na lang natitirang babae sa mundo, hindi mo pa rin ako magugustuhan eh. Hindi kasi kita type. Yun lang yun. Or baka naman kasi bakla ka. Yun lang naman ang nakikita kong dahilan kung bakit hindi mo ako magugustuhan. O ano, tama ako, diba? Bakla ka nga. Bakla ka. Aray! Brian! Bakit mo pinitik yung bibig ko, ha? Dahil bastos yung bunganga mo. Sinabihan lang kitang bakla, bastos na agad. Dahil malaking insulto sa akin na tinawag mo akong bakla. Dahil hindi nga ako bakla. Bakit wala namang masama sa pagiging bakla, ah? Maliban na lang kung hindi mo tanggap na bakla ka. Alam nyo, nagsasayang lang ako ng oras sa inyo eh. Diyan na nga kayo, mga abnoy. Hoy, Brian! Hayaan mo na nga yung kapatid mo. Lily, pasensya na ha. Nasaktan ka pa tuloy. Wala to, maliit na bagay. Pero alam mo, mukhang tama nga ang hinala mo. Miyembro ng 3 kasarian yung Brian na yan. Habang tumatawa ng walang hinto si Brian ay biglang nag-flashback sa akin noong mga bata pa lamang kami. Bungis-ngis talaga si Brian at nakakaaliw ang inosente niyang tawa. Sa tuwing naririnig ko noon ang tawa niya ay alam kong totoong masaya siya. Kaiba sa ngayon, napilit at nakakatakot. Malalim at parang may ibang kahulugan. Noong mga bata pa lamang kami, Papa Dudut, wala akong ibang gustong makita at marinig kundi ang tawa ni Brian. At madalas kong naririnig yon sa tuwing kasama niya ang best friend niyang si Ralph. Natatandaan ko pa sila madalas ang magkasamang dalawa. Kahit wala silang ibang kalaro, basta kasama nila ang isa't isa ay masaya na sila. Palaging inaabutan ni Ralph ng bulaklak si Brian. Galing yon sa mga pananim ng kanyang nanay. At natatandaan ko pa na laging inuuwi ni Brian ang mga bulaklak na yon at nilalagay sa kanyang tabi bago siya matulog. Kapag lanta na ay saka naman niya isinisiksik sa mga paborito niyang libro ang mga bulaklak na yon. Noong umalis si Ralph sa lugar namin ay hindi ko na muling narinig ang inosente at masayang tawa ni Brian. At palagi ko siyang nahuhuli na inaamoy-amoy ang mga natuyong bulaklak na inipit niya sa kanyang mga paboritong libro, Papa Dudut. Brian, Ano naman ba yun, Kuya David? hihingi lang sana ako ng sorry dun sa nangyari kanina. Alin? Yung pambabastos niyo sa akin ni Lily? Hindi naman kasi yun ang intensyon namin. Gusto ko lang ireto si Lily sa'yo. Mabait naman yun. Bulgaran lang magsalita pero maayos yun. Eh bakit hindi na lang ikaw ang manligaw sa kanya kung maayos siya sa paningin mo? Sabi kasi sa akin ni nanay, single ka pa rin hanggang ngayon eh. Oo, ano naman? Alam mo, naalala ko lang kanina habang kaharap ko si Lily. Lumabas ka na nga ng kwarto ko, Kuya David. Marami pa akong kailangang gawin. Hindi mo ba napansin? Pareha sila ng kulay ng lipstick ni nanay noon. Matingkad na pink. Oh, tapos? Irereto mo rin ba siya kay nanay? Bigla ko lang kasing naalala nung mga bata pa tayo. Nahuli kita na ginagamit yung pink lipstick ni nanay noon habang nakasyesta sila ni tatay. Tapos sumasayaw-sayaw ka pa sa harapan ng salamin. Ginagaya mo yung mga napapanood mo na singer sa TV. Ano? Hindi totoo yan ha? Nag-iimbento ka lang. Ano paano nag-iimbento after nga kitang nahuli, bigla kang lumapit sa akin. Nagmakaawa ka na wag kitang isumbong kay tatay. Pumayag pa nga ako nun, di ba? Ay, basta ikaw lagi yung maghuhugas ng plato sa loob ng 1 buwan. Nako, ang bilis mo ako napapayag nun. Wala akong matandaan na sa mga pinagsasasabi mo. Kung meron man ako naaalala, yung katamaran mo sa mga gawaing bahay. Kaya lagi ako inutusan ni nanay. Oy, teka, ito sigurado ako, natatandaan mo to. Hindi ka pa talaga titigil hanggat hindi ako napapahiya ng todo no? Hindi naman kasi yung nakakahiya. O saka ito pa ha,
Ito, natatandaan mo ba? Lagi kang nanunood ng Flores de Mayo noon. Inaaya kitang manood ng liga pero ayaw mo sumama. Ang dami mong dahilan noon kaya nagduda ako. Kaya ayun, sinundan kita minsan kung saan ka ba talaga pupunta. Ayun nga, tama ang hinala ko. Sa parada ng Santa Cruzan ka pumunta. Pumapalakpak-palakpak ka pa noon. Tuwang-tuwa ka sa mga gown ng mga pumaparada. Nahuli pa nga kita na hinaplos yung gown ng Reyna Elena eh. Kumending-kending ka pa pagkatapos. Grabe. Ano bang gusto mong sabihin sa mga kwento mo? Ay, Brian. Gusto ko lang maging totoo ka sa sarili mo. At sino ka para sabihin sa akin na hindi ako nagpapakatotoo? Brian, kapatid mo ako, kuya mo ako. Concerned lang ako sa'yo. Kaya gusto kong umamin ka na sa totoong kasarian mo. Para hindi na rin mabigat sa'yo yung pagtatago mo. Concern? Huli ka na para maging concern, Kuya David. Kasi kung totoong concern ka, sana noon mo pa pinaramdam. Anong ibig mong sabihin? Ngayon naman tanga-tangahan ka. Hindi ako nagtatanga-tangahan, hindi lang kita maintindihan. Hindi mo ba naintindihan noon na kailangan kita? Nung bigla kang umalis na walang paalam sa akin, naisip mo bang intindihin yung mararamdaman ko? Brian, dati pa yun. Dati pa nga. Alam kong tapos na. Pero sa alaala ko, hindi natatapos yung galit ko sa'yo. Sa tuwing naaalala ko kung paano ko sinalo lahat ng galit ni tatay na mag-isa. Wala ka naman dun para tulungan ako eh. Mag-isa kong hinarap lahat ng pananakit ni tatay. Kahit si nanay hindi ako matulungan. Ikaw lang dapat ang makakatulong nun sa akin pero nasan ka? Pinili mong tumakas. Maramot ka. Makasarili ka. Kaya wag mo sasabihin sa akin ngayon na concerned ka. At naiintindihan mo ko. Kasi hindi ko yun naramdaman nung tinalikuran mo ko. Hindi ako nakapagsalita sa sinabi ni Brian, Papa Dudut. Nanghina na rin ako at hindi na nakalaban ang marahas niya akong itinulak palabas ng kwarto at saka yon sinarado. Nahiya ako sa inasal ko kay Brian. Nasaktan din ako dahil nalaman ko na ang totoong nararamdaman niya. Galit siya sa akin dahil akala niya ay iniwan ko siya. Pero sa totoo lang ay umalis ako noon hindi para iwanan siya, kundi iligtas ang sarili ko sa malupit naming tatay. Ako palagi ang sinasaktan ni tatay noon. Bata pa lamang ako ay hindi na niya ako tinitigilan ng galit at pananakit niya. Wala rin namang nagawa si nanay para protektahan ako sa malupit na kamay ni tatay. Hanggang sa nagbinata na ako at nakaipon. Nakahanap ng pwedeng paraan para matakasan si tatay. Walang pasabi sa kahit na sino at inayos ko lahat ng kailangan ko para makapunta ng ibang bansa. Yun siguro ang pinakamasaya at pinakamaluwag sa loob na nangyari sa akin. Nang makasakay na ako ng eroplano palayo sa lugar na puro na lamang puot ang sinapit ko. Mula noon ay hindi na ako bumalik pa. Maski na nung namatay si tatay, ayoko pa rin siyang makita noon. Pero hindi ko inakala, Papa Dudut, na sa kalayaan ko, ang kapatid ko namang si Brian ang nakulong. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi ko na nga pinaamin pa si Brian sa kanyang kasarian. Kahit alam kong may tinatago siya pero mas priority ko noon na maging maayos kaming magkapatid. Gusto kong maibalik ang dati naming relasyon pero panay pa rin ang iwas ni Brian sa akin, Papa Dudut. Kahit na hindi ko naman na inuusisa ang kanyang kasarian. Siguro'y talagang malalim ang sugat na iniwan ko sa kanya. Hindi ko na siya masyadong nilapitan dahil baka lalo lamang siyang magalit sa akin. Baka imbes na magkaayos kami ay mas lalo lamang niya akong layuan. Pero may nangyari. Parang gumagawa ng paraan ang tadhana para matulungan ko si Brian sa pag-amin ng katotohanan. Habang naglalakad ako para makahanap ng sasakyan, nakita ko si Brian na may ka-holding hands na lalaki. Agad akong nagtago para mas makumpirma kung kapatid ko nga ang nakikita ko. Tama nga ako. Nakita ko yon nang halikan ni Brian ang kasama niyang lalaki at saka sila pumasok sa isang motel. Pinicturean ko ang bawat galaw nila para may ebidensya ako kung sakaling mag-deny si Brian, Papa Dudut.
Sasasabi mo? Nakita kita kanina. May ko-holding hands ka. Uy, di totoo yan ha. Akala ko rin, hindi totoo eh. Baka mali lang ang kita ko, pero... Nung humarap ka ng konti sa direksyon ko para halikan yung lalaking kasama mo, yun! Doon ko napatunayan na hindi ako dinadaya ng mga mata ko. Wala akong oras para dyan sa mga kasinungalingan mo, kuya. Hindi nagsisinungaling ang camera ng cellphone. Gusto mong makita yung pictures nyo ng kasama mong lalaki? Ang sweet nyo nga eh. Ano to, mansary date ba to? Anniversary? O gusto nyo lang magpababa ng init ng katawan sa motel? Ha? Hindi ko alam yung sinasabi mo. O ito. Imposibleng magsinungaling ang cellphone ko. O ayan, tingnan mo ngayon. Ikaw yan, di ba? At sino ba yung kahalikan mong lalaki ha? Hindi ko siya hinalikan. Napuwing kasi siya eh, kaya lumapit ako para hipan yung mata niya. Ah, ganun ba? Pero ang layo naman ang mata niya sa labi. Bakit sa labi ka nanghihipan? Mali lang yung kuha mo ng picture. Siguro, tapos ko nang hipan yung mata niya, tsaka medyo napadikit ako ng konti sa labi niya. Pero hindi ko siya hinalikan, no? Mali lang talaga yung nasa cellphone mo. Oo nga. Mali nga siguro nang kuha tong cellphone ko. Pero tama naman siguro yung nakikita natin pareho sa picture na magko-holding hands kayo, no? Hindi rin. Ano yan? Inaalalayan ko lang siya papasok nung... Motel? Papasok ng motel? O bakit kayo papasok sa motel? Makikiihi kayo? Kakain ng half chicken? Pansit? Diba, boss ko yan? Tama, boss ko yan. Kailangan naming mag-meeting at dyan sa lugar na yan yung pinakamalapit na pwede naming puntahan eh. Sa pagkakatanda ko, merong katabing coffee shop yung motel na yan eh. Bakit hindi na lang doon para hindi kayo napagdududahan? Mas malakas yung wifi sa motel na yun. Tsaka may restaurant naman yung motel na yun eh. Oo, umorder kami ng half chicken tsaka pansit. Kailangan namin kumain habang nagmi-meeting. Ah, ganun pala yun. Tsaka no, mas tahimik din kasi sa motel eh, no? Oo naman. Oo. Para makapag-usap kaming dalawa ng maayos. Hindi nakakarinig ng ingay ng mga sasakyan o ng ibang tao. Tama ka ron. Okay. Grabe kainis, maling-mali talaga tong cellphone ko ng mga kuha. Hindi na pwedeng gamiting ebidensya to. Pero kasi sa pictures nyo nakuha ko, ang sweet nyo talaga eh. Parang bagong kasal. Oh, teka. OA naman yung bagong kasal. Masaya lang kayong tingnan. Sino ba naman kasing hindi sasaya kung kasama mo ang boyfriend mo, di ba? Sinabi ko na nga sa'yo ang lahat. Boss ko yan at wala kaming relasyon. Inalalayan ko lang siya kaya parang nakahawak ako ng mahigpit sa kamay niya. Respeto ko yun sa kanya bilang boss ko, no? Saka kapag napuwing ang kasama mo, hindi mo ba siya tutulungan? Tsaka... Brian, tama na nga. Magpakatotoo ka naman. Ginagawa mo na akong tanga eh. Kahit sinong inosente kapag pinakita tong pictures nyo, mag-iisip ng iba eh. Madumi ka lang talaga mag-isip? Madumi akong mag-isip o ayaw mo lang tanggapin na totoo ang iniisip ko tungkol sa'yo? Sumabog na ako noon dahil sa mga walang kwentang rason ni Brian sa kung sino ang kasama niyang lalaki na pumasok sa motel. Hindi ko talaga siya mapiga, Papa Dudut. Hindi ko pa rin mapaamin. At ang nakakainis dito ay parang hindi pa siya apektado at hindi man lang makaramdam. Ginagawa niya akong tanga. Pero higit sa lahat ay mas ginagawa niyang tanga ang sarili niya. Alam ko namang hindi lang ako ang nakakahalata sa pagiging kloseta niya. At ako na rin mismo ang naaawa dahil sa pagtatago niya. Pero ano bang magagawa ko kung ayaw pa rin niyang tanggapin ang katotohanan sa sarili niya? Nagmadali si Brian na mag-walk out sa akin at pumasok sa kwarto niya. Alam kong nasaktan ko siya sa pagpiga ko ng impormasyon tungkol sa kanya. Nakonsensya ako, mali nga siguro ang parang ko ng pagpapaamin sa kanya. Kasi totoo naman din na sa tuwing pinipilit natin ang isang tao ay mas lalo itong nagtatago at lumalayo. Kaya naman nakaisip ako ng ibang paraan para mas lumapit siya. At sa pagkakataong yon ay umami na, Papa Dudut.
Alam mo ba ang dahilan kung bakit ako tumakas noon? Kung bakit ako ng ibang bansa? Kasi makasarili ka. Sana ganun lang kasimple ang dahilan. Sa ibang bansa, pwede kang maging malaya. Tanggap nila kung sino at ano ka. Open-minded sila, sabi mo nga, di ba? Hindi kagaya rito sa Pinas, ang dami munang manghuhusga dahil iba ka sa inaasahan nila. Anong ibig mo sabihin? Bakla ako, Brian. Bakla. Kaya ako na mismo ang nagsasabi sa'yo, walang masama sa pagiging bakla. Nung una, parehas lang din tayo ng iniisip. Pakiramdam ko, kasalanan ng maging bakla. Kaya nagtago ako. Pero habang ginagawa ko yon, mas bumibigat ang loob ko. Mas lalo kong kinamumuhian ang sarili ko. Hanggang isang araw may nakahuli sa akin. May kahalikan akong lalaki sa kabilang bayan. At sa dinami-rami ng mga pwedeng makakita sa aming dalawa, si tatay pa talaga. Alam ni tatay? Nabakla ako? Oo. Kinaladkad niya ako palayo sa lalaking hinahalikan ko. Ang tatalas ng mga salita at mura niya. Noon pa man daw alam na niyang bakla ako pero wala lang siyang makuhang ebidensya. Hanggang isang araw, binagsakan na siya ng ebidensya para mapaamin ako. Kaya ayun, umamin ako. Bakla ako. Sa totoo lang gumaan ang loob ko after kong magpakatotoo kay tatay. Kahit nakapalit nun pambubugbog niya ayos lang. Basta sa akin, nakalaya na ako. Nakalaya ka naman pala eh. Umamin ka na pala noon. Pero bakit kailangan mo pa rin umalis? Bakit kailangan mo pa rin tumakas? Kasi pinaparamdam pa rin sa akin ni tatay ang panghuhusga niya. Kahit malaya na ako sa totoong kasarian ko, pakiramdam ko, nakakulong pa rin ako sa galit ni tatay. Kaya umalis ako. Pasensya na kung tumakas ako ha. Kasi yun lang naman ang alam kong paraan para makawala na kay tatay. At tama ba yung ginawa mong pagtakas? Yung pag-iwan mo sa amin? Siguro mali para sa inyo. Pero para sa akin yun ang pinakatamang ginawa ko. Kasi sa pagtakas ko rito sa Pinas, nakahanap ako ng kalayaan sa ibang bansa. Doon ko rin nahanap yung mga taong tumanggap sa akin. Malayong malayo sa mga taong nakakasama ko nun dito sa atin. Kaya masisisi mo ba ako kung hindi na ako bumalik? Bakit hindi mo sinabi sa akin noon? Kasi natakot ako na baka hindi mo ako maintindihan. Natatakot pa ako sa totoong kasarian ko noon. Baka katulad ka rin ni tatay na huhusgahan kung sino ang totoong ako. Si nanay, alam niya ba? Oo, hindi lang namin pinag-uusapan. Hindi siya makapaniwala na bakla ako pero wala naman na siyang magagawa kung ito na yung landas na pinili ko eh. Kuya, masaya ka ba talaga? Hindi naman ako laging masaya. Hindi naman kasi lahat ng tao tanggap ako kahit moderno na ang mundo. Nakakaramdam pa rin ng diskriminasyon. Parte na siguro yun ang pagpapakatotoo ko pero ang mahalaga, malaya ako. At alam mo, gusto kong maging malaya ka rin tulad ko. Hindi ako bakla. Okay, naiintindihan ko. Basta tatandaan mo kahit sino at ano ka pa. Kapatid kita at mahal kita. Ha? Ano Brian? Gusto mo bang magkape? Tara, samahan mo ako. Meron akong alam bakla na… ako. Bakla ako, Kuya David. Umiyak ako habang nakatawa na si Brian. Habang paulit-ulit niyang sinasabi at inaamin na bakla na siya. Niyakap niya ako at nagpasalamat. Niyakap ko siya pabalik at nagpasalamat din. Nagpapasalamat ako na sa wakas ay gumaan na ang kalooban ng kapatid ko. Alam kong hindi ganun kadaling tanggapin ang kasarian niya pero natutuwa akong humakbang siya paabante para lamang gumawa na ng paraan para magkatotoo or magpakatotoo na sa sarili niya. Inamin niya sa akin ang lahat-lahat. Kahit siya pala mismo ay nahuli ni tatay noong nabubuhay pa lamang ito. Kaya siya ang sinasaktan kapalit ko. Alam din ni nanay ang tungkol sa pagiging bakla ni Brian. Pero tulad ng sa akin ay ayaw din ni nanay na napag-uusapan pa yon. Pero hindi naman siya gumagawa ng paraan para itago namin ang kasarian namin. Sa ngayon ay malaya nang nakapagladlad si Brian.
Dinala na rin niya sa bahay ang boyfriend niya. Totoong hindi pa komportable si nanay pero nirespeto niya si Brian sa desisyon nito. Nakita ko kung gaano kasaya ang kapatid ko at dahil doon ay wala akong kasing saya. Mas masaya pa ako ngayon kumpara nang nag-ibang bansa ako para maging malaya. Dahil hindi na ako nag-iisa. May kasama na akong maging malaya sa pagpili sa kung sino at ano ako. Nadagdagan na ang taong nakakaunawa sa akin. At hiling na lang namin na sana'y balang araw kapag handa na si nanay, ay magawa na niya kaming tignan sa mga mata at sabihing masaya na siya. Nang buo sa pag-amin namin sa totoo. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, David. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sabi nila ang buhay ay parang sugal na napakalaking halaga ang maaaring itaya. Ngunit hindi natin nalalaman kung kailan tayo mananalo o matatalo. Ikaw, kabarangay, handa ka bang itaya ang lahat kapalit ng panandaliang kasiyahan? Dear Papa Dudut, belated Happy New Year po sa inyo at magandang tanghali na rin po sa lahat ng mga loyal kabarangay na nakikinig ngayon. Naway masaya ang inyong bagong taon, ako kasi ay hindi. Mangyaring itago nyo na lamang po ako sa pangalang Arman, 39 years old at kasalukuyang nakatira sa Naga City. Isang taon pa lamang ang nakakalipas na mangyari ang isang hindi ko makakalimutang bangungot sa aking buhay. Minsan ay naisip ko na may kasalanan din ako sa mga nangyari. Dahil hinayaan ko ang mga bagay-bagay kahit alam kong may mali na. Walang panahon na hindi ko naaalala ang pangyayaring yon na halos magpawala ng aking katinuan. Sa katunayan nga po, Papa Dudut, ay hindi ko mapigilan ang pagpatak ng mga luha ko habang sinusulat ko ang kwentong ito. Hayaan niyo po akong ilahad ang aming kwento. Sa pagbabaka sakali na rin na gumaan ang aking kalooban. Napakabata ko pa noon, Papa Dudut. Nang maulila ako sa mga magulang. Parehong nagkasakit noon ang inay at itay ko dahil sa matinding pagtatrabaho sa bukid. Dala na rin ng aming matinding kahirapan noon ay hindi sila nakapagpatingin man lamang sa doktor. Ang katwiran nila noon na ang ipambabayad nila sa pagpapatingin sa doktor ay pambibili na lamang ng mailalaman sa aming mga kumakalam na sikmura. Hanggang sa lumala na nga ang kanilang sakit at binawian ng buhay. Bilang isang anak ay masakit sa akin ang mawala ng magulang, Papa Dudut. Lalo pa nga at wala rin silang maayos na libing noon dahil na rin po sa kawalan ng pera. May mga mabubuting tao lamang noon na tumulong na magbuhat sa kanila upang ipaanod sa dagat. Yun po kasi ang pamamaraan ng mga kagaya naming isang kahig isang tuka ng panahong yon. Ngunit sa murang edad ko noon ay nakapagtatakang hindi ako napanghinaan ng loob. Kahit na alam ko mag-isa lamang ako sa buhay. Wala kaming mga kamag-anak na maaaring kumupkop sa amin dahil halos lahat sila ay nasa malalayong lugar. At ang iba naman ay sa bundok na piling manirahan. At dahil nga po sa maagang pagkakaulila, Papa Dudut, ay napaisip ako kung paano ako mabubuhay ng mag-isa. Gayong napakabata ko pa.
Sa edad na 10 ay natuto akong magtanim ng palay at mais. At kung anihan naman ay kasama rin po ako sa mga nagagapas o nag-aani ng tanim. Tiniis ko, Papa Dudut, ang matinding init ng araw, sakit ng katawan at bigat ng mga sakong na naglalaman ng mga inani kong palay o mais para sa kakarampot na pera, pambili ng pagkain. Papa Dudut, napakahirap magtrabaho sa napakaliit kong pangangatawan pero kinaya ko dahil gusto kong makaraos. Hindi lamang sa gutom kundi pati na rin sa buhay. Naisip kong hindi ako pwedeng mamatay nang walang ginagawa. Hanggang sa ako ay nagbinata, pagbubukid ang aking naging trabaho dahil hindi rin naman ako nakapag-aral. Pero hindi naman laging may tanim na ani. Kaya naman sumubok akong maghanap ng ibang trabaho, Papa Dudut. Inirekomenda nga ako ng isang kasamahan ko sa pagsasaka sa kakilala niyang may-ari ng isang komprada ng kopra. Sa mga hindi po nakakaalam, ito po yung niyog na niluluto at ibinibenta sa may-ari ng komprada na dinadala naman sa mga pabrika na gumagawa ng shampoo at ng kung ano-ano pang mga produkto na nangangailangan ng lutong niyog. Pero napakahabang proseso po ng pagkokopras. At pinakamabigat din na trabaho ito. Yung komprada po na yon ay bumibili rin ng mga uling at gumagawa rin ng uling mula sa mga baon ng niyog na doon nasa kanila galing. At yun nga po ang trabahong napasukan ko, Papa Dudut. May mga balon sila na pagmamay-ari sa bundok na siyang pinanggagatungan ng mga baon ng niyog upang gawing uling. Ngunit hindi rin madali ang paggawa ng uling dahil bukod sa pag-akyat, panaog sa bundok ay matinding usok at init ang aming kailangang tiisin. Doon ko na nga rin nakilala si Sally, ang babaeng nagpatibok noon ng aking puso. Papa Dudut, si Sally ay tagasuri ng mga uling na hinahango namin o ibinebenta roon. Siya ang nakatokang suriin ang mga uling kung basa pa ang mga ito o kung may mga baon ng niyog na hindi pa masyadong nauuling. Nahulog ang loob ko noon sa kanya dahil halos palagi kaming nakakapagkwentuhan noon at madalas niya pa akong ilibre ng merienda, Papa Dudut. Ngunit matanda ako sa kanya ng 3 taon. 20 years old ako at siya naman ay 17. Kaya kahit walang kasiguraduhan kung sasagutin niya ako o hindi, ay niligawan ko siya sa lahat ng paraan na alam ko at agad naman niya akong sinagot. Ilang buwan pa lamang kami noong magkasintahan nang makiusap siya sa akin na kung pwede ay magsama na kami, Papa Dudut. Nagulat pa ako noon dahil bata pa siya para makipag-live-in o makipag-asawa. Pero mapilit siya kaya naman ginusto kong magpaalam muna sa mga magulang niya. Kaya lamang ay ayaw niya dahil matagal na raw siyang wala sa poder ng mga ito. Matagal na raw siyang pinabayaan ng kanyang mga magulang. Dahil nga sa bulag ako sa pag-ibig niya noon ay sumunod ako sa gusto niya kahit pa nga alam ko ang tungkol sa kanyang bisyo. Ang pagsusugal, Papa Dudut. Pero kahit na ganoon ay hindi nagbago ang pagtingin ko sa kanya. Bagamat wala kaming formal na kasal ay itinuring ko na siyang asawa ko. Hanggang sa paglipas ng aming pagsasama ay nabiyayaan kami ng 2 anak. Pero hindi naging madali ang aming pagsasama dahil matapos niyang maipanganak ang aming bunso, ay halos araw-araw na siyang nagsusugal na hindi ko na maawat at sa tuwing pagsasabihan ko naman siya ay nauuwi lamang kami sa pagtatalo. naman, Arman. Pinapahiya mo ako sa mga kumari ko eh. Ano bang problema mo? Doon ka pa talaga nag-eskandalo.
Hindi ako nag-iiskandalo. Tinawag nga kita ng maayos, di ba? Ano skandalong sinasabi mo? Eh ano ba kasing problema mo? Ang ayos-ayos ng upo ko dun eh. Sally naman. Hanggang kailan ka ba magiging ganito? Anong ganito ako? Bakit? Ano ba ako? Araw-araw ka na lang nasa sugalan. Ikaw na rin nagsabi na lagi ka natatalo dyan. Ba't di mo patigilan yan? Bakit ba? Sa dito ako masaya eh. Ano magagawa ko? Anong gusto mong gawin ko? Iburo ko yung sarili ko sa loob ng bahay, ganun ba? Tutunga nga ako maghapon? Hindi naman sa ganun. Ang akin lang, bawas-bawasan mo naman ang pagsusugal. Saka hindi lang naman yan ang pwede mong pagkaabalahan eh. Ang dami-dami naman pwedeng pagkaabalahan kung naiinip ka sa bahay. At anong paglilibangan ko? Pagluluto, paglalaba, paglilinis ng bahay? Hindi naman yun eh. Ang ibig ko sabihin, bakit di mo pagtuunan ng pansin ang bunso nating anak? 2 taon pa lang si Princess, pero salat na siya sa pag-aaruga at pagmamahal mo. Hindi pa ba sapat ang anak natin para malibang ka? Si Joseph, kahit malaki na yan, kailangan pa rin niya ng pag-aaruga ng isang magulang. Anong gusto mong palabasin? Na pinababayaan ko yung mga anak natin? Kung pinababayaan ko yan, edi sana patay na yan sa gutom. Hindi naman yun ang punto ko, Sally. Anong hindi? Yun talaga ang gusto mong sabihin. Nahiya ka pa. Tsaka teka lang ha, ikaw ang may gusto na magkaroon pa tayo ng isang anak kahit alam mong ayaw ko. Hirap na nga tayo kay Joseph, dinagdagan mo pa. Eh wala ka namang ibang alam na trabaho. Pag-uuling lang naman ang pinagkakakitaan mo, tapos nagdagdag ka pa ng isa pang palamunin. Hindi naman tayo aasenso dyan sa pag-uuling mo lang. Maghinay-hinay ka sa tinatawag mong palamunin, Sally. Anak natin si Princess. At huwag mo insultuin ang trabaho ko. Baka nakakalimutan mo. Itong pag-uuling ko bubuhay sa inyo. Wala kayong kakainin ko hindi dahil sa pag-uuling na sinasabi mo. Ha? At talagang nagmalaki ka pa? Oo! Kasi kahit na ganito lang ang trabaho ko, ipinagmamalaki ko yun. Dahil dito ko kayo binubuhay. Eh ikaw ba? Ano bang napapala mo dyan sa pagsusugal mo? Mapapakain ba tayo niyan? Halos kabaliktaran nga nangyayari. Nagkanda utang-utang ka na rin dahil sa sugal na yan. Tapos sino nagpapakahirap magbayad? Ako lang naman. Habang ako pagod na pagod sa trabaho, puro ka naman pasarap sa buhay. Ni hindi mo nga pinangihinayangan ng bawat sentimo kinikitang pinagpaguran ko ng gusto. Bakit? Nagre-reklamo ka na? Hoy Arman, baka nakakalimutan mo rin kung anong ipinangako mo sa akin. Nangako ka sa akin na lahat ng pangangailangan ko ibibigay mo. Kasama na doon ang mga bagay na nagpapasaya sa akin. Grabe ka na talaga. Naririnig mo ba yung sarili mo? Hindi ba't ikaw ang atat na magsama tayo? O ano? Bakit hindi ka makapagsalita? Oo, ipinangako ko na hindi ko kayo pababayaan. Na ibibigay ko lahat ng pangangailangan nyo. Pero hindi ko sinabing pati bisyo mo, sasagutin ko pa rin. Bisyo? Ito ang nagpapasaya sa akin. Ano bang hindi mo maintindihan doon? Buti nga hindi ako si pabili ng ganito, pabili ng ganyan. Inaayon ko lang sa kakayanan mo ang hinihingi ko, Arman. Hindi pa ba sapat na maging masaya ka dahil sa mga anak natin? Sally, nanay ka. Ang alam ko kapag ina, masaya na sila nakapiling lang nila ang mga anak nila. Pero ikaw? Hindi ko alam bakit ibang-iba ka sa lahat ng nanay. Ang kulit mo din eh. Hindi ko ginusto na magkaroon ng isa pang anak. Ang hirap na nga ng buhay natin, pinahihirapan mo palalo. Kung meron man nagpapabigat ang buhay natin ngayon, ikaw yun. Wala ka na nga na itutulong sa akin na kukuha mo pa magbisyo. Ni magluto ng pagkain o maglinis man lang ng bahay, hindi mo magawa. Pati ba naman sa pag-aalaga sa mga anak natin, hindi mo pa rin magawa? Eh di sana kumuha ka na lang ng katulong. Katulong pala hanap mo eh. Baluktot talaga lahat ng katwiran mo. Alam mo, kung hindi lang dahil sa mga anak natin, matagal na kitang hiniwalayan. Eh di hiwalayan mo ako. Sinong tinakot mo? Pero itong tatandaan mo, hindi tayo kasal kaya sa akin ang mga bata. Ikaw pa talaga may gana magsalita ng ganyan? Kukunin mo yung mga bata eh, hindi mo nga kayang alagaan. Ano ipapakain mo sa kanila? Baraha? Tapos pag wala ka ng pansugal, sila yung pambabayad mo? Hoy, magdahan-dahan ka sa pananalita mo sa akin. Hiwalayan mo ko kung gusto mo kong hiwalayan. Pero sa akin ang mga bata. Nahihibang ka na talaga. Wala ka na sa katinuan. Wala na nga siguro ako sa katinuan. Kasi hanggang ngayon, nagtsatsaga ako sa buhay na to kasama ka. Kung tutuusin, pwede naman ako maghanap ng ibang lalaki na kaya akong bigyan ng mas magandang buhay. Teka nga, uulitin ko lang ha. Sino ba nagpupumilit to na magsama tayo? Hindi ba't ikaw? Alam mo pag-uuling lang ang trabaho ko. Pero nagpumilit ka pa rin na magsama tayo. O bakit? Pumayag ka naman, di ba? Ano ngayon ang problema mo? Gusto mo akong hiwalayan? Eh di sige, para hindi mo na talaga makita ang mga anak mo. O ano,
Ikaw naman ang hindi makapagsalita ngayon. Ngayon mo ilabas ang tapang mo, Arman. Pasalamat ka nga at nagtitiis ako sa ganitong buhay. Kasi nakakaawa ka naman kung wala ka nang anak, wala ka pang asawa. Sino pa magkakagusto sa'yo sa tingin mo? Eh ang itim-itim mo na nga, mukha ka pang matanda. Papa Dudut, hindi na ako nakakibo dahil sa mga sinabi ni Sally. Masakit marinig ang mga salitang yon lalo na at sa kanya pa nang galing. Pero dahil nga sa sobrang pagmamahal ko sa aking mga anak ay pikit mata kong tiniis lahat ng hirap lalo na ang pagiging sugarol ng aking asawa sa takot ko na ilayo niya sa akin ang mga anak namin lalo't hindi kami kasal. Kahit na hindi ako nakapag-aral ay alam ko ang hangganan ng karapatan ko sa mga anak ko dahil madalas yung mapagkwentuhan ng mga matatanda noon sa amin. Alam ko na kung gugustuhin ni Sally ay hindi ko siya maaaring pagbawalan na dalhin ang mga anak namin sakaling maisip na niya akong iwanan. Naisip ko noon na pera lang naman yon at kayang-kaya kong kitain pero ang mga anak ko ay walang katumbas na halaga. Sila ang kayamanan at buhay ko. Kaya kung ano man ang gusto ni Sally ay hinayaan ko na lamang dahil mas importante sa akin. Nakapiling ko ang mga anak ko, Papa Dudut. Tinis ko lahat ng hirap at pagod dahil kapag uuwi naman ako noon sa bahay, ay nawawala rin yon kapag nasisilayan ko na ang aking mga mata. Lalo na ang aking bunso na lagi akong sinasalubong sa aming pintuan kapag alam niyang pauwi na ako. Nalalapit na rin ang kanyang ikatlong karawan noon kaya naman dumilhen siya ako ng pera para maipagluto man lamang siya. Kahit tig-isang kilong pansit at spaghetti na aming pagsasaluhan. Tuwang-tuwa naman ang panganay kong si Joseph nang malamang maghahanda kami kahit papaano sa karawan ng kanyang kapatid, Papa Dudut. Mano po? Kawa ka ng Diyos, anak. Nasa si Princess? Natutulog na po. Ang aga naman yata matulog ng kapatid mo. Pagod po kakalaro eh. Ah, ganun ba? O eto, may pasalubong ako sa'yo. Wow! Pansit ba to na maraming kikiam? Tuwang-tuwa ka na kagad. Pansit bato lang naman yan. Para namang hindi nyo alam na paborito ko to. Oo nga naman. Nadaanan ko yan habang naglalakad ako pa uwi. Butit may sobra akong perang binigay sa akin ni Boss Jay. Eh ano pa po ba yung binili nyo, Tay? Ah, ito ba? Konting panghanda lang to para sa birthday na kapatid mo bukas. Tig-1 kilong pansit at spaghetti. Wow! Ang tagal ko na pong hindi nakakakain ng spaghetti. Eh sino naman po ang magluluto? Eh di ang nanay mo. Paano naman po magluluto si nanay? Eh lagi naman po yung nasa sugalan. Bukas pa naman. Pakikiusapan ko muna ang nanay mo na ipagluto bukas ng handa si Princess. Para makapag-celebrate tayo kahit papano. Ang tanong po, kung papayag si nanay, eh mas gusto pa po nun umupo maghapon sa sugalan eh. O hindi naman siya papayag, di ako magluluto. We, di naman kayo marunong magluto eh. Anong hindi? Alam mo anak, bata pa lang ako natuto na ako sa lahat ng gawain. Kasi wala namang mag-iintindi sa akin. Parehong wala ng lolo't lola mo. Ganyang edad mo nga, nagtatrabaho na ako. Kaya sisiw lang sa akin yung pagluluto na yan. Eh di pwede na po pala akong magtrabaho. Ano? Aba, hindi pwede anak. Kasi kailangan mo munang unahin ang pag-aaral mo. Kapag nakapagtapos ka na ng pag-aaral, pwede ka na magtrabaho. Magandang trabaho pa makukuha mo. Pero sa ngayon, kailangan mo munang pagbutihin ang pag-aaral. Para maging maganda ang kinabukasan mo at para hindi ka matulad sa akin. Tignan mo, pag-uuling lang ang trabaho ko. Napakahirap na trabaho pero napakaliit ang sahod. Eh ano naman po kung pag-uuling lang po ang trabaho nyo? Marangal naman po yun, Tay. Marangal, oo. Pero hindi sumasapat sa atin. Kaya magsumikap ka anak. Ayoko matulad ang kapalaran mo sa akin. Tay, bata pa po ako, pero alam ko na po ang sakripisyo nyo para sa pamilya natin.
Nagpapasalamat nga po ako na ikaw po naging tatay ko eh. Kaya huwag niyo po sana mamalitin ang sarili niyo dahil lang po sa ganyan ng trabaho niyo. Salamat anak. Napakabata mo pa nga pero para ka nang matanda kung mag-isip. Kayong dalawa ng kapatid mo na lang talaga ang pinagkukunan ko ng lakas. Kahit gaano kahirap, kakayanin ko basta para sa inyo. Tama po. Kaya huwag na po kayong malungkot, Tay. Nandito lang naman po ako sa tabi niyo palagi. Maraming salamat anak. Siya nga pala. Kamusta naman ba ang pag-aaral mo? Ano po? Oh, bakit hindi ka makasagot? Hindi na naman po kasi ako nakapasok kanina eh. Ha? Bakit? Ilang beses ka nang absent ah. Baka naman ibagsak ka na ng teacher mo niyan. Wala po kasi akong pamasahe, Tay. Paano wala kang pamasahe? Iniwan ko kaninang umaga sa nanay mo at maaga nga akong umalis. Natutulog ka pa kaya hindi ko na ibigay sa'yo ang baon mo. Ay, makikisabay na nga lang po sana ako kila Mang Jerry. Kaso punong-puno na po yung tricycle niya eh. Hindi naman po ako makapaglakad kasi maulan. Sus Mariosep, maigi pala sanang ginising na kita kanina. Kaya lang naman ako nag-agap umahon sa bundok kanina kasi umaambon. Mahihirapan ako mag-ahon ng uling pagbasa. Basta ang sabi lang po ni nanay, wala daw po siyang mabibigay na pambaon sa akin. Baka po pinangsugal na po ni nanay yung baon ko. Sumusobra na talaga yung nanay nyo. Hindi ko na talaga maasahan pagdating sa pag-aasikaso sa inyo. Yaan nyo na lang po, Tay. Baka mag-away na naman po kayo eh. Hindi anak. Hindi ako nagtatrabaho para mapabayaan ang pag-aaral mo. Kailangan na talaga magtandaan yung nanay mo. Ako na lang po siguro ang tatawag kay nanay. Baka po kasi dun pa kayo mag-away. Pagchichismisan na naman po tayo dun sa labasan. Hindi ako na. At baka ikaw mapag-initan ng nanay mo. Tay, wag na po. Hintayin na lang po nating umuwi si nanay. Nagsaing na naman po ako tsaka nagprito na po ako ng tuyo. Ulamin na lang po natin tong pansit bato na dala nyo. Hayaan mo na ako anak. Huwag ka mag-alala. Tatawagin ko lang nanay mo. Dito ko na lang siya kakausapin sa bahay. Papadudot, pakiramdam ko nga ng mga oras na yon ay sasabog ako sa sobrang galit. Hindi ko na kasi alam kung ano pa ba ang kailangan kong sabihin kay Sally para naman matauhan siya sa mga pinaggagawa niya. Kahit sana hindi na lamang ako ang isipin niya ay ayos lang. Kahit anak na lang namin, na kung iisipin ay nakakaawa kung pati ba naman sila ay hindi rin makapagtatapos ng pag-aaral. Hindi ako nakapag-aral samantalang si Sally naman ay graduate lamang ng elementary. Ayaw ko na pati ang mga anak namin ay matulad sa amin. Kung kinakailangan nga na igapang ko ang kanilang pag-aaral ay gagawin ko, Papa Dudut. Pero, ang hindi ko maintindihan ay kung paanong naaatim ni Sally na hindi isipin ang kapakanan ng mga anak namin. At kung tutuusin nga, dapat ay mas malalim ang ugnayan niya sa mga anak namin dahil siya ang nagluwal sa mga ito at bilang isang ina ay siya dapat ang mas malalim ang koneksyon sa mga bata. Papadudod, hindi ko maintindihan kung bakit sa lahat ng ina na kilala ko ay siya ang tila walang pakialam sa magiging kinabukasan ng mga anak niya. Nagpapakahirap ako para sa mga anak ko at hindi naman para sa bisyon niya. Sa sobrang galit ko nga, Papa Dudut, ay agad ko siyang Love Stories, Barangay Love Stories. Papa Dudut, nang makarating nga ako kung saan nagsusugal si Sally ay dali-dali ko siyang hinablot sa braso at kinaladkad paalis doon. Naalala ko pa nga kung paano niya ako pagmumurahin at paghahampasin noon dahil sa ginawa ko. Habang naglalakad kami pauwi ay nagbabangayan pa kami kaya sigurado akong alam na mga kapitbahay namin na nag-aaway na naman kami. Pero wala na akong pakialam dahil buhay namin yon at hindi naman ako nakikialam sa may buhay ng may buhay. May mga nagsabi na nga sa akin na bakit ko pa raw kasi inaabutan ng pera si Sally gayong napakasugarol nito. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay bigyan ko man siya o hindi ng pera ay nakagagawa siya ng paraan para makapagsugal. Nariyang nangungutang siya o kung anuman, kaya madalas ay ako ang sinisingil ng mga napag-utangan niya. Kapag hindi ko naman binayaran ay pareho kaming maipapatawag sa barangay.
At nang makauwi nga kami ng bahay ay patuloy pa rin sa pagmumura si Sally. Naabutan ko rin ang panganay kong si Joseph na tila kakatapos lamang paliguan ng kapatid niyang gayong alam naman itong hindi ito pinapaliguan ng hapon dahil baka magkasakit. Habang si Sally naman ay nagdadabog na dumiretso sa aming kwarto, Papa Dudut. Buisit na buhay to! Joseph, hapon na, bakit pinaliguan mo pa yung kapatid mo? Galing na naman po kasi siya sa likod, tay eh. Naglalaro na naman po ng lupa sa may tabing sapa. Akala ko ba tulog yan? Namimiyasa na ng kakalaro sa sapa yan ah. Baka mahulog yan doon. Nagbanyo lang po ako, tay. Sumasakit po kasi yung tiyan ko, tapos bigla pong narinig ko nga po siya na naglalaro sa likod. Hindi ko po napansin na lumabas siya. Kita mo na, Sally? Ibis natutukan mo yung anak natin, puro kasugal. Alam mo malikot yan si Princess. Kung saan nagsusuot. Kung mahulog yan sa sapa, anong gagawin mo? Alam mo nasa trabaho ko. Obligasyon mong bantayan ng mga anak natin, lalo na si Princess. Masyado kang OA. Ayan ang anak mo, oh. Nahulog ba sa sapa? Naglalaro lang naman yung bata. Ano bang pinoproblema mo? Anak ng… Ano? Hintay mo pang mapahamak ang anak natin bago ka magtanda? Bago ka may gawin? Alagain pa si Princess. At dapat lagi kang nakabantay dyan. Ano ba naman to? Paulit-ulit na lang? Susumbatan mo na naman ako? Di ikaw na ang perpektong ama. Wala naman nangyari masama kay Princess, pero grabe ka makareact. Grabe. Bilib talaga ako sa'yo. Baluktot na nga, tinutuwid mo pa. O bakit? Totoo naman masyado ka ng OA. Alam mo, kung magsusumbatan lang tayo dito, bahala ka sa buhay mo. Babalik na lang ako sa sugalan. Wala kang kwentang kausap. Hindi pa ako tapos sa'yo. Aray ko naman! Bitiwan mo nga ako! Babalik ka doon sa sugalan? Kung pakainin kaya kita ng baraha. Ang kapal mo na masyado. Pati yung baon dapat ang anak mo, pinasusugal mo. Itinaya ko yun kasi gusto ko sanang palaguin. Para mas malaking baon ang maibigay ko kay Joseph. Hindi ko naman akalain na… ano? Matatalo ka? Diyos ko naman, Sally. Palagi ka na lang talo sa sugal na yan. Baon na baon ka na nga sa utang. Hindi ka pa rin tumutodas. Nananalo naman ako kahit papano Kaya bawi lang ako. Alam mo, kahit hindi ako nakapag-aral, marunong ako magbilang. Yung mga itinataya mo dyan sa sugal, halos wala pa sa kalahating nababawi mo. Hoy Arman, sinasabi mo bang hindi ako marunong magbilang? Wala akong sinasabing ganun. Ganun na rin ang gusto mong palabasin. Kala mo naman kung sino ka magaling. Hindi ka nga nakapag-aral. Hindi ko itatanggi na hindi ako nakapag-aral. At hindi ako nagmamagaling. Ang sinasabi ko lang, hindi ka naman talaga nakakabawi sa sugal na yan eh. Ibinabaong ka lang niya sa utang. Ay sus, puro ka ganyan. Ikaw ba ang nagsusugal? Yan ang hirap sa'yo eh. Panay ka reklamo kasi ginagastos ko yung pera mo. Di ba responsibilidad mo na ibigay sa akin yun? Kasi asawa mo ko? Oo! Responsibilidad kita pero hindi ang bisyo mo. Kung panay reklamo ka rin lang, di hiwalayan mo ko. Wala ka rin naman bukang bibig kundi bisyo ko. Natural! Wala ka na sa tama eh. At ayan din ang hirap sa'yo eh. Kapag pinagsasabihan ka, hiwalay ka agad ang ipananakot mo sa akin. Nakakasawa ka na kasi. Puro ka sumbat. Wala nang katapusan na sumbat. Araw-araw na lang, Arman. Rinding-rindi na ako sa lintik na boses mo. Sinampal mo ko? Pasensya na. Hindi ko sinasadya. Nabigla lang ako. Nabigla? Nagsawa ka na sa kakatala kaya ngayon naman pinagbubuhatan mo na ako ng kamay? Ay, hindi ko talaga sinasadya. Patawarin mo ako, Sally. Ewan ko sa'yo. Ano ginagawa mo? Bakit ka nag-iimpake? Ano pa ba sa tingin mo? Sally naman. Sawang-sawa na ako sa kakasermon mo sa akin. Kaya para matahimik ka na, aalis na kami dito. Teka lang, nabigla lang talaga ako. Pasensya na. Pakiusap, huwag kayong umalis. Pangako, hindi na mauulit. Hindi na kita pakikialaman sa gusto mo. Huwag mo lang ilayo sa akin ng mga bata. Talaga lang Dami mo pang sinasabi, takot ka naman pala. Itong tatandaan mo, Arman.
Umayos ka kung ayaw mong hindi mo na makita ang mga anak mo. Huwag mo na akong pakikialaman sa gusto kong gawin. Oo, hindi na. Dapat lang. Kasi simula pa lang, alam mo nang ganito ako. Pero imbis na lumayo ka sa akin, pinili mo pa rin makisama sa akin. Panindigan mo ngayon ang mga desisyon mo. Hindi ako nakasagot nang sabihin ni Sally ang mga katagang yon sa akin, Papa Dudut. Dahil alam kong tama siya sa parting yon. Tanga na nga siguro akong may tuturing dahil ako mismo ang pumulot ng bato na ipinukpo ko sa ulo ko. Pero kahit na ganoon ay pinanindigan ko ang pamilyang binuo ko, Papa Dudut. Sa ngalan ng pagmamahal ko sa mga anak ko ay lahat ay titiisin ko. Kahit pa alam ko sa sarili ko na wala na akong pagmamahal para kay Sally. Hindi ko alam, Papa Dudut, kung kailan nawala ang pagmamahal na meron ako para sa kanya. Pero ang importante lamang ay may buong pamilya ang mga anak ko. Hindi na rin po ako umaasa na magbabago pa si Sally dahil kung gusto niyang magbago ay dati pa sana niyang ginawa yon. Sa kabila nga ng matinding galit ko noon, Papa Dudut, ay pinilit kong ikalma ang sarili ko. Alam kong hindi tama ang manakit ng babae. Galit na galit nga ako sa mga lalaking nananakit ng babae, pero ako rin ang gumawa noon. Kinabukasan nga noon ay maaga ako nagpaalam sa amo ko na kung pupwede ay uuwi na ako dahil karawan ng anak ko at pumayag naman siya. 2:00 pa lamang noon ng hapon ay pinayagan na niya akong umuwi. Nag-abot pa nga siya sa akin ng 200 pesos bago ako umuwi. Pandagdag daw sa birthday ng anak ko. Nagpasalamat naman ako sa amo ko dahil malaking bagay na rin yon dahil kahit papaano ay makakabili ako ng juice at mga tinapay man lang para pandagdag sa pansit at spaghetti na lulutuin ko. Nang mga oras nga ring yon ay wala naman si Sally sa bahay at hindi ko naman alam kung nasaan. Malamang ay dumayo na naman ito ng sugal sa kabilang baryo. Wala rin namang problema sa akin kung 3 lamang kami ni na Joseph na magdaos ng birthday ni Princess. Total ay mukhang nakalimutan naman ni Sally ang birthday ng bunso namin. Bago nga ako umuwi noon ay dumaan muna ako sa tindahan para bumili ng 2 balot ng tinapay at 2 pakete ng juice. Sabik na sabik akong umuwi dahil alam kong matutuwa ang mga anak ko sa dagdag na handa namin. Pero hindi ko akalain na ang pagkasabik ko na yon ay mapapalitan ng kaba at pag-aalala. Mano po? Kaawaan ka ng Diyos, anak. Gutom na po ba kayo? Nagsasaing pa lang po ako eh. Hindi pa. Kumain naman ako sa trabaho. Anong oras na? Hindi pa ba kayo kumakain ng tanghalian? Hindi pa nga po eh. Kauwi ko lang din po. Wala rin pong sinaing pagdating ko. Anong oras na? Wala ka bang pasok ng hapon? Wala po tay. May meeting po mga teacher. Ah, ganun ba? May ulam na ba kayo? 30 pesos na lang tong pera ko eh. Ano kayang mabibili nito? Eh di kahit ano na lang po. Chicharon po o kaya itlog po na lang ulit. Eh mantika, meron pa ba? Wala na po eh. Ay, lagayin na lang natin yung itlog. Sakto na kasi tong pera ko para sa 3 itlog eh. Tira na nga lang yan sa 200 na binigay ng boss ko para may pandagdag sa birthday ni Princess. Talaga po? Oo anak, kaya bumili ako ng juice sa tinapay. Wow, ang dami po palang handa ni Princess. Oo anak, kaya magpakabusog kayo mamaya pagkatapos ko magluto. Pero bumili ka na muna ng itlog para makakain na kayo. Mamaya na lang kayo bumawi ng kain. Sige po. Ay, teka, may mantika nga pala doon sa mga pinamili ko kahapon. Bawasan na lang natin yun, pangprito ng itlog. Okay na po yung nilagang itlog, tay. Sigurado ka? Eh si Princess, baka ayaw niya ng nilagang itlog. Wala naman pong inaayawan si Princess eh. Oo nga pala. Eh, nasa na pala ang kapatid mo?
Ba't di man lang ako sinalubong? Ay, hindi ko nga po alam, tay eh. Kararating ko lang po galing sa eskwelahan. Hindi ko naman po siya nadatnan dito. Baka po kasama ni nanay sa sugalan. Wala naman po magbabantay kay Princess kung may iwan po dito. Oo nga no. Sige, dito ka na muna. Susunduin ko lang ang kapatid mo. Kala ko po ba bibili ako ng itlog? Ako na lang. Para masundo ko na rin ang kapatid mo. Bantayan mo na lang yung sinay at baka masunog. Oh, Sally. Buti naman at naisip mong umuwi. Bakit na naman? Nasa si Princess. Nandun sa kwarto natin natutulog. Sabi ni Joseph, wala naman daw sa kwarto. Tiningnan mo na ba? Iniwan ko nga lang siya sa kwarto. Sabi nga ng anak mo, wala siya doon. Imposibleng wala dun si Princess. Mahimbing nga ang tulog. Iniwan ko dun. Anong oras ka ba umalis ng bahay kanina? Iniwan mo talaga ang anak mo mag-isa sa kwarto para makapagsugal ka? Lintik naman oh! Paulit-ulit ka na lang eh. Alaki masyado ng problema mo. Oo na, titignan ko na sa kwarto. Pero tay, tiningnan ko na si Princess sa kwarto kanina eh. Wala po siya doon. Sabi nitong nanay mo, iniwan niya daw na tutulog sa kwarto eh. Ha? Kahit tingnan natin ulit ngayon, tay. Wala po talaga siya ron. Ano? Princess? Joseph! Po! Wala nga dito ang kapatid mo! Sabi ko nga po sa inyo, wala dito eh. Nasaan kaya siya? Hindi ko po alam, tay. Kala ko pa naman po kasama ni nanay. Nalinti ka na. Papadudot abot ang kaba ko nang hindi ko na makita si Princess sa aming kwarto. Tanging panis na dede na nasa bote lamang ng anak ko ang inabutan ko doon. Kaya agad kong tinignan ang ilalim ng papag namin pati na ang mga aparador pero wala rin ito doon. Halos baliktarin ko na nga ang bahay namin. Pero hindi ko siya nakikita, papadudot. Inutusan ko rin po si Joseph na tingnan sa may sapa kung saan madalas maglaro si Princess kapag walang nagbabantay sa kanya, subalit bigo rin si Joseph na mahanap ang kapatid niya. Agad na akong nakaramdam ng hindi maganda noon at kung ano-anong masasamang bagay na ang pumasok sa utak ko, papadudot ng mga oras na yon. Nagdasal po ako kaagad na sana'y walang nangyaring masama sa anak ko dahil baka mapatay ko si Sally kapag nagkataon. Pero naisip kong hindi muna dapat ako magpadalos-dalos kaya naman nagtanong-tanong ako sa mga kapitbahay namin sa pagbabaka sakali na nakikipaglaro lamang ang anak ko sa ibang mga bata. Pero halos lahat ng mga napagtanungan ko ay sinabing hindi nila napansin ang anak ko dahil na rin sa lakas ng ulan. Kaya naman hindi sila lumalabas at sarado lamang ang kanilang bahay. Nagpunta na rin po ako sa may sapa sa likod ng aming bahay pero bigo rin akong mahanap siya roon, papadudot. Para na akong baliw, kakaikot at kakaisip kung saan pa pwedeng magpunta ang anak ko pero wala na akong maisip pa. At bigla namang sumagi sa isipan ko na baka may kumuha sa anak ko dahil napansing walang kasama o bantay. Dahil nga sa naisip kong yon ay tila lalong nadagdagan ng galit ko na nararamdaman sa mga oras na yon sa asawa kong si Sally, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Agad akong bumalik sa sugalan upang sunduin si Sally, papadudot. Agad kong sinabi sa kanya na nawawala ang aming anak at halatang dismayado pa ito dahil naistorbo na naman ang kanyang pagsusugal. Pero agad din naman siyang tumayo nang sabihin kong ipapakain ko sa kanyang barahang hawak niya kapag hindi pa siya nakinig at sumunod sa akin. Dumiretso kaagad si Sally sa aming bahay para tingnan ang aming anak. At tumulong na rin po siya sa paghahanap habang nagtanong-tanong pa nga ako sa ibang mga kapitbahay dahil baka napunta lamang sa kanila ang anak ko. Nang maya-maya pa ay may isang batang lumapit sa akin. Sa pagkakatanda ko ay madalas po itong naliligo sa sapa na nasa likuran ng bahay namin. Sinabing nakita nga raw niya ang anak ko pero kanina pa raw yon habang naliligo raw siya sa sapa. Ang akala naman daw niya ay may kasama ito kaya iniwan niya ito doon pagkatapos niyang maligo.
Dagdag pa nito ay nakaupo lamang umano ito sa gilid at may dalang sandok na ipinambubungkal nito sa lupa. Nang marinig ko ang mga sinabi ng bata ay para akong binuhusan ng malamig na tubig sa buong katawan ko. Dahil naalala ko na mahaba nga pala ang sapang yon at may harang na kahoy sa bandang dulo para maharang ang mga basura na itinapon ng mga pasaway na residente at wala nga akong inaksayang oras. Agad akong kumuha ng flashlight sa bahay dahil inabot na kami ng dilim sa paghahanap sa anak ko. Agad akong nagpunta sa dulo ng sapa at gamit ang aking flashlight ay pilit kong inaninag ang kapaligiran. Pero hindi ko na makita ang bakas ng anak ko. Hindi pa nakakatulong ang malakas na pag-ulan noon. Papadudot sobrang nanginginig ang mga kamay ko at hindi dahil sa lamig ng ulan kundi dahil sa takot na baka may nangyari ng masama sa anak ko. Habang papalapit nga ako sa dulo ay siya namang pagbigat ng mga paa ko na tila nagsasabing huwag na akong tumuloy. Pero tumuloy pa rin ako. At doon naaninag ko ang isang tila malaking manika na nakataob sa tubig at nakalutang habang sumasabay lamang sa alon ng tubig kasama ng ilang mga plastik na naglalaman ng mga basura, papadudot. Halos mabugto ang aking hininga at bigla na lang ding tumulo ang mga luha ko nang hindi ko namamalayan. Dahil kahit na hindi pa ako nakakalapit ay alam kong yon ang pinakamamahal kong anak. Alam ko dahil suot niya ang paborito niyang damit na ako mismo ang bumili. Napaluhod na lamang ako sa labis na panginginig ng aking tuhod, papadudot. Naghalo-halo na ang pagod at gutom ko at higit sa lahat ay ang napakasakit na pakiramdam sa dibdib ko na tila ba sinasaksak ako ng kutsilyo ng libu-libong beses. Napaisip ako kung gaano kaya katagal tiniis ng anak ko ang paghihirap bago siya tuluyang nalagutan ng hininga. At nang maisip ko yon ay halos panawan ako ng ulirat dahil ang maisip ko lang ang hirap niya sa kakakampay sa tubig ay para lang makaahon ay hindi ko na makayanan. Pinilit ko na lamang na tumayo at agad na lumapit sa kinakaroonan ni Princess. Agad kong binuhat ang anak ko na alam kong wala ng buhay. Doon na nga ako napahaguluhol nang mailapag ko na siya sa lupa. Pinagmasdan ko ang anak ko na naninilaw na ang balat. Matigas na rin ang katawan niya at agaw pansin din ang lumobo niyang tiyan. Niyakap ko ang katawan ng walang buhay kong anak at hindi ko maipaliwanag ang sakit, papadudot. Sakit na halos ikamatay ko na. Kaninang umaga lang ay magiliw pa niya akong binati bago ko umalis. Tapos ay bigla ay wala na siyang buhay sa pag-uwi ko. Papadudot, doon ko napagtanto na sa dami ng hirap na napagdaanan ko, ang mawalan pala ng anak ang pinakamahirap na lagpasan. Princess! Anak ko! Princess! Kawawa kong anak! Diyos ko po! Bakit ang anak ko pa? Arman! Nakita niyo na ba si Princess? Dito rin nakita kanina ng bata. Diyos ko po, Princess! Princess, anak! Nandito na si tatay! Gising na, anak ko! Nandito na ang tatay! Gising na, anak! Huwag mo naman biruin ang tatay! Hindi na siya humihinga, Arman. Tumahimik ka! Nakita mo na kung ano nangyari! Nakita mo na kung ano resulta ng kapabayaan mo! Ito na, Sally! Ano ba?
Hindi ito ang oras para magsisihan at mag-away tayo. Sa'yo pa talaga nang galing yan! Alam mo kung sino may kasalanan nito! Kawawa akong anak! Princess! Patawarin mo ako, anak! Wala man lang ako nagawa para mailigtas ka! Patawarin mo ako kung nauli ako ng datingan ako! Princess! Tay! Sorry po! Kung hinanap ko lang po sana siya kagad ng mabuti kanina, baka po sana buhay pa siya. Hindi, anak. Huwag mo sisihin sa sarili mo. Wala kang kasalanan sa nangyari sa kapatid mo. Ikaw, Sally! Ikaw may kasalanan! Hindi ako. Hindi ko sinasadya. Hindi ko naman alam na mangyayari to eh. Wala akong kasalanan. Iniwan ko siyang natutulog sa kwarto natin. Maghuhugas kamay ka, hayop ka! Palagi mo nalang katwir na hindi mo alam na magkakaganito! Na hindi mo alam na magkakaganyan! Ikaw dapat na nagbabantay sa mga bata habang wala ako! Mag-aalaga na lang sa kanila gagawin mo pero hindi mo pa magawa! Wala kayo natupag kundi magsugal! Lustayin ang pera pinagpaguran ko! Wala kang kwentang tao! Sana ikaw na lang ang namatay at hindi ang anak ko! Tay! Tay, wag po! Hindi ako! Tama na po! Baka pumapatay niyo si nanay! Walang hiya ka, Arman. Papatay mo talaga ako? Oo! Mabigyan ko man lang ng katarungan ng pagkamatay ni Princess! Patawarin nawa ako ng Diyos! Pero gusto-gusto ko talunurin ngayon hanggang sa malagutan ka ng hininga! Nasisiraan ka na ba? Hindi ko gusto na mangyari sa anak natin to. Kaya wag mo akong sisihin. Hindi mo ginusto! Grabe yung kakapalan ng mukha mong babae ka! Kung hindi dahil sa kababayaan mo, hindi mangyayari sa kanya to! Naturingan kang ina pero hindi ka nagpakita sa mga anak natin! Mas importante pa sa iyo ang bisyo mo! Hindi ka na nga nakakatulong sa akin! Hindi mo pa magampanan ng maayos sa pagiging nanay mo! Hindi ikaw na ang perpektong ama. Ako na ang walang kwentang ina. Pero wag mo isisi sa akin lahat dahil hindi mo naman kami nabigyan ng magandang buhay. Oo, nagtatrabaho ka. Pero wag mong ipagmalaki sa akin yon. Kasi pag-uuling lang naman ang trabaho mo. Wala ka na talaga sa katwiran. Hindi ko alam kung nasa katinuan ka pa ba. Nakuha mo ba talagang sumbatan ako sa kabila ng lahat? Ibang klase ka. Totoo naman, di ba? Nay, tama na! Totoo naman po sinabi ni tatay eh. Kahit kailan, hindi niyo naman kami binigyan ng atensyon ni Princess. Parang hindi niyo kami anak. Isa ka pa! Marunong ka nang sumagot ah! Bakit hindi mo man lang hinanap agad yung kapatid mo? Huwag mo sisihin si Joseph! Subukan mo lang din sasaktan. Tutuluyan na talaga kita. Ikaw na nga may kasalanan. Ikaw ba may ganang umastar ng ganyan? Isisisi mo pa kay Joseph ang kababayan mo? Samantalang ikaw ang ina! Makasarili ka! Wala kang kwentang ina! Ikaw pumatay sa anak ko! Hindi! Hindi totoo yan! Wala akong kasalanan! Hindi ako pumatay sa kanya! Iniwan ko siya natutulog sa kwarto! Wala akong kasalanan! Wala! Hindi ko alam na pupunta siya rito! Usigit ka sana ng konsensya mo sa nangyari sa anak ko habang nabubuhay ka! Wala akong kasalanan! Tay, ano po gagawin natin ngayon? Saan po natin dadalhin si Princess? Sa morgue na natin siya dadalhin, anak. Pero, tay, wala po tayong pera. Baka po, hindi po nila tayo tanggapin doon. Bahala na, anak. Gagawa ko na lang ng paraan. Dali mo na itong flashlight. Ilawan mong dadaanan natin at bubuhatin ko ang kapatid mo. Paano po si nanay? Ayos lang po ba na iwan natin siya dito? Para naman po kasi nababaliw na si nanay eh. Pabayaan mo ang nanay mo. Matagal na naman siyang ganyan. Ang mas importante sa akin ngayon, madala na natin si Princess sa morgue. Opo. Anak.
Papadudod sa sobrang galit ko nga ay walang lingon na iniwan na namin ng anak kong si Joseph ang nanay niya sa tabi ng sapa. Patawarin talaga ako ng Diyos dahil gusto kong sakalin ng mahigpit si Sally ng mga oras na yon para maranasan niya ang hirap na dinanas ng anak ko. Parang gustong gusto ko siyang patayin dahil sa kapabayaan niya at mas nakakagalit pa na hindi niya matanggap ang pagkakamali niya. Pero laking pasalamat ko nang awatin ako ni Joseph. Napag-isip-isip ko kaagad na mali ang gagawin ko at hindi ko basta itatapon ang buhay ko para lamang makaganti sa kanya. Dahil may isa pa akong anak na umaasa sa akin. Kaya naman bago pa ako may magawa kay Sally ay binuhat ko na ang walang buhay na katawan ng anak ko. At naiwan lang doon si Sally na tunala at tila wala sa sarili. Naisip ko rin na nawalan man ako ng isang anak ay meron pang natitira sa akin at hindi dapat ako magpadala sa init ng ulo ko. Agad kong dinala ang anak ko sa pinakamalapit na morgue at nang tila sinampal ako ng katotohanan. Nawala na nga ang anak ko ay doon na ako muling napahagulhol. Hindi ko po lubos maisip kung bakit kailangan na sa anak ko pa mangyari ang malagim na pangyayaring yon. Paulit-ulit ko ngang usal noon na sana'y si Sally na lamang ang namatay. Makasalanan na ako sa pag-iisip ng masama sa asawa ko pero talagang napakalaki ng galit ko ng mga oras na yon. Para na akong mababaliw sa sobrang sakit. At wala akong ibang sinisisi kundi si Sally. Siya dapat ang ina at nagpoprotekta at gagabay sa mga anak namin pero siya pa ang dahilan kung bakit namatay ang anak namin. Halos hindi ko na nga kayang tignan si Sally kaya naman pinalayas ko na siya sa bahay namin. Wala akong pakialam noon kung saan siya makikituloy at magpalaboy-laboy man dahil kulang na parusa yon para sa sinapit ng musmus naming anak. At dahil nga sa kakulangang pinansyal namin noon, ay nanghingi pa ako ng tulong sa kapitan ng aming barangay para maayos ang mga bayarin sa morgue at mapaburol ang anak ko. Hindi naman ako nabigo at nagpapasalamat ako dahil maging ang mga kapitbahay ko ay tumulong sa akin, lalo pa at naawa sila sa sinapit ng aking anak. Nagpahayag din sila ng pakikiramay sa akin at may iilan din naman na nagpahayag ng pagkagalit kay Sally. Papadudot. Sa totoo lang ay pinagbawal ko ang pagsusugal sa lamay ng anak ko dahil isa rin yon sa itinuturing kong dahilan ng pagkamatay ng anak ko. Nabaliw si Sally dahil sa sugal kaya naman napabayaan niya ang obligasyon niya bilang asawa at ina. Ang akala ko nga noon ay hindi ko na makikita pa ang pagmumukha ni Sally. Pero himalang nagpakita pa siya sa ikalawang araw ng burol ng anak ko. Umiiyak at nagmamakaawa na gusto niyang makita ang anak niya. Pero dahil nangingibabaw pa rin ang galit ko sa kanya ay buwang desisyon ko na hindi siya hayaang makapasok man lamang sa pamamahay ko, Papadudot. Nasa labas po si nanay. Ano? Lakas pa talaga siya ng loob magpunta rito? Dito ka muna. Lalabas ako. Magtimpla ka muna ng kape para sa mga bisita. Tsaka bigyan mo rin sila ng tinapay. Sige po. Arman? Ba't ka pa nagpunta rito? Ang kapal talaga ng mukha mo, no? Uhulaan ko. Gusto mo magsugal? Pues makakaalis ka na dahil walang sugal dito. Hindi sugal ang ipinunta ko rito. Gusto ko lang makita si Princess. Ah, talaga? Bakit? Kailan ka pa nagkaroon ng pakialam kay Princess? Pinabayaan mo nga mamatay, hindi ba? Hindi totoo yan. Ano ko rin naman siya, Arman. Kaya ako Anak? Hibang ka ba? Saan mo kinukuha yung kakapalan ng mukha mong tawaging anak si Princess sa kabila na nangyari? Ha? Oo! Ikaw ang nagluwal sa mga bata, pero mas masahol ko pa sa ibang tao.
Yung mga hayop ka kapag nawawala ang anak nila, hinahanap kagad nila. Pero ikaw, parang wala kang anak kung umasta. Ang sarap nga ng buhay mo eh. Kain, tulog, sugal, yun lang. Oo, pabaya kong ina. Pero sa tingin mo ba ginusto ko yung nangyari sa kanya? Nasasaktan din ako, Arman. Masakit sa akin yung nangyari sa kanya. Masakit? Huwag na tayo magplastikan dito, Sally. Alam nating parehong hindi ka pabor na nagkaanak ulit tayo. Kaya huwag mo akong paandaran ng mga kasinungalingan mo. Ang kapal mo. Pinipilit mo pa rin talagang pagtakpan ang kababayan mo. Kahit pabaya kong ina, hindi ko namang ginusto na mawala ng anak. Hindi ako ganun kasamang tao. Oo, nasabi kong hindi ko ginusto ng isa pang anak. Pero hindi ako ganun kasama para hilingin kong mawala na siya. Kahit ano pang sabihin mo, hindi mo mababago ang katotohanan ng namatay anak natin dahil hindi mo nagampanan ang responsibilidad mo. Kung sana binantayan mo siya na mabuti, hindi sana mangyayari to. Kaso hindi. Mas importante pa sa'yo ang pagsusugal mo. Wala kang karapatang tawaging ina. Alam mo, sana talaga ikaw na lang ang namatay. Sumusobra ka na, Arman. Ikaw sumusobra. Sobra ka na sa kakapalan. Gusto kong magsisi na ikaw na pangasawa ko. Pero mga anak ko na lang iniisip ko. Kung meron man akong pagsisisi, yun ay ang hindi ko sila kagad dailayo sa'yo. Sana hindi ito nangyari. Pero huli na ang lahat. Nangyari na nangyari. Pero hindi kita hahayaang makita si Princess dahil wala kang karapatan. Hindi mo ako pwedeng tanggalan ng karapatan. Wala kang karapatan na pagbawalan ako makita ang sarili kong anak sa lamay niya. Sino ka ba sa akala mo? Tatay ka lang nila pero hindi kita legal na asawa. Sino sa tingin mo mas may karapatang sa ating dalawa, ha? Wala ka na talagang natitirang kahihiyan sa pagkatao mo, no? Nasasabi mo pa talaga yan sa kabila ng pagiging pabaya mong ina? Wala kang karapatang magkaroon ng anak. At lalong wala kang karapatang maging ina. Sabihin mo na lahat ng gusto mong sabihin. Pero hindi mo ako pwedeng pagbawalang makita ang anak ko. Ah, ganon? Aray! Arman, ano ba? Nasasaktan ako! Bitiwan mo ang braso ko! Hindi kita papayagang makalapit kay Princess at kay Joseph. Umalis ka na rito! Hindi ka nila kailangan! Bitiwan mo sabi! Hindi mo ako pwedeng pagbawalan sa lamay ng sarili kong anak. Ikaw ang walang karapatan sa kanila. Pwes, gagawa ako ng paraan para mapunta sa akin ang kustodiya ng mga bata. At sinasabi ko sa'yo, matakot ka na. May mabigat ako ebidensya laban sa'yo. Sino sa tingin mo papanigan ng batas sa ating dalawa? Ha? May pabatas-batas ka pang nalalaman? Ano bang alam mo sa batas? Wala kang pinag-aralan? Wala nga akong pinag-aralan pero lumapit na ako sa barangay at tutulungan nila ako makahanap ng abogado. Kaya umalis ka na rito bago pa kita kalad ka rin paalis. Hindi pa ako tapos sa'yo. Babalik ako rito para kunin si Joseph. Tama na, Nay! Hindi ako sasama sa inyo. Ano po bang silbi na makuha niyo ako? Pababayaan niyo lang din naman po ako eh. Kahit naman kailan hindi niyo po pinaramdam sa amin ni Princess na may nanay kami. Si tatay lang naman po nagmamahal sa amin eh. Wala kang ibang inatupag kundi sugal. Kaya po namatay si Princess. Sana hindi na lang ikaw ang naging nanay namin. Wala kang utang na loob. Wala ka sa mundong to kung hindi dahil sa akin. Ako ang nagluwal sa'yo. Tama na! Umalis ka na rito, Sally! Hindi utang na loob ni Joseph sa'yo kahit ano. Lumayas ka! Aray! Oo na, aalis ako. Hindi mo ako kailangang itulak. Pero babalik ako. Tandaan mo yan. Ayos ka lang, anak. Ayoko po sumama kay nanay. Dito lang po ako sa inyo, tay. Huwag ka mag-alala, anak. Hindi ako papayag na makuha ka sa akin ng nanay mo. Wala na rin nagawa si Sally, Papa Dudut. Hindi na rin siya nagpumilit na pumasok pa sa loob para makita si Princess lalo pat alam niyang hindi niya talaga ako matitinag sa pag-iyak-iyak niya. Hindi po ako nakaramdam ng awa sa kanya ng mga oras na yon dahil para sa akin, ang isang bayaning ina na katulad niya ay walang karapatan na makalapit sa mga anak namin. Hindi rin po ako nagpasindak sa pagbabanta niyang yon dahil alam ko na mas may laban ako kung sakaling ipilit niyang makuha sa akin ang anak namin. Kung kinakailangan nga na humingi ako ng tulong sa mga social worker o abogado ay gagawin ko para lamang matanggalan siya ng karapatan sa anak namin. Sa isip ko, Papa Dudut, ay hindi naman siguro importante kung wala akong pinag-aralan basta't kaya kong alagaan at buhayin ang anak ko
ay sapat na. Papadudot maayos ngang nailibing ang anak ko at marami rin ang nakipaglibing at halos lahat ay naawa sa sinapit ng aking anak. At naawa din sa akin. Ika nga nila sa kabila ng pagtataguyod ko sa aking pamilya ay sadya raw talagang hindi nawawala ang lason sa pamilya na tuluyang sisira sa aming pagsasama. Matapos ngang mailibing ang aking anak, ay bumalik ako sa pagtatrabaho at mas pinagbuti ko pa para sa aming dalawa ni Joseph. Madalas nga kapag walang pasok sa eskwela, ay sinasamahan niya ako sa trabaho ko sa ulingan at tumutulong sa akin para hindi raw ako masyadong mahirapan sa pagtatrabaho. Kahit ayaw ko naman siyang payagan sa pagtulong sa akin ay mapilit talaga siya. Mas gusto ko sana na mas pagtuunan niya ng atensyon ang kanyang pag-aaral pero nais niya raw na makatulong sa akin kahit sa ganong paraan. Makalipas nga ang halos ilang buwan ay nagbalik si Sally pero may kasama itong mga social workers para kunin si Joseph. Nagtalo pa kami ni Sally ng araw na yon hanggang sa nalaman nga ng social workers ang nangyari sa aming bunsong anak at kung gaano ito kaadik sa pagsusugal na umabot na nga sa puntong napabayaan nito ang mga anak namin. Nagkaroon nga kami ng usapan sa barangay kung saan ay tinulungan nila akong mag-file ng petition for custody para sa anak kong si Joseph. Dahil hindi rin naman daw basta-basta mapupunta sa akin ang bata ng walang batas na mamamagitan. Tinulungan nila akong kumuha ng public service sa isang pampublikong abogado. Bilang wala akong kakayahan na magbayad at gumastos para sa pag-file ng petition. At nang mag-trial nga ay napatunayan na walang kakayahan si Sally para alagaan at ibigay ang pangangailangan ni Joseph. At dahil wala na rin pamilya si Sally na maaaring maging guardian ng anak ko, ay napagpasyahan ng korte na ibigay sa akin ang kustodiya ng aking anak. Laking pasalamat ko nga sa lahat ng tumulong sa akin dahil nawala na ako ng isang anak at hindi ko nakakayanin pa kung pati si Joseph ay malalayo sa akin. Sa ngayon, Papadudot, ay masaya na kaming namumuhay ng anak kong si Joseph na kasalukuyang nag-aaral sa high school at isang taon na lamang ay graduate na. Mas lalo pa akong nagsusumikap para sa pagpasok niya sa kolehiyo. Hinding-hindi ko hahayaan na hindi siya makapagtatapos ng pag-aaral. Lahat po ay gagawin ko para sa ikagaganda ng kinabukasan niya kahit pa maghirap at magpakapagod ako. At sa tulong naman ng aming kapitan ay nagkaroon ako ng trabaho sa barangay kung saan ay isa akong janitor. Malaki po ang ipinagpasalamat ko sa bagong trabaho na meron ako dahil kumpara sa pag-uuling ay mas madali lang ang trabaho ko at kahit papaano ay mas malaki ang kinikita ko na makatutulong para makapag-ipon ng pangpaaral ko sa anak ko sa kolehiyo. Hindi na rin namin muling nakita pa si Sally at hindi namin alam kung nasaan siya. Pero kung nasaan man sana ay baguhin na niya ang kanyang sarili. Dito ko na po tatapusin, Papadudot, ang aking kwento na bagamat walang nakakaalam kung ano pa ang aming pagdadaanan ay nakahanda kaming harapin yon ng magkasama ng aking anak. Maraming salamat po sa pagpili ng aking liham, ang inyong kapuso at ka-barangay, Arman. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever!